pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakhila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang makapangyarihang Diyos, ang walang hanggang Ama at Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family. Maging sa ating pong mga beloved elder, nakapiling po natin sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy na. Amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines here. At maging sa ating pong mga minamahal, amen, ating pong binabati, ating pong beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, amen. At kung meron po tayong mga minamahal na mga bisita, welcome po kayo mga minamahal sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time profitable loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po mga minamahal ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat sa bilyon-bilyon, sa dinami-dami ng tao sa buong mundo, mga minamahal. Amen. Tayo po ay pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya tayo po mga minamahal ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit gaano yung ating pagod, mga minamahal. Amen. Kahit gaano yung ating pagtatrabaho, yung ating pagiging abala sa trabaho, mga minamahal, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, alalahanin mong lagi ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Huwag mong kalilimutan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya't kapag dumarating ang araw ng ating pananambahan, mga minamahal, tayo po muli ay naririto, amen, upang ating muling patuloy na papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sinasabi po ng Hebreo 25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Mga minamahal, amen. Kaya ng aking sinabi kanina ng inyong abang lingkod, kahit gaano man tayo, mga minamahal, kaabala sa pagtatrabaho, mga minamahal, kahit gaano man yung ating pagod, mga minamahal, amen, huwag po nating kalilimutan, mga minamahal, amen, ang ating pagkakatipon. Lalo na ating namamalas, mga minamahal, amen. Atin na pong namamalas, malapit na po ang pagdating ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya sinasabi po, mga minamahal, masdan ninyo ng pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Aklat ng Awit, 133:1. Amen. Kaya sa ating pagkakatipon, mga minamahal, amen, sinasabi ng ating nabasa, ito po ay nakabubuti at nakaliligaya sa mga magkakapatid. Amen. Ito po ay nakabubuti sa atin at nakaliligaya sapagkat sa ating pagkakatipon, mga minamahal, ating nasusunod ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po ay pagpapalaing lubos kahit ito po ay nakabubuti sa atin. Amen. At nakaliligaya sapagkat sa ating pagkakatipon, sa pamamagitan ng ating pong papuring awitin, nakakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, bumababa ang kanyang Santong Espiritu, ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Ito po ay nakakaligaya. Amen. Ito po ay nagbibigay kagalakan sa ating mga puso. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen.
tayo patuloy na magpapasalamat sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? Habang tayo may hininga, habang tayo may buhay, mga minamahal, tayo patuloy na magpapasalamat sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Sa kabutihan, amen? Sa kagandahang loob na ipinagkalob sa atin na ating pong pinakamamalaking Diyos, pinagaling lahat ng ating mga karamdaman, amen? Pinatawad ating mga kasalanan, amen? Tayo po ay inahon sa putik yung ating kaluluwa papunta na sa impyerno. Subalit tayo iniligtas ng ating pong pinakamamalaking. Walang kagalakan, amen? Walang kapayapaan. Binigyan tayo ng kapayapaan at kagalakan. Yung ating wasak na tahanan, muling binuo ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Kaya sinasabi, ano ang aking maibabayad sa kagandahang loob ng ating pong pinakamamalaking Jesus? Amen? Wala po tayong maibabayad, mga minamahal, amen? Kaya sinasabi po, isang mabuting bagay ang magpapasalamat at umawit ng papuring awitin. Yan ang ating tanging magagawa, mga minamahal. Amen? Yan lamang ang ating magagawa sapagkat sa pamamagitan ng pagpupuri, mga minamahal, ating maipapabot ang ating taus-pusong pasasalamat sa kagandahang loob ng ating pong pinakamamahalaking Jesus. Amen? Sa ating pagpupuri, mga minamahal, yan po yung ating pong unang isasagawa. Kahit sa ating pagpupuri, huwag po tayong mahiya, mga minamahal, ating ibigay ang ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Ating pupurihin ang ating pong pinakamamahal na Jesus ng ating buong lakas, ng buong puso, ng isip at kaluluwa. Binigyan tayo, mga minamahal, ng kamay upang ating ipalakpak ng katawan sa pag-indak, sa pagsayaw, mga minamahal, yung ating ipa, iindak po natin, isayaw po natin, mga minamahal, amen, makalangit na sayaw, amen. Ating bibig, ating gamitin, amen, sa pag-awit, sa paghiyaw, mga minamahal, sa pagsigaw, sa paghiyaw ng mga papuring awitin, kagaya ng makalangit, amen, heavenly language, hallelujah, praise the Lord. Huwag po tayong mahiya, mga minamahal, amen, ibigay natin ng todo, mga minamahal, sapagkat ang ating dakilang Diyos nalulugod sa ating pagpupuri. Sinasabi ng banal na kasulatan, ang Diyos nananahan sa pagpupuri ng kanyang mga banal. Amen? Kaya't bago po tayo magpuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Jesus, tayo po, mga minamahal, ay tumayo. Ang lahat po ay hinihiling na tumayo at tayo po ay sama-samang manalangin. Itaas po ating dalawang kamay, ipikit ating dalawang paa at mata, mga minamahal, at tayo po ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Ating hingin ang patnubay at paggabay na ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw nito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami po, umahal na Panginoon, ay nagpupuring na pagpasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming pong salamat muli, mahal na Panginoon, sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin, at kami maluwalhating nakarating sa kung ito. At mahal na Panginoon, hallelujah, kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi, nagsusumamo, humingi ng kapatawaran, kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang pong buong isang bahayan, langisan mo po, mahal na Panginoon, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw dito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na iahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa papuring awitin, alay sa ng mga pinagpalang mga kupunan, halay ng mga awit mula sa pinagpalang mga awit, beloved youth and single choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir, sa aming pagbibigay, na aming kasampung bahagit handog, hallelujah. Susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ang aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. Ingatan mo po sila, malapeng, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, umalapeng Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami, malapeng Jesus, pagpalain mo po kami at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan pinakamamalaking Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat
ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of our dear Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po'y magpupuri mga minamahal sa ating pong pinakamamana pang Jesus. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna, sa ating MC at bago tayo magpatuloy sa pagpupuri, sa ating pinakamamahal pang sus, sa kapintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal ay para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal pang sus, sa ating dakilang Diyos na buhay. At aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Weldo Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral na ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, and our beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved order preacher, Kuya Bubunyi, katuwang kanilang beloved daughter at Divines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na punsus. Ako ay bumabati sa ating lahat ng mapagpalang gabi, mga minamahal, at maging sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapabot ng pagbati kung anong oras sa inyong mga minamahal, at sa oras nito, tayo ay dala ko sa pagpupuri sa ating pinakamamahal po sa mga joyful songs. Tayo muna imawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong umay Diyos para sa'yo upang may parama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka,
pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at tinuluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Nang ako ay malupasok, di alam kung saan ang tulog. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang ilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamaraso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap
tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko sa Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalasuro. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay natarang. Buhay ko dati binago niyang tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, ng hirap ay natarang. Buhay ko dati binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand. Praise the Lord. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pastures, and the sheep of His hand. Just the sheep of His hand. Just a closer look with Thee. Great Jesus, from my pain, daily walking close to Thee. Let it be, Mother Lord, let it be. I am weak, but Thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to Thee. Just a closer look with Thee. Good old Jesus, hold my pain. Daily walking close to Thee. Let it be, Mother Lord, let it be. Through this world of thorns and snares, in
I falter, Lord, who cares? Who will be my redemptions? None but thee, Mother Lord, none but thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely o'er to thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer with thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who will be my redemptions? None but thee, Mother Lord, none but thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely o'er to thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer with thee. Glory, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, Mother Lord, let it be. Oh, Jesus, dalangin ko. Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo sa aking kahinaan. O pagkasunod tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko. Sa iyo'y ilapit mo ang ating buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. O Jesus, dalangin ko. Praise the Lord, hallelujah! Sa iyo'y ilapit mo ang ating buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. O Jesus, dalangin ko. Sa iyo'y ilapit mo Kristo, ilaan sa gawain mo.
just keep trusting my Lord as we walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as we walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo nananalig sa habang panahon. Kay Kristo nananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Rope up all the shattered dreams of life, and at the feet of Jesus lay them down. Give them all to Jesus, give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts and broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'll only see sunshine. He never said there'll be no rain. He only promised
gives us a heart full of singing. But the very things that once brought pain, give them all to Jesus. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, laid a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Praise the Lord! Hallelujah! Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang Para bang paikot-ikot lang ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo paanan, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigo pangarap pusong isa. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan ng dala. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. O kaya hindi na ulan. Siyang nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay nagbanta, kay Jesus ilabas, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilabas. Praise the Lord, please. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan niya ng dalag. Di niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na uulan. Kaya hindi na ulan. Siya'y nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magmanta, kay Jesus ilabang, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilabang, nabigo pangarap pusong isa. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilabang, lungkot mo'y papalitan niya ng dalag. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I've been free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life was too sweet, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I've been free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is the same, nothing
satisfied. You sought my I couldn't find no more. How I tried, but then one day I remember, and now I've been free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. As for me, behold, thy face in righteousness, I will be satisfied. When I will the light, I will just like you, Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied. Remember it with the likeness. Just like you, mighty Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasal mo kami malasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulog sa'yo. Sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. I live for those Jesus, day after day. I live for Jesus. My soul is free. I live for Jesus, day after day. My loving kindness is better than life. My loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. The psalmist. Loving kindness is better than life. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang pag-ibig ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Let it come to all my blessings, and they name them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's been told. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think a day. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend be so kind and true. Each day's love grows sweeter than it did the day before. Keeps me up running
that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought would be the day. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known that would be so kind of true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought when we could tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought would be the day. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my love and the things that rush you most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my dearest Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When it's dead around the morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I should really be. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. Born from His glory, ever living story, my God and Savior King, and there's Jesus, His His name. Born in a manger, to His own persuaded, a man of sorrows and agony. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my soul, shine, my
My sunshine, my my Savior, and all that's fullness, dwelling in me. Makilala ka, ang buhay ko, ang sa'yo. Tanggapin kita, ang sila, Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Mga kasalanan ko at ang lubos na iyong binago. Kasalanan ko at ang kalubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Inaako mo mga kasalanan ko at ang lubos na iyong binago. Ang isang tulad ko. Mga kasalanan ko at ang lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Mga kasalanan ko at ang lubos na iyong binago. Pagpurihan ni at len, when you ask me what will be, pagpurihan ni at len,
pusong tapat at sa aking ay lihain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat at sa aking ay lihain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo ako aalisin. Ang Espiritong Banal lalangin. Ang galak na dulong ng iyong pagliligtas. Ibalik na nagbuligaw mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay lihain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay lihain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo ako aalisin. Ang Espiritong Banal paghalin. Ang lalang na dulong na iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin kong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo ako aalisin. Ang Espiritong Banal paghalin. Ang galak na dulong na iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin kong tapat. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, holy. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to live happy and free, but it wasn't within. I ruled a lot of friends of mine. They thought they had a peace of mind, but they never have a through until they open up and let Jesus in. No, I sing Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to wake up and free, but it wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but they never have a through until He opened up and let Jesus in. No, I sing Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now
the signs of time, it won't be that long. Within a twinkling of an eye, will all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Praise the Lord. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Put your hand on the hand of the man who sealed the waters. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look all the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee. Put your hand on the hand of the man who still the waters. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look all the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee. Put your hand on the hand of the man who sealed the waters. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look all the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the early shore. I'll try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in me. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is sweet. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the early shore. I'll try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in me. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in me. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my
us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. We praise your name. Where there is Jesus, you are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. We praise your name. And when you think of where you brought me from, how you led me all the way, and when you think of where I could have been, I just gotta stop and say, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. We praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trials each day. Teach me a good place in everything. I give thanks to thy name. May there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. We praise his name. There is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. We praise your name. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo. Balik ko sa buhay ko. Lalo na sa pagpabago ko, ako isipin ko lahat ito. Tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napapalapit na at kami iyong kukunin na. Amin ka na nakikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang munting ilaw ko, paliliwanagin, paliliwanagin, paliliwanagin. Ang munting ilaw ko, paliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tatapan ko ba? Hindi. Paliliwanagin, paliliwanagin, paliliwanagin. Tatapan ko ba? Hindi. Paliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. Tatapan ko ba? Hindi. Paliliwanagin, paliliwanagin, paliliwanagin. Tatapan ko ba? Hindi. Paliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is here. We're together again, praising the Lord. We're together again,
sing the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya, magsama-sama tayo, magkaisawitan siya, may mabuting mangyayari, maruming pagpapala, magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya, magsama-sama tayo, magkaisawitan siya, may mabuting mangyayari, marunding pagpapala, magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin nakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin nakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Diyos natin mabuti, ang Diyos natin nakila, ang Diyos natin tapat, hindi nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin nakila, ang Diyos natin tapat, hindi nagbabago. Sana kayo'y makinig, ito ang ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag-ibig na lamang ay huwag na ipalaliban, tanggapin ang inyong nalitas na. Tunay tayong lahat ay mayroong tutubuhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan, kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan.
tayo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay iwanan. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan, nahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayo lahat ay mayroong tunguhan, nahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. We watch the crowd gather around, we live in a town and we came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room. It sounded just like the word of a mighty reading. It fell in the night with all of that. And the wind of the Lord Pentecost was blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is flowing to the world today, yes, the Bible tells us that it was good to be the same God that they are Pentecost is when you will know your way through. So open up your heart and let it go in. You never and never be the same again. And the wind of the Lord Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is flowing to the world today, I step out and tell us that it was good. The blessing of the day of Pentecost is when you know your way through. So open up your heart and let the wind go in. You never be the same again. And the wind of the Lord Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Por isso Jesus se banal templo, por isso ahorita, por isso lang que se perla. Por isso todo ng trompeta, ahorita sa selo ng alparlira, sa pagpulog ng tambor, tayo magsaya. Ayos ay por isso Jesus sa banal na templo, por isso ahorita, por isso langit sa lakas ng taglan. Por isso tambor ng gitara, ahorita sa selo ng alparlira, sa pagpulog ng tambor, tayo magsaya. Ayos ay por isso Jesus sa banal na templo, por isso ahorita, por isso langit sa lakas ng taglan. Por isso tunog ng trompeta, ahorita sa selo ng alparlira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay for the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down doors of the enemy. In a deep tower, He'll crush the devourer. And in the powers of darkness, under His body. For the Lord is my tower, and He gives me the power
lost, then really my I want to tell you that I love you, when there's nothing else could have, Lord, I want to tell you that I love you, when there's nothing else could have, Lord, I was sinking, hopelessly, far from the peaceful shore. Now people stay seeking to last no more. But the master of the sea, her mastery fly from the waters lifted me now soon. Oh, I want to tell you that I love you, when there's nothing else to have, Lord, within me, I want to tell you that I love you, when there's nothing else to have, Lord, within me. All my heart to argue, ever to hear my Lord. May His blessed precious word always taste so sweet. Love so mighty and so true, matchless all my soul. Faithful and silver soon I want to tell you that I love you, when there's nothing else to have, love you, baby. I want to tell you that I love you, baby. I love you, baby. When there's nothing else to have, love you, baby. I want to tell you that I love you, baby. When there's nothing else to have, love you, baby. I want to tell you that I love you, baby. When there's nothing else to have, love you, baby. Glad to be in service. Glad to be in service. Glad to be in service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in service one more time. Glad to be in service. Glad to be in service. Glad to be in service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in service one more time. I'm glad Him down and chose me. I'm glad Him down and chose me. I'm chosen to work for the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I want to use this body for the Lord one more time. Glad to be in service. Glad to be in service. Glad to be in service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in service one more time. Come on and shout from the mountain, proclaiming the city of streets. See everywhere you go. Tell everybody we come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime the world knows that Jesus is coming soon. Somebody soon. Come on and shout from the mountain, proclaiming the city
the streets. See everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the world knows that Jesus is coming soon. So very soon. He's on earth. But what you expect, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I mean to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout at the mountain there, proclaiming the city streets. See everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the world knows that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountain top. Proclaiming the city streets. See everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the world knows that Jesus is coming soon. So very soon. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Thou most high. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Thou most high. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Thou most high. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Thou most high. The name of thy Lord is a strong tower. The righteous run into, they are saved. The name of thy Lord is a strong tower. The righteous run into, they are saved. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Thou most high. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Thou most high. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Thou most high. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Thou most high. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. There's going to be a meeting you in the streets with my mind. I'm going to meet you and meet you over there in the room behind the sky. Some see you never remember it, and the voice of you. For that's outside.
beyond the sky. Such perhaps a song will be leading would you remember me? Would you remember me? Way beyond the moon. I'm gonna hold your light up shines the sun. I'm gonna hold your light up shines the sun. I'm gonna hold your light up shines the sun. Way beyond the moon. Would you remember me? Would you remember me? Would you remember me? Way beyond the moon. I thank Jesus as my Savior, you took him too. I thank Jesus as my Savior, you took him too. I thank Jesus as my Savior, you took him too. Life's going on. Oh, would you remember me? Would you remember me? Oh, would you remember me? Way beyond the moon. I feel in love with Jesus and that's alright. I feel in love with Jesus and that's alright. I feel in love with Jesus and it's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and it's alright. It's alright, alright. When we all get together, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout every three. It's the Holy Ghost and fire, keeping you alive, keeping you alive. It's the Holy Ghost and fire, keeping you alive. Jesus keeping you alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all Lord when the air is bubbling out the side, bubbling out the side, bubbling out the side. It's all the Lord when the air bubbling out the side. My King is just bubbling out the side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of the Lord. Bless the Lord, all my soul. Bless the Lord, all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, all my soul. Bless the Lord, all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Purihin natin dakilang Diyos sa ating tapusan ng pag-awitan. Sa mga joyful songs, alay lamang para sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo naman ay darako sa ating pagpupuri sa mga malumanin ng awitin. At habang naghahanda ang ating beloved soul leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo patnubayan na ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! Hallelujah! O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, undalan ng beloved Pastor Valdez Almeida. Maraming salamat, aming pinakamamahal
pinakamamahal po sa pagpapala pinagkaloob sa amin. Sa gabing ito, sama-sama ka namin mapapurihan, malulhati, masamba, mapasalamat at sa Espiritu sa katotohanan. Maraming salamat sa kalakasan, kalusugan, buhay, taglay ng bawat sa amin, baga pagtuloy sa pagpupulit sa iyo kami lahat ay lumalapit sa iyong paanan. Nagsusumamo, nagsisisisang kami ng sumpungan sa may pagkakasala, mapagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, salita, sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibang lugar sumag sa krus ng Kalbar, patuloy namin dalangin sa aming pagpupuli sa gabi ito sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, aming hinihiling magpisus muli ang iyong paggabay. Samahan mo kami lang isan ang mga papuring awitin naming alis iyo, kasangapanin maggamitin, magsilbi daluyan ng espiritual na pagkapala. Hallelujah, hindi mo wala ng kabuluhan ang pagdala ng iyong mga anak sa gabi ito. Ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuri ang iyong napakatamis at bulat at aming didalangin sa aming kapatiran. Naghahanda pa lamang sa oras dito, ikaw mag-provide sa kanilang magagamiting pamasahe sa sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak para tingin ng malulhating tas yung manaliguay, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibang dagat. Samahan mo kami nakilig kapangyarihan sa dalang Lord Pastor Wildes Claro Almada, aming naging ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapas na tinatalian sinasaway lahat. Padumang-dugawa na kayo mga balakid, madlang sa pagpupuri, lumayas kayo sa Paskasan in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Patuloy po tayong magpupuri mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa diyang kay buti na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya't sa puso ko damdamin katapatan niya mapupurihin. Daghila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang laging maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang
wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang katapatan mo, matibay na sandigan. Sa bawat pagkato'y tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailan ay hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, bayan niya patuloy na lang. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo, matibay na sandigan. Sa bawat pagkato'y tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailan ay hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Minsa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang nawawala sa iyong piling. Ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Oh,
nadarama. Jesus, tulungan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Paglinawin ang isipan ko upang masunod ko ang kaluban mo bilang ganti sa kabutihan mo. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Nagtatanong ang puso ko, kailan kaya kasagutan sa dalangin inaasam? Bakit kaya sa paglipas ng araw na nagdaan, kasagutan niya'y hindi ko makamtan? Katulad ng bata ako ay may ninanais, sa buhay ko may nais maangkin. Ang hangarin niya'y di ko napapansin. Ang Diyos pala sa'kin may layunin. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. At sa dalangin mo ang Diyos ay may sakop. Hindi kapag iba ang nais niya, kung minsa'y maghintay ang itutugon sa'yo. Oo, kung ito'y layunin niya, hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap.
Tatanong ang puso ko, kailan kaya kasagutan sa dalangin inaasam? Bakit kaya paglipas ng araw na nagdaan, kasagutan ay hindi ko makamtan? Katulad ng bata ako ay may ninanais, sa buhay ko may nais maangkin. Ang hangarin ay di ko napapansin, ang Diyos pala sa akin may layunin. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko, kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko, kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanan. Sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin. Mahal na kilala ko si Kristo, na pag-asa'y madilim, buhay ko'y kanyang binago. Nagliwanag ng libing, dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanan tinubos. Maging sa langit at langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin. Dakilang ng pagmamahal, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin. Dakilang ng
pagmamahal. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Ako'y nagtitiwala kay Jesus. Kahit saan, dagat man o bundok, hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanod. Ako'y nagtitiwala kay Jesus. Kahit saan, dagat man o bundok, hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanod. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang lubis, sa piling ko hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagpis, si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala kay Jesus. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas Kanyang minamahal, mga ibon pinapatubayan, dilayo na iyong buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka,
baka takutin mo ang kaluluwa. Ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas kanyang minamahal, mga ibon pinapanubayan, di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y natitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pagkikapagbaka, takutan man ang kaluluwa. Ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, tatupin lang ang kaluluwa. Ang aasahan ko pa rin ay siya. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw. Hindi lamang patutunguhan at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang
nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, hallelujah, ito'y wala ng katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya mababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya'y tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, hallelujah, sapagkat siya'y tapat at lagi nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw, hindi lamang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano paman ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos,
di ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos, di ka iniwan, manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit lagi ka niyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Nung una kitang matagpuan, ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat
salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Siyo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. As for me, I will behold thy patient righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, hinasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad
sa'yo, sa'yo Diyos, ang kabanalan mo. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Oh God, yeah, we will and be create and be a clean heart, oh God. And renew our free will within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew our spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal, papagarin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Then by faith I made him face to face, oh, and I felt the wonder of his grace, oh. Then I knew that he was more than just a God who didn't care, that lay my way out to him. Now he walks beside me day by day, ever watching over me lest I stray, helping me to find that narrow way. He's everything to me. Then by faith I made him face to face, oh, and I felt the wonder of his grace, oh. Then I knew that he was more than just a God who didn't care, that lay my way out to end. Now he walks beside me day by day, ever watching on me lest I stray, helping me to find that narrow way. He's everything to me. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi
sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. Hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. You laid your hand, mighty Lord, on the waves. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, always up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the waves. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, always up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds, gave us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Utunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y alay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. O kay sarap kumawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa. Sa galay,
ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, oh, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umihindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, oh, ano mang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umihindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me, I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I search for Him, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm longing for. When I found Jesus, and I know that I could search no more, that fills my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I find could be satisfied. No lasting joy could I find. But when I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I want anymore.
And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tuon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Praise Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. This is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord hath made, that the Lord hath made. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you sa ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved Alvin Reyes. At dyan na po natatapos ang ating congregational singing, ang pagpupuri ng mga makalangit na awitin para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Iparinig po natin sa ating dakilang Diyos yung ating pong matutunog at masikabong palakpak. At lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po'y pinagpala sapagkat mga minamahal yung ating pong lugar na kinalalagyan. Medyo malayo po mga minamahal ko sa mga kabahayan. Kaya we have all the freedom. Amen? Tayo po'y malaya mga minamahal ko. Hallelujah na kapag papaabot mga minamahal ko. Hallelujah ng papuri mga minamahal ko. Hallelujah at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nang hindi po tayo nakaka-istorbo masyado mga minamahal ko sa ating pong paligid. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal pa Yesu Kristo. At tayo na po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patutuo ng ating mga minamahal mga kapatid. Ngunit bagong lahat mga minamahal ko, hallelujah, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Yesu Kristo. Muli nating palakpakan natin ang pinakamamahal na huwag manghinawa, magsawa ang mga anak ng Diyos. Sapagkat ito yung ating pong pinakalayunin dito mga minamahal. Amen? Sa bawat pananambahan mga minamahal ko, see to it na talagang maipaabot po natin sa Panginoon yung marapat mga minamahal ko na pagluwalhati sa kanyang marilag at makapangyarihang pangalan. I give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldes Almeda. Patuloy po nating inaalala, hindi po natin pwede makalimutan ang mga ulirang halimbawa, ang mga pagtuturo sa atin, mga minamahal ko ng ating pong beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, pang sila po, mga minamahal ko manguna, at mga minamahal ko, hallelujah, talagang
kanila pong mga minamahal ko, i-lead mga minamahal ko ang congregation na ito, mga minamahal ko, sa ating pong pinakalayunin, mga minamahal, ang maipamalakaya ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal at ably assisted po ng kanila pong maitinalagang mga manggagawa sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed evening ay po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at of course sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. Kung meron tayong mga visitors, ngayon lamang po natin na nakasama, welcome po sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon. Kayo po ay nasa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At darin na ating po mga regular subscribers, mga minamahal ko, hallelujah, via Facebook Live, yung ating pong webcast, live webcast, mga minamahal ko. At maging sa ating YouTube channel, mga minamahal ko, hallelujah, pwede rin tayong i-access, mga minamahal ko. 24 hours, mga minamahal ko, amen, a day. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Sabi nga ng Salmo, mga minamahal ko, kabanatang 119, ang talatay 62, mga minamahal ko, hallelujah, sa wikang Ingles, mga minamahal ko, ang sabi rito, at midnight I will rise to give thanks unto thee because of thy righteous judgment. Sa ating gabi ay babangon ako pang magpasalamat sa iyo dahil sa iyong mga matuwid na kahatulan. So meron pong mga talata na nagsasabi, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga Kristiyano noon pa, sinulat ito ni Haring David, amen, ay talagang meron na rin pong overnight worship. Sila po'y bumabangon, mga minamahal ko, sa kalagitnaan ng gabi. Amen? Hindi tuloy-tuloy yung kanilang pagtulog, mga minamahal, para maipabot yung pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanyang talagang kagandahang loob. Ang mahal na Panginoon, hindi po nagsasawa. Amen? Na tayo po, mga minamahal ko, gawan ng mabuti. Araw-araw tayo po yung recipients. Ika nga, tumatanggap, mga minamahal ko, ng mga pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Itong ating kalusugang taglay sa ngayon. Amen? Galing sa Kanya, kapayapaan ng puso at isipan. Mga minamahal ko, hallelujah, despite ng mga nangyayari sa ating mga paligid, mga minamahal ko, na natili, mga minamahal ko, yung ating pong mental health. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal pa yun, ang ating mga loved ones ay malusog, mga minamahal ko, narito, kapiling natin, sa mga minamahal ko, hallelujah, mga loved ones natin na malayo po sa ating piling, mga minamahal ko, patuloy silang pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. And that matters. Amen? Mahalaga, mga minamahal ko, hallelujah, sa buhay ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At akin na po pinaghahanda ang mga pinagpala mga kapatiran na nabigyan ng pagkakataon upang makapagbahagi ng kanilang pong pasasalamat ngayon pong ating pong Friday overnight worship, mga minamahal ko. At pinaghahanda ko po ating mga beloved sisters, unang 5. Verse 5, mga minamahal ko, tayo po'y pangunahan ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Pangalawa, mga minamahal ko, hallelujah, ating beloved Sister Annabel Lee Aquino, ating beloved Sister Jonilyn Milan, ating beloved Sister Priscilla Gonzales at ang ating beloved Sister Norma Villuan. While mga minamahal ko sa ating mga beloved brothers naman, aking pinaghahanda ating beloved brother Daniel Pereras, ating beloved brother Joshua Villarus, ating beloved brother June Sabangan, ating beloved brother Mario Fernandez, at ang ating beloved brother Edward Padua. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At sa mga sumusunod, mga minamahal ko sa ating mga beloved sisters, maganda rin po ang ating beloved sister, Sister Trixie Ann Bigaong, Sister Christine Cualquiera, Sister Corazon Juan, at ang ating beloved Sister Ching Garcia. At sa mga sumusunod din naman sa ating mga beloved brothers, maganda rin po ang ating beloved Brother Sander de los Santos, ating beloved Brother Romel Morante, at ang ating beloved Brother Pedro Rosario. At sa mga nagnanais na mag-alay ng mga papuring awitin, mga minamahal ko, para
kamenos po tayo ng oras, mga minamahal ko. Kindly po makipag-coordinate po tayo, mga minamahal ko, sa ating mga beloved instrumentalists, at ipasa po natin yung titulo ng aawitin po natin, at nang sila ay makapaghanda, mga minamahal ko. At wala nang mga minamahal ko oras na masayang. Amen? At kung tayo po'y mag-aalay ng mapapuring awi, we see to it, mga minamahal ko, na i-shorten na lamang natin yung ating pong testimonies. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At kung ready na po tayo, mga minamahal ko, na makinig. Amen? Sapagkat mga minamahal ko, mababaw pa ang gabi, mga minamahal ko. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Talagang wag nating i-condition yung ating pong mga sarili na talagang tulugan itong ating pong overnight worship. Mga minamahal ko, sabi nga, parating inuulit-ulit dito sa banal na pulpito, worship with sacrifice. Yan ang kinakailangan makita ng mahal ng Panginoon. Yung tayo po'y talagang, bagamat inaantok ang ilan, ating pong mga physical na pangangatawan, mga minamahal, nangangailangan ng pahinga, dahil mga minamahal ko, hallelujah, tayo po'y nagtrabaho, mga minamahal ko. Sa mumaas, mga minamahal ko, ay galing pa sa biyahe. Amen? Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, ito'y banal na tipanan na talaga, mga minamahal ko, ginagawa po natin, mga minamahal ko, hallelujah, hindi lamang po for compliance, kundi, mga minamahal ko, ating pong maipakita yung ating pong pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Na talagang kaya po natin magsakripisyo. Kaya natin, mga minamahal ko, na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ipakita sa mahal na Panginoon. Na bagamat talagang kuminsan, hindi maiwasan na tayo po'y maidlip, mga minamahal ko, pero naroon yung ating pong talagang paglaban, mga minamahal ko, pagpigil, mga minamahal ko, para hindi tayo makatulog. Amen? Maraming kaparaanan ang mga anak ng Diyos. Kung minsan tumatalon-talon. Amen? Nag-uunat-unat, mga minamahal ko, at huwag parating nakasandal dyan sa may, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa yung ating pong likod ay maidikit dyan sa sandalan. Sapagkat kapag na-relax yung ating po mga likod, ang tendency niyan, mga minamahal ko, tayo po ay makakatulog. So, mga minamahal ko, medyo i-advance po natin ng konti, mga minamahal ko. At kung kinakailangan pumalakpak, mga minamahal ko, hallelujah, ay wag nating, mga minamahal ko, pigilan ng pagpapalakpak para talagang magising po. Amen? Yung ating pong mga diwa. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal, ang Panginoon Jesucristo. At hindi na po pagtatagal, mga minamahal ko. Let's formally open yung ating pong testimony portion. Narito na po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag. At sundan po siya ng ating beloved Brother Daniel Pereras. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, at dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Weldis Almeda, at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at bumabati rin po ako sa ating mga beloved mga pastoral workers, sa inyo mga kapatiran, magandang hating gabi na po. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po sa kagalingan po, mga minamahal, dahil nung nakaraan po, mga minamahal, na Wednesday po, mga minamahal, hindi po ako nakadalo po, mga minamahal, dahilan po tamang-tama po, mga minamahal, na yung aming nawalan po ng gasolina po yung aming motor po, mga minamahal. Tamang-tama rin po, mga minamahal, na wala rin po akong financial po, mga minamahal, kung kaya hindi po ako nakadalo. Sabi ko, mahal na Panginoong Yesus, sabi ko, patawarin niyo po ako, sabi ko po, mga minamahal. Ngunit alam niyo, mga minamahal, nung Webes po, mga minamahal, naglabada po ako, mga minamahal, at dahil gusto ko po magkaroon ng financial po, mga minamahal, para makadalo po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa paglalaba ko po, mga minamahal, yung dalawang paa ko po, mga minamahal, yung nagkaroon po yung nangati po ito, mga minamahal, at talagang grabing sobrang kati po, at ito po yung nagkasugat-sugat po, mga minamahal, at
talagang nariyan na humingi po ako ng tawad po sa mahal na Panginoon dahil alam ko nagkulang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, nag-alay po ako ng ayuno dito ng 2 days street po mga minamahal. Alam niyo talagang grabe po talaga ang himala ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat nung natapos ko po, pag kinabukasan na po mga minamahal, ng linggo po mga minamahal, instant pong nawala yung kati, nawala na rin po yung mga sugat po mga minamahal. Praise the Lord. Maraming Hallelujah. salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat bagamat nandyan yung pagkukulang kong nariyan, talagang pinatawad ako kaagad ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay din po na nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus na nakilala ko po siya dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na siya po may karamdaman gali sa kanyang buong katawan. Mula ulo hanggang sa kanyang talampakan, alam niyo mga minamahal, nung ako po ay nakadalo po sa banal na gawain ito po at nariyan po na ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus at nagpatuloy na dumalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, wala pa pong isang buwan po sa aking pagdalo. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Tunay nga Hallelujah. rin po na dati po'y mahina pong aking baga. Sa patuloy ko pong pagdalo sa banal na gawain ito, tunay po mga minamahal na nandiyan din po na ako rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ganyan din po mga minamahal, salamatan ko rin pong mahal na Panginoong Yesus sa mga himala rin po mga minamahal na ginawa rin po sa akin na ako po mga minamahal ay taon 2004 po nakunan po ako mga minamahal. Nandiyan na nag-bleeding po ako, isang linggo po mga minamahal, ang pitos po mga minamahal, ito po ay bulok na po sa aking sinapupunan. Wala po akong ginawa, nanampalatay, nagtiwala, nagpuri po sa mahal na Panginoon. Dumalo po sa banal na gawain, tunay nga na sa kahabagan. Di po ako nagpa-hospital, di po ako nagparaspa. Sa kahabagan na sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Will Estrada Almeda. Ito po ay pinalabas po yung pitos po kahit na nariyan po mga minamahal na talagang grabe pong pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay nga na talagang ang Diyos po na ating pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan. Hallelujah, praise That's God. right. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy niyang pag-iingat po sa amin, pagpo-provide ng aming mga pangangailangan at sa kahabagan din po ng mahal na Panginoon sa patuloy ko pong pagdalo. Tunay po mga minamahal, ginagamit din bilang mga awit sa kanyang banal lubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Praise the Lord. Ituloy po natin yung balakbak na yan, mga minamahal ko, sapagkat yan ay para sa mga Panginoon. So wag natin tipirin, mga minamahal. Amen. God bless you, ating beloved Esther Nida Bakuyag, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah, talagang yung desire ng ating mga kapatid na makadalo, mga minamahal ko, talagang gagawa ng kaparaanan ng mga anak ng Diyos. Amen? Sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang mahal na Panginoon ay mahabagin. Bagamat talagang nagkaroon ng allergy yung ating mahal na kapatid, nag-react yata yung sabong panlaba doon sa kanyang paa, mga minamahal ko, kaya't nagkanda sugat-sugat mga minamahal ko. Subalit, sabi nga mga minamahal ko, siya lamang po nanalangin mga minamahal ko at humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon, kapatawaran, amen, dahil sa kanyang pagkukulang at mga minamahal ko ang katugunan ng mahal na Panginoon ay naroon. Amen? Sabi ng Psalms o aklat ng mga awit, kabanatang 116, ang talatang 5 hanggang 6, mga minamahal ko, hallelujah. Pakinggan po natin ang sinasabi ng mga talatang ito. Mapagbiyaya ang Panginoon at matuwid. Oo, ang Diyos namin ay maawain. The Lord preserveth the simple. I was brought low and He helped me. Pinalalagi ng Panginoon ang mga tapat na loob. Ako'y nababa at Kanyang iniligtas ako. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Kaya mga patuloy tayong makinig. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, bagamat talagang medyo ganun pa rin mga minamahal ko, wala pa masyadong mga minamahal ko na babago, mga minamahal ko sa lined up, mga minamahal ko ng ating testimonies, mga minamahal ko. Pero hindi po yan ang rason, mga minamahal, para tayo po'y maumay. Kaya china-challenge mga minamahal ko ng mga tumatay sa pulpito, yung mga hindi pa nakapagpapatotoo. Not even once. Amen?
So mga minamahal ko, nasasabik ang malabayan kung ang mga tumatayo rito nasasabik sa inyong mga patotoo, ay ganun din mga how much more ang mahal na Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal ko talagang pinaghahandaan. Amen? Ang sabi ko, I suggest that you make a drop mga minamahal ko at panahon na mga minamahal ko para talagang i-overcome po natin. Pagtagumpayan po natin yung stage fright na yan. Tayo po'y natatakot, nahihiya. Hindi dapat mga minamahal ko, tayo po'y mga anak ng Diyos. Ang sabi nga mga minamahal, huwag mong ikahiya ang mahal ng Panginoon sapagkat ikakahiya ka rin naman niya. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang pag-aralan, paghandaan, mga minamahal ko na one of these days, tayo rin po mga minamahal ko, tatayo upang makapagpahayag ng patotoo. Magpasalamat sa Kanya, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, ilang taon na tayong Kristiyano, mga minamahal ko, bumila na ng taon, mga minamahal ko, hindi pa natin napapasalamatan ng mahal na Panginoon. At iba rin po, mga minamahal ko, we cannot let others to testify in behalf of us. Amen? Kasi iba, mga minamahal ko, straight, sabi nga nila, straight from the horse's mouth. Iba kapag tayo po mismo ang nagpapatotoo dahil alam po natin yung detalye ng ating po mga patotoo. Kaysa mga may ipatotoo, mga minamahal ko ng ating po mga loved ones, ng ating po mga beloved wife, beloved husband, yung ating po mga patotoo. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mga minamahal ko, kumbaga, hindi tayo binigyan ng espiritu ng takot. Ang sabi nga, binigyan tayo ng espiritu ng kausayan. Amen? Amen? He has not given us the spirit of fear. Takot, mga minamahal ko. Anong dapat ikatakot, mga minamahal? Ang dapat ikahiya. Ito'y kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Yung mga bagay na ginawa ng mahal na Panginoon, you should be proud of it, mga minamahal ko. At huwag, mga minamahal ko, itago. At patuloy tayo, mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Daniel Pereiras. Praise the Lord. At sundan po siya mamaya ng ating beloved sister Annabel D. Aquino. Minsanan pa nating palakpakan ng gising na palakpak ating mga pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pinakamalapayos po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapabo, dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa mga di malimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers at sa ating mga beloved elders na kapiling natin ngayon. Hallelujah sa inyo mga minamahal kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah sa ganitong pagkakataong ito na pinagkalob sa akin na muli ko na mapasalamatan na ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Akin lang pong sarewain mga minamahal ang mga himala na ginawa ng ating pinakamahal na Jesus sa aking buhay bilang isang sundalo mga minamahal. Hallelujah. At nung ako po'y nadistino mga minamahal sa Mindanao, mga minamahal sa may Pikit, North Cotabato, at papunta po kami sa aming destinasyon mga minamahal. Kami po ay nakakonvoy mga minamahal. Hallelujah. 8 6x po kami mga minamahal at may escort po kami na 3 tangke mga minamahal. Hallelujah. At habang binabagtas po namin yung kahabaan ng kalsada mga minamahal, hallelujah, ay yung sinusundan po naming tangke mga minamahal, hallelujah, ay nakaapak po siya mga minamahal ng isang landmine mga minamahal, hallelujah. At 10 meters lang po ang agwat namin doon sa tangke mga minamahal, hallelujah. At 2 po kami nakatayo mga minamahal doon sa may 6x, hallelujah. At nung pag-apak niya mga minamahal, hallelujah, ay bigla pong sumabog mga minamahal, yung landmines na yun mga minamahal, yung gulong po ng tangke namin na kasing laki ko mga minamahal, kasing taas ko mga minamahal, napakalaki po namin ng gulong mga minamahal. Yung po ay biglang sa pagsabog mga minamahal, yung po ay nawala mga minamahal sa lakas ng sabog niya mga minamahal, sa hindi inaasahang pangyayari po mga minamahal,
Hallelujah. Isa pong sarap ng mga minamahal ang tumama sa akin dibdib mga minamahal. Pag tama niya sa akin mga minamahal, dahil naramdaman ko mga minamahal, hallelujah, ay nung pagtawa niya minamahal, hallelujah, ay natumba po ako mga minamahal. Sabi na aking kasama, hallelujah, sabi, Dan, may tama ka sabi sa akin, hallelujah. Kaya hindi po ako makaimik-imik mga minamahal dahil naramdam para akong sinapak mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, sa isip-isip ko mga minamahal, sabi ko, may tama ako, sabi ko, hallelujah. Pero hindi ko siya hinawakan mga minamahal, hallelujah. Hindi ko tinignan mga minamahal, aking dibdib mga minamahal, hallelujah. At pinakiramdaman ko mga minamahal, hallelujah, kung ako'y mahilo, mga minamahal, yung dugo na agos sa aking katawan dahil mainit pagsariwa, mga minamahal. Hallelujah. Habang nagkakagulo sila sa baba, mga minamahal, dahil nagbabaan na aking mga kasama, mga minamahal. Hallelujah. Andun po ako sa may 6x, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, parang wala man yata. Sabi ko, hallelujah. Kaya tandaan ko pong hinawakan ng aking dibdib, mga minamahal, at purihin ang ating pinakamahal pa Jesus sa panalangin natin, minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Hindi tumagos, mga minamahal, yung surapnal na yon, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, pag-iingat niya sa aking buhay, hallelujah. At pinapasalamat ako muli ang ating pinakamahal pa Jesus, isa pa pong himala, mga minamahal, nung nagkagulo muli sa may hulusulo, mga minamahal, hallelujah. At doon po na naman kami na destino, mga minamahal, hallelujah, at napasama po ako, mga minamahal, sa pinaka-main effort na platoon, mga minamahal, hallelujah. Kami po ang pinaka-assaulting team, mga minamahal, hallelujah. Kami po ang pumasok doon mismo sa may kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal. Habang pinapasok namin, mga minamahal, yung kampo, mga minamahal, hallelujah, ay, sabi ko, napansin ko, mga minamahal, dahil dahan-dahan kaming pumapasok doon, sabi ko, kampo na ito, sabi ko, hallelujah. At nung nakita ko mga minamahal, yung kapaligiran niya, mga minamahal, dahil yung mga nyug, mga minamahal, ay nilinis, mga minamahal. Sabi ko, killing zone ito, sabi ko. Kaya hinold ko yung harapan, sabi ko, ito muna kayo, sabi ko, kaya binalikan kong aking opisyal. Hallelujah. Sabi ko, sir, nakapasok kami sa killing zone, sabi ko, hallelujah. Sabi niya, diretso pa tayo. Sabi niya, sabi ko, o sige, sabi ko, pinunta ko yung harapan. Sabi ko, sige, forward pa tayo, dire-diretso, dahan-dahan lang, hallelujah. Kaya abang pinapasok namin, mga minamahal, nung nakakalahati na kami, mga minamahal, hallelujah, nandun na kami, mga minamahal, sa kaloob-looban, at ang kampo na yun, mga minamahal, ay masyadong medyo may kataasan siya, mga minamahal. Overlooking kami, mga minamahal, ng mga kalaban, mga Abu Sayyaf, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, kaya hindi po ako mapakali, mga minamahal. Sabi ko, mauubos kami dito pagka makapasok kami lahat. Sabi ko, hallelujah. Kaya hinold ko ulit yung harapan, hallelujah. At pinunta na ako opisyal. Sabi ko, sir, pag makapasok tayo lahat dito, makukulong tayo, maraming mamamatay sa atin. Hallelujah, bakit hindi na tayo makalabas dito ng buhay? Sabi ko sa opisyal. Kaya sabi ko, sir, putukan lang natin ng isang beses para mabulabog sila. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi niya, o sige, putukan niya isang beses. Kaya sabi ko, inutos ko doon sa pinaka-point, mga minamahal. Sabi ko, Sarge, putukan mo isang beses lang. Kaya nung pinutukan niya, mga minamahal, ay nakahanda na pala yung mga Abu Sayyaf, mga minamahal. Hinihintay lang nila na makapasok kaming lahat. Hallelujah. Kaya nagkaroon, mga minamahal, ng grabing labanan. Hallelujah. At sa hindi inaasang pangyayari po, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, dalawang di pa ang layo niya, mga minamahal. Kaya nung pagbagsak niya, mga minamahal, yun po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. Yung impact niya, mga minamahal, ay papunta sa akin. 45 degrees ang takbo ng bala, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. At purihin ang ating pinakamahal pa Jesus sa panalangin natin, minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Ni isa pong shrapnel, mga minamahal, ay walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Nung ako po ay nadestino, mga minamahal, sa may Malacanang, mga minamahal. Hallelujah. Kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. At kami, nagkaroon po ng SONA ang Presidente Rodrigo Duterte, ang ating Pangulo, hallelujah, ay nakasama po ako sa event na yun, mga minamahal. At dahil sa kasagsagan pa ng COVID-19, sa seguridad ng Pangulo, lahat po kaming kasama sa event na yun, mga minamahal, ay dumaan sa swab test. 4 na beses po kami swab test, mga minamahal. Hallelujah. At sa unang swab test namin, mga minamahal, ay nung lumabas ang result, napakarami kaagad ang nag-positive, mga minamahal, maging sa mga empleyado at sa aming mga PSG, mga minamahal, ay napakarami ang nag-positive, mga minamahal. Hallelujah. Kaya
dahil sa dami ng nag-positive, muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sa dami ng nag-positive doon sa amin, mga minamahal, kaya sabi ko, napaka-delikado, sabi ko. Kaya ako po ay humingi ng backup prayer sa atin dito sa ating pastoral house. Ako po ay nagting sa ating beloved ordained preacher. Sabi ko, Kuya, pakisama naman aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon po ulit kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive. Sabi ko sa ating beloved ordained preachers. Kaya, hallelujah, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Ikaw manalangin, hallelujah, magpuri, sabi sa akin na ating beloved ordained preachers. Kaya, ganun po mga minamahal aking ginawa, hallelujah. Kaya, noong time na swab test kami pangalawang beses, mga minamahal, hallelujah, ay umaga mga minamahal, nung sinoptis kami, sabi ko, napakalakas ko, sabi ko, baliwala ito, sabi ko, hallelujah. Kaya nung bandang hapon na mga minamahal, hallelujah, ay nilalamig na ako mga minamahal. Sabi ko, bakit kaya ganito ang aking pakiramdam? Sabi ko, nilalamig ako, sabi ko, baka ano lang ito siguro, sa pagod lang. Hallelujah. Kaya nung gumabi na mga minamahal, ay inapoy na ako ng lagnat mga minamahal, sumabay na mga minamahal, yung ubong mga minamahal, hallelujah, hanggang sa sumakit na rin aking lalam. Sabi, bakit kaya ganito ito? Sabi ko, hallelujah, at nawalan po ako mga minamahal ng panglasa at pangamoy, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal ng Panginoon, hallelujah. Kung ano aking nagawang pagkamali, hallelujah, patawarin mo ko, mahal ng Panginoon, hallelujah. Kaya, 2 beses po akong nagpupuri, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal ng Panginoon, 2 beses po ako nagpupuri. Gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi. Hallelujah, huwag mo lang akong pabayaan. Pagalingin mo ako, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya ganon mga minamahal ang aking ginagawa. Lagi akong nagpupuri, umiiyak sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Dahil may, doon sa amin mga minamahal, may nag-positive din doon mga minamahal. Kasi dalawa po yung Malacanang mga minamahal, Malacanang complex sa Malacanang park mga minamahal. Doon sa kabila mga minamahal, may mga nag-positive din doon, hallelujah. At yung ibang mga minamahal ay talagang namatay mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, parang natakot ako mga minamahal, hallelujah. Baka sabi ko, wag naman sana, hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal, hallelujah, hanggang sa may time mga minamahal na yung, habang nagpupuri ako sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, grabe ang aking naramdaman mga minamahal, halos hindi ko maintindihan ang aking pakiramdam mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko kayang magpuri, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, grabing hina na aking katawan, hallelujah. Subalit, pinilit kong magpuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga, hallelujah. Kaya ako'y nahiga mga minamahal dahil grabe talagang aking pakiramdam na hindi ko maintindihan mga minamahal. Hinang-hina ako mga minamahal, hallelujah. Kaya nung nahiga ako mga minamahal, ako'y nakatulog mga minamahal, hallelujah. Kaya nung ako'y gumising na mga minamahal, ay hapon na mga minamahal. Kaya sabi ko, muli na naman akong nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa may time mga minamahal na abang ako ay natutulog mga minamahal, hallelujah, ay biglang halos hindi ako makahinga mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Sabi ko, kaya ako'y gumising mga minamahal, hallelujah. At naalala ko mga minamahal, baka buwabara na sa aking lungs mga minamahal, hallelujah. Yung pneumonia mga minamahal, pneumonia mga minamahal, hallelujah, ang aking nararamdaman mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa mga ilang araw mga minamahal ay muling tumawag ang Task Force COVID mga minamahal na kailangan i-swab test kami ng 3 beses mga minamahal. Hallelujah. At hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, baka may hindi pa lumabas yung mga result, hallelujah, may 3 swab test na naman kami. Hallelujah. Kaya, hallelujah, bago kami i-swab test mga minamahal ng 3 beses, hallelujah, mga 2 days before mga minamahal, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking mga ubo, mga minamahal, hallelujah, ang lagnat, mga Praise the minamahal, Lord, hallelujah. at binalik ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking pangamoy, panglasa, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hindi na ako natatakot sa swab test na ito, sabi ko, hallelujah. Kaya habang nung sinoptis kami mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, nang bahala sa akin, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung dumating ang time mga minamahal na
ako ay sinoptis mga minamahal at nung tinanggal na lahat ng ating pinakamahal pa Jesus, lahat ng aking mga naramdaman, hallelujah, kaya sabi ko mahal na Panginoon, hindi na ako natatakot sa soptis na ito, hallelujah, kaya nung sinoptis kami mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw mga minamahal ang lumipas, hallelujah, yung pangatlong soptis namin mga minamahal, nung sinoptis ako doon, may mga sintomas pa ako ng nararamdaman mga minamahal, hallelujah, kaya noong sinoptis kami ng pang-apat, talagang ako'y pinagaling ng mahal ng Panginoon, inalis lahat, yung mga aking nararamdaman, hallelujah. Kaya nung lumabas mga minamahal yung result ng soptis namin, sabi ng aking kasama, Sir, lumabas na yung pangatlong soptis natin, sabi niya, hallelujah. Kaya sabi ko, tingnan natin yung result. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, dahil naalala ko noon mga minamahal, nung sinoptis kami ng pangatlo, may mga sintomas pa ako naramdaman noon mga minamahal, hallelujah. Kaya nung tinignan ko ang aking pangalan, talagang nandun mga minamahal, nakapula mga minamahal, nag-positive ako mga minamahal sa COVID-19, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako dito sa pangatlong swab test. Pero yung pang-apat na swab test, pinagaling mo na ako doon, hallelujah. Kaya magni-negative na ako, hallelujah. Kaya ganun mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ng aking opisyal, lahat kayong mga nag-positive na anong pangatlong swab test dito at isa-separate kayo, dadali kayo sa Tarlac. Quarantine kayo doon, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal ng Panginoon, hallelujah, sana po, lumabas na yung pang-apat, ayaw kong makwarantine doon, hallelujah. Kaya kinabukasan mga minamahal, ay pinuntan ako ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat natin na swab test, hallelujah. Ganun ba? Sabi ko, ikaw kumusta? Sabi ko, positive ako, Sarge. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal Panginoon, hallelujah. Amen. Hallelujah. Kaya ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Habang ako'y nagpupuri, ako'y nanalangin mga minamahal. Hallelujah. At sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ako'y nanalangin sa panandalangin ng minamahal ginagalang Diyos Pastor Will Estrada Almeida. Bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas na ang aking result. Hallelujah. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ay nag-text yung Red Cross mga minamahal. Hallelujah. Negative result na ako mga minamahal. Praise Hallelujah. the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Ang araw-araw na paggabay niya sa aking buong pamilya, sa aming trabaho. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Ang mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito na lang po lahat ng kapurit pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Daniel Pereras. Pinagpalang patotoong yan. At ang mga bagay, mga minamahal ko, hallelujah, na ipatuto ng ating mga kapatid ay para sa ikaluluwalhati ng mga Panginoon. All for the glory of God. Amen? Amen? At mga minamahal, baka akala natin, mga minamahal ko, yung nasabi ng ating mga kapatid na yung landmine, mga minamahal ko, na talagang ipinagbabawal sa giyera ngayon, na pagkasunduan sa Geneva Convention yan, mga minamahal ko, sapagkat very inhuman, mga minamahal ko. Yung pong tinatamaan ng landmine, mga minamahal ko, ay talagang nagkanda lasog-lasog, mga minamahal ko, mga katawan ng mga biktima, ng mga fatalities, mga minamahal ko, at talagang pinagbabawal na po, mga minamahal ko. Sabi ng ating mga kapatid, 10 metro lamang yung layo nila doon sa tangke, mga minamahal na umi-escort sa kanila. Pero nung tinignan nyo ng inyong abang lingkod sa mga Google, mga minamahal ko, kung ilan talaga yung radius, yung lawak na talagang maaring mga minamahal ko maabot, mga kapinsala, mga minamahal ko. Ang sabi, mga minamahal ko, 49 meters up to 100 meters, mga minamahal ko. Doon sa 49, mga minamahal ko, talaga siguradong patay yung maaabot, mga minamahal shrapnels, mga minamahal ko. At doon sa 100 meters, mga minamahal ko, serious injuries, mga minamahal ko. Halimbawa dito, dahil sa kalagitnaan po natin yung landmine na sumabog, lahat po tayo dito ay hagip. Pero 10 meters, mga minamahal ko, hallelujah, yung pinaka-makapal na gulong, mga minamahal ko, ng 6x6 na truck, military truck, mga minamahal ko, ang kapal nun, mga minamahal ko. Makapal po yun, pero wasak-wasak. Gaano na lamang yung, mga minamahal ko, malambot na katawan ng tao kung walang pag-iingat ng mahal na Panginoon.
Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. Yung mga iba ay nag-start ng medyo pumosisyon, mga minamahal. Wag, mga minamahal ko, maaga pa. Amen? Mga minamahal ko, napakaganda ng mga patutuo. Mga minamahal ko, hallelujah, kung ating tutulugan ito, masasayang lamang. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, magising po tayo, mga minamahal ko. At yung naipatuto na ating mga kapatid, na bagamat talagang isa siya sa mga nag-positive nung nag-umpisa itong COVID-19 virus na ito, mga minamahal ko, sapagkat sila nga po'y naka-detalye, naka-detailed, mga minamahal ko, sa Malacanang, mga minamahal ko. Membro po ng Presidential Security Group, ang ating po mga kapatid, before he retires, mga minamahal ko. At talagang naranasan po niya, mga minamahal ko, na nag-positive, naramdaman niya lahat ng simptomas ng COVID-19, pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang bagamat naroon ang takot, mga minamahal ko, ang tangi lamang niyang ginawa, mga minamahal ko, ay humingi ng backup prayer dito sa ating po pastoral house. Amen? Amen? At siya po, mga minamahal ko, sabi niya, mga minamahal ko, hallelujah, ang pinakasusi talaga, ang pinakasekreto, mga minamahal ko, ng weapon ng mga anak ng Diyos ay ang puri. Sabi rito, mga minamahal. Totoo po, mga minamahal ko, ang sabi nga niya, hindi lamang 2 beses, umaga at gabi, kundi umaga, hapon at gabi, magpupuri ako sa iyo, malapit. Huwag mo lamang akong pabayaan. Hindi naman talaga nagpapabayang malang Panginoon. Amen? Pagka tayo po, mga minamahal ko, humingi sa Kanya, mga minamahal ko, siya po'y nagbibigay. Kapag tayo po'y tumatawag, mga minamahal ko, siya po'y tumutugon, mga minamahal ko. Amen? Basta't mga minamahal, sumampalataya tayo ng 100%, mga minamahal ko. At anong nangyari, mga minamahal ko, halal, doon sa fourth, mga minamahal ko, na swab test po nila, mga minamahal ko, na talagang mga in-announce, mga minamahal ko, nag-negative na siya, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga simptomas, mga minamahal ko, ng kawalan ng panlasa, mga minamahal, amen? Kawalan ng pang-amoy, mga minamahal ko, hallelujah, at yung naninikip yung kanyang dibdib sa kalagitnaan ng gabi, mga minamahal ko, yun po yung sintomas ng critical. Actually, critical na po yun, mga minamahal. Men, hindi na po mild case po yun, mga minamahal ko. Kaya talagang pinagpala sa lahat ng pinagpalang ang ating mga kapatid. At yan po, mga minamahal ko, para sa ikaluluwalhati ng mga Panginoon. Para matanyag, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating mga minamahal ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Ang siya lamang, mga minamahal ko, pag-asa, mga minamahal ko, dito sa pandemyang ating kinakaharap. Hindi pa rin tuluyang, mga minamahal ko, umaalis. Bagaman talagang maliit na yung kaso, hindi natin alam, ang dami nagsasabi, Brother Noel, pagkatapos ng eleksyon, baka lumobo na naman. May projection nga po, mga minamahal ko, sa totoo lang, na itong middle of May daw, mga minamahal ko, dahil talagang makita naman natin yung mga campaign sorties ng mga kandidato, ay talagang wala nang, amen? Social distancing, dikit-dikit na, mga minamahal ko. Talagang wala nang nagsusuot masyado ng face mask. So mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakakatakot yung projection, mga minamahal ko, na aabot daw ng 500,000 cases. Fresh cases na naman ng COVID-19 this middle week of May. Kaya mga minamahal ko, huwag tayong magpaka-kampante, mga minamahal ko, amen? Talagang mag-observe pa rin tayo ng mga health protocols, mga minamahal ko, social distancing kung kinakailangan, mag-suot pa rin tayo ng face mask, gumamit ng alcohol, mga minamahal ko, amen? Maging hygienic, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos, sapagkat mga cleanliness yan. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At habang di pa tayo inaantok, mga minamahal, tumawag pa tayo ng isa pang magpapatotoo. At tayo po mga minamahal magpuri mamaya-maya. Mga minamahal ko pang gisingin po yung ating pong inaantok na diwa. Natin po ang beloved Sister Annabelle Lee Aquino. At mamaya po sundan po siya ng ating beloved brother Joshua Villaruz. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will de Estrada Almeda at si di malilimutang turo at aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa kanilang din pong
mga anak. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating beloved workers, elders, at sa ating beloved webcast viewers. At sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po ay nabigyan ng isang gintong pagkakataon upang sariwain ang mga dakilang ginawa niya sa aking buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus unang-una po dahil kami po ng aking mga kasama ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming pagdalo ngayong Friday overnight. Nandyan po ang paggabay sa atin ng pinakamamahal na Jesus. Nilayo po kami sa anumang uri ng disgrasya, Amen. aksidente. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sariwain ko lamang po nung ako po ay bata pa. Ako po ay may sakit po na pananakit ng mga binti. Nandyan po mga minamahal na pagpasok ko po sa aming paaralan, pag-uwi ko po, kinagabihan po, nandyan po na sobrang sakit po ng aking mga binti. Nandyan po na nagigising na lamang po ako sa gabi na umiiyak na lamang po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, humihingi ng tawad sa aking mga kasalanang nagawa. At ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus at sa aking tuloy na pagdalo, hindi ko po namalayan mga minamahal na unti-unti na po pala akong pinagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah. At sariwain ko lamang din po nung ako po ay may pasok pa, nandyan po na madalas po akong nasisita sa aming paaralan dahil improper uniform daw po ako dahil tuwing Tuesday po, nandyan po na required po kami magsuot ng PE t-shirt and PE jogging pants. Ngunit dahil nga po na lumaki tayo sa turo ng ating English That's na right. tayo Hallelujah. ay dapat magsuot ng mga banal na kasuotan. Nandyan po na isang araw po, mga minamahal, ako po ay sinita ng aming security guard dun sa aming paaralan na improper uniform daw po ako. Ngunit nandyan po na pinaliwanag ko po ng maayos sa aming security guard na ang Panginoon namin sa GMCAM na hindi po nalulugod sa mga ganitong kasuotan. At ang tugon lang po ng security guard dun sa akin ay ganun ba? Sige, pumasok ka, mag-aral ka ng mabuti. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Praise the Lord. Jesus Hallelujah. na sa sobrang tagal na po ng pandemic, ngunit masasabi ko po mga minamahal na nandyan po ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus, paggabay sa amin, pagbibigay ng kalakasan sa bawat umaga. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa aking bawat umaga na ako po ay nag-online class. Nandyan po na ang pinakamamahal na Jesus, pinagkakalooban niya po ako ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking araw-araw na pag-online class. At bagamat po hindi man po karapat-dapat, ay ginawa po akong karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Jesus upang gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pasasalamat, parangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Annabel Lee Aquino, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. Dapat talaga mga minamahal ko, ipaglaban ang ating pong faith, mga minamahal. Amen? Bagamat talagang required, mga minamahal ko, doon sa kanilang PE subject na magsuot ng jogging pants, mga minamahal ko, t-shirt, mga minamahal ko. Pero ating mga kapatid, hindi po natakot, mga minamahal ko, na ipaunawa. Amen? I-explain doon sa sumita sa kanya, mga minamahal ko, na ang kasuotang panlalaki, mga minamahal ko, hindi na nararapat, mga minamahal ko, isuot ng babae, mga minamahal. Amen? Amen? Marami pong ganitong kaso, mga minamahal ko, na talagang sila po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mga minamahal, kinonsider din naman. Amen? Wala naman pong masama, mga minamahal ko, na ating pong ipaliwanag, mga minamahal ko, doon sa ating pong teacher, mga minamahal ko, o advisor man yan, mga minamahal ko, hallelujah, patungkol sa kabanalan. Patungkol dito sa mga minamahal ko, hallelujah, doktrina ng ating pong iglesyang kinabibilangan. Amen? Para mga minamahal ko, maunawaan po nila, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang scriptural,
nasa Biblia, mga minamahal ko yung ating pong sinasabi. At by that, mga minamahal ko, maaring mga minamahal ko, maging starting point pa yan. Amen? Maging daan, mga minamahal ko, upang maingganyo po natin sila, mga minamahal, na sumali, mga minamahal ko, hallelujah. Maglingkod din naman sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Maging bunga natin sila, mga minamahal ko, hallelujah. Sabagat ang reaction po, mga minamahal ko, ng mga talagang mga nakakapakinig, mga minamahal ko, ng ating po maipinapaliwanag, mga minamahal ko, sila'y namamangha, mga minamahal ko, sapagkat meron pa pala, mga minamahal ko, na talagang ganitong gawain, mga minamahal ko, na talagang sinusunod, mga minamahal ko, ang nasa banal na kasulatan. Amen? Others, mga minamahal ko, hindi naman po sa paninira, talaga na-compromise na. Amen? Amen? Talagang Bible-based ang po sabi po ng mga kongregasyon na kanilang inaaniban. Pero mga minamahal ko, hindi na. Mga mapalad po tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat we remain until now, mga minamahal ko, na sumusunod, mga minamahal ko, hallelujah, sa doktrina, mga minamahal ko, sa pangangaral ng tunay na tao ng Diyos. Tunay na propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At amen, tayo pong lahat ay tumayo muna, mga minamahal ko, ating pong ipagpag, ating pong mga inaantok na diwa. Mga minamahal, tayo po muna ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap pumawit, awiting makalangit, puso mo'y umindak sa tuwa, sa galak ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang anghel sa langit sa tuwa, sa galak ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa iyo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Anumang uwiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Ay sarap umawit, awiring makalangit, puso mo'y umindak sa tuwa, sa galak ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang anghel sa langit sa tuwa, sa galak ligaya. Mga awiring makalangit, ibang ligayang sa iyo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Mga wiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la.
puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiring makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Mga wiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At patuloy tayo mga minamahal ko na sa pakikinig ng ating mga pinagpalang mga kapatiran na nabigyan ng pagkakataon ngayong gabing ito. At atin naman pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Joshua Villaruz. At siya po isundan na ating beloved sister Johnny Lynn Milan. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal pa Jesus, sa ating dakilang Diyos na buhay na aking pinapabot ng aking dobleng paggalang, sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeda, and our beloved children sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako'y nagpapabot ng mapagpalang gabi, umaga sa ating lahat, at ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa pag-iingat sa amin sa po ng aking mga mahal sa buhay sa araw-araw, lalo na sa aking beloved mother na nagtrabaho sa ibayong dagat. Nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus, bagaman hindi namin siya kasama physically, subalit ang mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal pa Jesus ay hindi may claim, mga minamahal. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan, na magmula nung mag-start itong pandemic ito hanggang sa oras ito ay walang araw na naranasan namin na ang ating pinakamamahal po ay nagkulang sa pag-supply ng aming mga pangailangan. At pinagpapasalamat Praise ko the rin Lord. sa ating Hallelujah. pinakamamahal po Jesus sa kanyang dakilang kahabagan, sa heavenly wisdom, knowledge, and understanding na sa binibigay natin pinakamamahal po sa amin, sa po ng aking mga mahal na kapatid sa aming pag-aaral, at nariyan ang paggabay ng ating pinakamamahal po Jesus. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal po Jesus dahil bagaman hindi man karapat-dapat ay kanyang patuloy na ginagamit lamang sa kanyang banalabasan bilang isang mga awit, kayang lahat ng kapurihan, pagpasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal po Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Joshua Villaruz, sa inyo pong patutong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. It's a statement of faith, mga minamahal ko, na sinabi ng ating mga kapatid na ni minsan, mga minamahal ko, hallelujah, hindi sila pinagkulang sa kanilang mga pangailangan. Na bagamat talagang may sakripisyo, amen? Malayo, miles and miles away, yung kanya pong beloved mother, mga minamahal ko. Nasa Qatar, mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, talagang isa yan sa mga sacrifices, mga minamahal ko, na talagang titiisin, mga minamahal ko, hallelujah. Pero yun nga, mga minamahal ko, para naman sa kanilang kinabukasan. Kaya mga minamahal ko, talagang pinagpala yung ating mga kapatid, yung kanila pong nanay, mga minamahal ko, na biyayaan, mga minamahal ko, ng napakabait na amo. Amen? Marami tayong nababalitaan, mga minamahal ko, ng mga sad and mga minamahal ko, mga talagang kahindik-hindik na mga stories ng mga OFWs na ang lusog-lusog na umalis dito, pero pagdating, mga minamahal ko, ay nasa casket na, malamig ng bangkay. Amen? Kung di man, mga minamahal ko, ay minaltrato, pinarusahan ang kanila pong mga amo. Amen? Amen? Ay nagkanda, mga minamahal ko, pasa-pasa ang kanilang mga likod. Ay yung mga iba, sinawing palad, mga minamahal ko, isinilid pa sa isang fridge, mga minamahal ko, refrigerator. Balitaan po natin, mga minamahal ko, yung mga nagdaan, mga minamahal ko, na ni-report, mga minamahal ko, hallelujah, ng OWA, mga minamahal ko, tungkol doon sa kapatid po nating OFW na talagang pinatay ng kanyang amo, mga minamahal ko. At mga minamahal ko, isa yan sa mga risk, mga minamahal ko, na talagang kinakaharap ng ating po mga OFWs. Pero iba sa kaso ng mga anak ng Diyos. Amen? Marami po nagpapatotoo, mga minamahal ko, hallelujah,
na nung nalaman ng kanilang mga amo na ang mga minamahal ko, hallelujah, naglilingkod sa kanila ay miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na ano pat mga minamahal ko, hallelujah, hinipo ng mahal na Panginoon ang puso ng kanila pong mga amo, mga minamahal ko. Iba ang kultura ng mga amo, mga minamahal ko, sapagkat kaya hindi natin basta-basta mga minamahal ko, talagang masasabi mga minamahal ko na talagang may kabaitan. Amen? Usually mga minamahal ko, ang tingin nila mga minamahal ko, talagang, kumbaga mga minamahal ko, inhuman yung pagtrato mga minamahal ko sapagkat talagang muchacha, utusan mga minamahal ko, napakababa ng tingin ng mga ibang lahi, mga minamahal ko sa mga Pinoy na naglilingkod sa kanila. Pero iba talaga mga minamahal ko, kaya pinagpala yung kanila pong mahal na ina, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang biniyayaan ng mabait na amo. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved sister, mga minamahal ko, Jonelyn Milan, at maganda po ang ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paghulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo po rin po mga minamahal mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating isang kapatiran na ako po ay nashiran na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam ko, minamahal, dati natin, nung araw maminamahal, ako po ay dumadalo po sa ibang gawain. Ngunit, mayroon po akong hinahanap na hindi ko po maunawaan mga minamahal. Kaya nagtanong po ako sa ating Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya, mga minamahal. Kasi po doon sa aking pinanggalingang gawain, mga minamahal, hindi naman po sa pagbababa, mga minamahal, ako po ay hindi po talaga nagbago doon. Hindi naggumaling ang aking mga karamdaman, mga minamahal. Kumpara dito sa ating gawain, mga minamahal, kakaiba po talaga itong mga minamahal dahil ang Diyos dito, mga minamahal, ay talagang tunay nagpapagaling, mga minamahal, ng lahat ng klase ng karamdaman. Amen. At nagbabago po ng buhay ng tao, mga minamahal. Kasi po, mga minamahal yung araw, ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Nandyan po na dati-rati po, mga minamahal, ay napakamasakitin ko po noon, mga minamahal. Palagi po ako sa hospital kasi mayroon po akong sakit sa baga, mga minamahal. Ito po ay aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, mga minamahal. Kaya nagsawa rin po ako sa kakainom din po ng gamot, mga minamahal. At mayroon din po akong sakit na almoranas, mayroon din po akong tonsillitis. Palaging sumasakit ang aking ulo, ang aking dibdib at ang aking likod, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung sumasakit ang aking sikmura na kapag sinumpong ito, ako po'y nanghihina at lagi po ako nakahiga. Ngunit laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay nakadalo sa gawain ito at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ng aking karamdaman na yun, mga minamahal, ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Napupulit na Hallelujah. papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya po sa aking mahal na asawa na noon, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng sakit na pasma, mga minamahal. That time, mga minamahal, na namasada po ang aking beloved husband at siya po ay umuwi po sa amin at naligo po, mga minamahal, ng pagod. Hindi po niya namalayan, mga minamahal, na
Bigla po siyang hindi po siya makalakad, Mang minamahal. Kaya nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya sa akin, itakbo ko siya sa doktor. At nung dinala ko po siya, Mang minamahal, sa isang doktor, hindi po siya gumaling doon, Mang minamahal, at lalo pong lumala po ang kanyang karamdaman. Kaya nung naalala ko ang gawain itong Mang minamahal, dinala ko siya dito, araw po yun ng Miyerkules, na kung hindi namin alalayan, Mang minamahal, ang aking mahal na asawa, hindi na po siya totally makalakad, Mang minamahal. At nung dinala ko siya dito, Mga minamahal, nakahiga na lamang siya sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na siya makalakad, Mang minamahal. At nung time na kami po'y nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bigla siyang tumayo at nakatas po yung kanyang mga kamay. Yun po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At nung mga oras na yung Mang minamahal, ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, Mang minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministering ito, Mang minamahal. Dahil nung siya po ay aking pinabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na binitbit na lamang ng ating mga kapatiran nakaupo sa isang monoblock, Mang minamahal. Paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napapulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagbabago din po ng aking buhay, Mang minamahal. Dahil dati-rati po, Mang minamahal, ay nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman, Mang minamahal. Natuturin po ako noon na uminom, magsugal, tumaya sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, lahat po ng aking mga bisyo na yan, Mang minamahal, yan po inalis po at binago niya po ang aking buhay, Mang minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, Mang minamahal. Bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Jonalyn Milan sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na tunay, mga minamahal, na talagang dakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na nariyan lagi ang kanyang kahabagan, patuloy sa kahabagan ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating kapatid, na talagang yung kanilang karamdaman, ito ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At kung ating tignan, talagang maraming nadaluhan na mga sikta data ang ating beloved kapatid na talagang kakaiba, na may talagang hinahanap ang ating beloved kapatid, at purihin ang ating dakilang Diyos, at talagang yung kanyang hinahanap ay nakita niya dito sa ating banal na gawain, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, dahil talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Dahil napakalinaw ang sinabi ng Isaiah ng Kapitulo 43 ng talata 11, ang sabi nga po dito, ako sa magatuwid bagay ako ang Panginoon, at liban sa akin ay walang tagapagligtas. Amen. So ang ating beloved kapatid talagang nakita at natagpuan ang kanyang talagang matagal nang hinahanap, at walang ibang tagapagligtas, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At maging sa buhay ng bawat isa sa atin, ating natagpuan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na talagang dati sa ating buhay, talagang nandyan yung ating karamdaman, ginawa na natin lahat ang mga bagay na makapagpagaling sa atin, ngunit tayo ay nabigo, ngunit na nung tayo ay nakakilala sa ating Diyos na buhay, lahat ng ating karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, ang kapag ating nasumpungan ang ating buhay na Diyos, talagang kagalingan ang ipagkakaloob sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista,
Pastor Will Estrada Almeida at sa kanilang buong beloved Almeida children at sa hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na ang kanilang katuruan na siyang naging nagpatatag sa bawat isa sa atin na ito ay talagang ating sinunod at ating kinabubuhay. Amen. Praise the Lord. At yung kanilang pangangaral at yung kanilang salita ay hindi lamang nanatili sa salita. So, purihin po ang ating dakilang Diyos at isang mapagpalang gabi sa ating mga beloved visitors. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa inyong lahat, mga ginigiliw, mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, maging sa kanilang beloved daughter at ating ding pinapaabot ang mapagpalang madaling araw sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao at maging sa ibayong dagat. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Priscilla Gonzales. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako ay Praise the nagpapabot Lord. ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa mga buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at pangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang purihin siya at pasalamatan. Nakilala ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako'y nasa damuhalang relihiyon na sa mga gitong gawain ako hindi po na sadyang naniniwala dahil ako'y nasa pinanak na nasa Roman Katoliko. Kaya nung ako'y napagawi dito na sadyang ganyan na lang ang aking pagtataka dahil sa uri ng pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko ay kakaiba yung kanilang pagpupuri dahil sila ay nagsasayawan, nag-iiyakan. Sabi ko sa aking sarili na nakakainip dito. Sabi ko sa aking sarili na uwi na lang ako. Sa tagal ng kanilang pagpupuri, halos inubos mo na yung maghapon mo dito. Sabi ko sa aking sarili na sinabihan ako ng nagdala sa akin dito sa naunang Kristiyano na sabi niya makinig ka lang at dyan ka lang at ikaw din ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga patutong hindi mo pinapaniwalaan, yan ay mga makakamtan mo at mapapatunayan sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang una ng yung mga patuto nila napaka-imposible dahil yung mga kanilang mga sakit ay hindi basta-bastang sakit upang hindi sila gumamit ng gamot dahil ang mga nagpapatuto ay mga kanser, mga bulag, pilay, sila ay nakakakita at nakakapaglakad, gumagaling sila sa kanilang mga sakit. Kaya nung una talagang diskumpiyado talaga ako sa pananampalataya na ganito hanggang sa ako'y naglaon at ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ako'y naniwala, nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon na kung sadyang totoo itong gawain na to ay nagbabago ng buhay ng tao. Yun po ay aking napatunayan dahil sa mga bisyo ko talagang nandyan na unti-unti kung
hindi iwanan dahil nawawalan ako ng gana tulad ng pagtaya ko ng loto noon. Talagang sadyang halos 3 times a week din akong tumaya ng loto. Kaya nung pag-inom ng mga alak, talagang nandyan na unti-unti akong nawawalan ng gana. Kaya sabi ko siguro totoo yung gawain na aking natagpuan, sabi ko sa aking sarili hanggang sa sige, kung wala namang mawawala, sabi ko sa aking sarili, magpatuloy ako ng magpatuloy sa gawain na yun. Talagang ako'y nagpatuloy at pinagpala ako at nakinig na ako ng nakinig sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon na dala ng ating beloved assistant pastor at sumunod sa ating beloved pastor sa kanyang pangangaral na tayo dumalo ng 3 beses na sa isang linggo upang tayo magkaroon ng pananampalataya hanggang sinundan yung pattern na yon hanggang sa ako'y tuluyan ng pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa tumagal na ako nung tumagal sa gawain na to hanggang sa ako'y nagkaroon ng magandang opportunity na magtrabaho. Nakalimutan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang aking pangako na dumalo ng 3 beses. Yun po ay binawasan ko. Nag-Sunday Christian na lang po ako dahil sabi ko maghahanap buhay ako sa ang inisip ko doon, ang paghahanap buhay. Ngunit yun ay hindi kahabangan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y magpatuloy sa ganung gawain dahil ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala pa nga akong isang taon na ginagawa ko yung Sunday Christian, nandyan na ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil 2011 ako'y na-diagnose ng sakit na high blood. Sadyang napakataas po ng aking BP noon at ako'y na mild stroke pa hanggang sa ako'y tinayuan ng doktor na talagang ako'y mag-maintenance na talagang sinabihin ako na habang buhay na yung maintenance na gamot na yung aking ititik hanggang sa binigyan ako ng isang buwan para ipagpatuloy yung gamutan para ako daw ay gumaling. Ngunit yun ay hindi pinahindulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa isang linggo ko na pagtitik ng maintenance, yun po ay ako'y nahihirapang huminga. Nandyan na yung aking dibdib, yung parang pinipisil. Nandyan din na pag umiinom ako ng tubig, yun po ay kusa kong ibinubuga. Kaya ako'y bumalik sa doktor na nagbigay sa akin ng maintenance. Sabi ko sa kanya na sabi ko parang hindi akma yung gamot na nabigay sa akin hanggang sa pinalitan niya ng ibang brand. Baka hindi raw sa akin yung gamot na yung masyadong mataas yung dosage. Kaya nung naisip ko uli yung aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon nung ibinigay sa akin nung reseta na bilhin ko daw sa parmasya nung ako'y papunta na sa parmasya, talagang nandyan na nagdadalawang isip ako kung bibiling ko uli yun dahil sa ako rin, sarili ko rin yung nahihirapan. Kaya napaisip sa akin na total sabi ko Wednesday service ngayon, simulan ko kaya uli yung dati kong ginagawa doon sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil para ako'y walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magtiwala lang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa inumpisan ko sa Wednesday service hanggang sa overnight. Naalala ko uli yung sabi sa akin ng doktor na pag nagpuyat karawat talagang nandyan na tataas yung dugo imbis na yun po ay bumaba, yun po ay tataas. Ngunit sabi ko sa aking sarili, sabi ko magtitiwala ako sa aking pinakamamahal na Panginoon. Panghawakan mo akong muli na nandyan na ating beloved pastor na ako'y mag-aayun uli. Sabi ko sa aking sarili na ibalik mo lang yung dati kong kalakasan, mahal na Panginoon. Sabi ko sa aking sarili hanggang sa sinubukan kong mag-overnight. Inaano ko yung aking sarili kung nahihilo ba ako. Sabi ko, nung hanggang sa dumating yung umaga, talagang nandyan na parang normal lang. Sabi ko parang okay lang. Kaya ako sabi ko pinagpalasiguro ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan ang pagtitiwala ko. Talagang linlubos-lubos ko na hanggang sa kasalukuyan hanggang sa ngayon. Yun po ay hindi na ako nagkulang sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon.
At yun po ay hindi ako binigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung pag-maintenance ay inalis ko na hanggang sa ako'y tuluyan ng pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Kaya ako'y Praise the Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-iingat sa aking mga pamilya, sa aking beloved anak na nasa dako ng Cavite, aking beloved asawa na nandyan sa ibang bansa na patuloy ang pandemya na to. Ngunit siya ay kinakabagan at iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalan, nandiyan ang pagpapalan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung aking pinapasukan nandiyan na dati yung Wednesday service yan ay hindi ako nakakadalo dahil kung minsan hinahadlangan niya ako hanggang sa pinagpaniwalaan ko na sa kanya kung napaka-importante sa akin ng Wednesday. Sabi ko sa kanya, kahit din na lang madam, pumayag lang kayo. Yun po ay sinabihan ako na bahala ka na sa sarili mo kung gusto mong mag-overnight at saka mag-Wednesday. Basta wag ka lang umalis, sabihin sa akin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po ako magtapos, kami po ay mag-alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lalaan, katulad ng pagsinag ng gintong araw. Patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kay aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay.
dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailan ilahon. Ang pag-ibig mo'y alay sa akin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanilang papuring awit at sa pinagpalang buhay na patutuo na tunay na talagang God is great. Mga minamahal na napakabuti po ng ating dakilang Diyos na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang kinahabagan at nariyan na talagang pinagaling sa kanyang mga karamdaman. Amen. At tunay ang ating dakilang Diyos na talagang sa bawat karamdaman ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang magbibigay, ang magdadala ng kagamutan sa ating mga karamdaman. Amen. At, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yan ang kanyang salita sa bawat isa sa atin. At kung ating titignan mga minamahal sa aklat ng ikalawang kronika ng kapitulo 19 ng talatay 9, ang sabi nga po dito, at kanyang binilinan sila na sinasabi, ganito ang inyong gagawin sa takot sa Panginoon na may pagtatapat at may sakdal na puso. Amen. Tunay na talagang ang ating Diyos na talagang nariyan ng kanyang dakilang katapatan sa bawat isa sa atin at maging sa ating buhay bilang individual na mananampalataya, talagang nariyan yung ating katapatan. Amen. At sa patutuo po ng ating beloved kapatid, mga minamahal, ano ang laging sinasabi ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida? Talagang tayo ay talagang tinuruan kung ano yung ating mga dapat gawin. Amen. At sa ating beloved kapatid, ano po yung ating napakinggan na sinabi ng manggagamot na talagang siya ay talagang binigyan ng mga maintenance, mga gamot. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos na sinunod niya ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sinunod niya kung ano yung ating gagawin at ang ating beloved kapatid talagang sinunod ang bilin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi lang pinagaling at nariyan na talagang pinagpala at talagang nariyan na pinag-ingatan ang kanyang mahal sa buhay sa ibayong dagat. At ganoon din sa atin na nariyan ang pag-iingat ng dakilang Diyos sa bawat pamilya natin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako po sa ating susunod na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo po muna mga minamahal ay tumayo at umawit habang naghahanda ang ating mga beloved choir. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus,
I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang ating samahan ng ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. As we walk side by side, and as His love becomes our guide, we will join hands and be one family, because God's love is
Hallelujah, hallelujah. Our love is what the world should see. And as we use His love to build each other up, building the Lord's own family. We are the Lord's own family. Our love is what the world should see. And as we use His love to build each other up, building the Lord's own family. Building the Lord's own family. Building the Lord's own family. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved mga awit sa kanilang paboring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At tunay mga minamahal na napakainam at napakagandang tignan na ang ating mga anak, mga bata ay talagang nagpupuri at umaawit na sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Glory to God lamang po sa buhay ng ating beloved children na talagang nariyan na talagang inalay na ang kanilang buhay, umaawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos sa kanyang salita sa aklat ng Proverbs chapter 22 verse 6 na turuan ang mga bata sa dapat nilang lakaran. Pagka tumandaman sila, ito ay hindi niya hihiwalayan. Amen. Praise the Lord. Tunay na sa ating mga beloved anak na sa kanilang buhay na tanging ang salita lamang ng ating dakilang Diyos ang dapat kanilang matutunan dahil ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na Siya ang ating ilawan sa ating mga paa at liwanag sa ating landas. At alam natin na pag nasa atin ang salita ng ating dakilang Diyos, talagang hindi tayo mapapahamak. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating na pong tinatawagan at ay binibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Priscilla Gonzales. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluluhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Ako po'y Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde E. Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Isa pong magandang umaga na po. Ako pinapapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po binigyan po ako ng pagkakataon na magpurit magpasalamat po sa Kanya sa sandaling ito. Akin pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat binigyan po ako ng kalakasan at kagalingan kasi po nung Miraculous po, tunay nga po mga minamahal, pagkagising ko po mga minamahal, masakit po ang buong katawan ko, masakit po ang ulo ko. Subalit, binigyan po ako ng kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoon kahit na po naglapa po ako ay
hindi po lumala po mga minamahal. Nandiyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na, binigyan po ako ng kagalingan po. Akin pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon na akin pong sasariwain po ang mga ginawang pagpapala na kagalingan po sa karamdaman ko po mga minamahal, sapagkat nakuha ko po yung karamdaman po na ko po ay nung pong ipinanganak ko po yung pangalawa ko pong anak. At dahil rin po sa pagkukulang po mga minamahal, hindi po ako dumadalo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nagkaroon po ako ng almoranas, UTI, at sore throat po mga minamahal. Talagang lumalabas po yung maraming dugo po mga minamahal pag umiihi po ako mga minamahal pag sumusumpong po yung almoranas ko po mga minamahal. Talagang nakakatakot po mga minamahal. Subal. Ganon din po yung sore throat ko po mga minamahal pag sumusumpong po yung mga minamahal. Buong katawan ko, kahit na pati buto ko po mga minamahal, talagang masakit po mga minamahal. Subalit, tunay nga po mga minamahal, patunay lang po mga minamahal ng Diyos ay great healer po mga minamahal. Sa pamamagitan lang po mga minamahal ng pagsisisi, at sa panalangin ng ating mahal na pastor at mga manggagawa po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nakamtan ko po ang kagalingan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ganon din po Hallelujah. mga minamahal, isang po akong anipik po mga minamahal. Mababa po ang aking dugo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, patunay lang po na binibigyan po ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po ako nahihilo o kaya nanghihina po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, pagdating ko po sa bahay, tuloy-tuloy po na nagtitinda po ako mga minamahal. Hindi pa po ako nagpapahinga, subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya po ang aking kalakasan po mga minamahal. Akin pong sasariwain po mga minamahal na napapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat binigyan po ng buhay ang aking mahal na anak. Ulit-ulitin ko mong pupurihin, pasasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ginawa sa aming buhay na ang aking anak ay nagkaroon ng buhay. Tunay nga po mga minamahal, napakahirap kong isilang po yung panganay ko po mga minamahal. Tunay nga, hating gabi po, nagsimula na maghilap po ang aking tiyan. Hanggang sa mag-umaga po, dumating ang mga elder galing po sa mga tarang po mga minamahal. Sa pamamagitan lang po ng panalangin, sa unat panalangin ng ating mahal na pastor, kabalikat ng mga manggagawa, tunay nga po mga minamahal, lumabas ang bata. Sa bahay lang po ako ipinanganak po yung anak ko. Subalit, hindi po umiiyak, walang iyak yung bata. Wala akong kaalam-alam na patay po yung bata. Subalit, napapasalamat ako sa mahal na Panginoon sapagkat hindi po pinahintulot ng ating pinakamamahal na Panginoon na mawalan po ako ng anak po. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang mahal na Panginoon ay great provider po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nakamatay ng aking mahal na ina na may utang po mga minamahal. Bali, nakasangla po yung mga lupa mga minamahal imbis na magkaroon po kami ng
produkto po, mga minamahal na ikabubuhay naming magkapatid. Subalit, wala po mga minamahal talagang. Hindi po namin alam kung saan po kami kukuha ng ikabubuhay po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na mga bata pa po yung mga kapatid ko. Kulang pa po yung sahod po namin magkapatid upang mabayaran po yung 5 numbers po yan na utang po namin mga minamahal. Kung paano namin mababawi uli. Talagang kung iisipin po mga minamahal, napakahirap sa aming mga kakapatid na ito'y mabayaran po mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya po ang nagsolusyon ng lahat sa pamamagitan lang po ng dalangin po mga minamahal. Sa una panalangin ng ating mahal na pastor, kabalikat ng mga manggagawa, tunay nga po, ang aking panalangin po ay tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito lamang pupurit pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Hallelujah, Jesus. Pakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na matutuo ng ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ganun lang po mga minamahal, anong mga problema natin, mga minamahal, sumampalataya lamang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kagad tutugunin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung may mga karamdaman tayo, manalangin lamang po tayo, magpakumbaba, mga minamahal. Andyan po ang katugunan ng panalangin, mga minamahal, sapagkat ang Diyos natin, mga minamahal, ay laging nahabag po sa atin. Tayo po na naglilingkod, na may takot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po, mga minamahal, ng ating dinadaing. Andyan po ang kasagutan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal sa kanyang kabutihan, sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless po mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ako muna po ay bumabati una sa lahat ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, salamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Ganun din po, doble paggaling sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, na lagi po natin naalala mga minamahal ang kanyang mga pangangaral na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, manugang apo, pinapabot ko din po ng magandang umaga. Sa kanila, mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers po, mga minamahal, magandang umaga po sa ating minamahal, ating beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po, mga minamahal ko, mga kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan, sa bisita po, mga minamahal sa webcast viewers po natin, mga minamahal sa Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga minamahal, sa mga ibayong dagat, mga minamahal. Ang tanging gagawin niyo po lamang mga minamahal doon sa mga webcast viewers po natin, mga minamahal. Bali, manood lang po kayo sa gawain po ng gawain ito, mga minamahal, kung ano po yung mga problema ninyo, mga karamdaman na wala pong kagalingan, mga minamahal. Mga kung ano pong inihiling nyo sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tunay po mga minamahal na kung halimbawa wala pong gawain dyan, mga minamahal, manood lang po kayo ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po nito, Jesus Miracle Kusente na kada Wednesday po, mga minamahal, sa overnight po, katulad po nito, mga minamahal, sa Wednesday. Ang gawain po dito, mga minamahal, alaw hanggang alas 5. Sa linggo po, mga minamahal, alas 9 hanggang alas 4 po, mga minamahal. Pag ginagawa niyo po, mga minamahal, ito para na rin po kayong dumalo dito sa gawain na ito, mga minamahal. Ang gagawin niyo lang po, manalangin kayo, sumampalataya, mga minamahal, lahat ng mga problema ninyo, mga karamdaman ninyo, sigurado po pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, mga minamahal. Kung mananalangin po kayo, mga minamahal, doon po sa mga webcast viewers po, Facebook live streaming, sa mga baguhan,
Kailangan po kung mananalangin kayo sa Espiritu at katotohanan, wag po tayo sumamba sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal. At dyan po, makikita ninyo mga minamahal, yung aming natanggap, mga minamahal na biyaya ng kagalingan ng karamdaman, na wala pong kagalingan sa mga doktor, mga minamahal, mga problema, na walang kalutasan, pagbabago ng buhay, mga minamahal. Sumampalataya lang po kayo, mga minamahal, sa mga viewers po natin. At kayo po iaabutin ng pagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ating Diyos, mga minamahal, kahit saan naroon siya, mga minamahal. Ganun po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po. Minamahal ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pabati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Linus Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko na pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon sa gabing ito upang dakilain, sariwain ang mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa mga ministeryong ito, mga minamahal. Na noon po minamahal yung aking mahal na asawa, ang unang nasipo sa aming sambayan, na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Dahil noon po, minamahal, hindi ko naintindihan itong banal na gawain noon, minamahal. Subalit sa kapanalangin po ng aking mahal na asawa, sa sharing po sa akin, minamahal, at yan ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po, mga minamahal. At sa akin din pong pagsundo dito sa ating banal na gawain, andyan ang aking pong napapakinggan ang banal na salita, dyan din po sa labas, minamahal. At yan din po ang isang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po, mga minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutang panggawain, andyan ang mga hindi kaaya-ayang lugar sa aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Mga bisyo nung araw, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Kahit Lord. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryong ito, mga minamahal. Sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyayari, minamahal. Insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Nung ako po'y sumundo dito sa ating banal na gawain, andyan, minamahal, na ako'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. Na noon po, minamahal, kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon yung aking minamahal yung tricycle noon, minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na iyon, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon na mayroon pong gumagabay sa bawat ating pag-alis sa ating tahanan upang tayo pag-ingatan po, minamahal. Amen. Praise Andyan the din, Lord. minamahal, pangalawang insindindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyayari, minamahal. Sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise na the Lord. wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagligtas niya po sa amin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon
sa pag-iingat niya po sa aking minamahal na bagamat ako'y nag-iisa sa aking tahanan minamahal. Andiyan ako'y ginagabayan niya sa aking pagtulog at pagkagising sa bawat araw-araw minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, pinansyal at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. po lamang. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto na ginawa ng ating napakabait na Diyos na minamahal. Pinagpala po ang itong ating mahal na kapatid, mga minamahal, sapagkat siya din po ikinabaga na kilala po mga minamahal sa banal na gawain ito, na ginamit po ang kanyang mahal na asawa, bagamat po mga minamahal wala na po ang kanyang mahal na asawa. Mga minamahal, lagi po nating alalahanin, mga minamahal, ang pangako na mahal na ng kanyang salita na mahalaga sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang kamatayan ng kanyang mga anak, mga minamahal, sapagkat makakapiling na po natin, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Yun po ang kagandahan noon, mga minamahal. Kung tayo po, mga minamahal, mamatay, mabuhay kay Kristo, pakinabang po, mga minamahal. Kaya huwag po tayong malulungkot, mga minamahal, sapagkat pagdating po ng araw, mga minamahal, yung ating mga mahal sa buhay na nauna po, mga minamahal, sa pagdagit ng mga banal, mga minamahal, doon na po natin makakapiling ating mga mahal sa buhay, mga minamahal na naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagbabago ng buhay na kamtan ng ating mahal na kapatid, pag-iingat ng ating mahal na Panginoon, pangako po ng mahal na Panginoon. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, sa bawat buhay po natin, mga minanariyan po, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon, na lumulutas din po ng ating mga problema, nagpo-provide po ng ating pangangailangan sa araw-araw. Lalo-lalo na po yung kapayapaan, kagalakan na mula po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dakilang pagpapala po yan, mga minamahal, lalong-lalo na po na nanatili tayo hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napurihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Norma Binluan po, beloved sister Norma Binluan. Sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Verde Almeida, at ganon din po sa mga malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa ang buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil noon po na wala po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry. Talagang wala po akong kapayapaan sa puso at isipan. Andiyan din po ang aking bisyo ko po noon na ako po nakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamuran din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po yung nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po ng aking bisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking pagpupuri, ang pagmumura po, pinalitan po ng ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil year 1998, nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po, ako po yung nag-bleeding po na akala ko mamamatay na po ako dahil ibinabagsak ko po ang aking katawan dahil wala na po akong makita, wala na po akong mahinga. Nagsisi po ako. Alam niyo po, nung ako pinagsisi po ang aking pag-bleeding,
po pinahinto ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, praise the Lord, na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, takot po sila, ipinunta po ako sa doktor. Alam niyo po, pagdating ko po doon, ang sabi po ng doktor ay talagang tumor daw po ito sa matrix. Dahil in-examine po ako, hanggang patuloy po yan, ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na in-examine po ako. Ang nakita po ay cancer daw po ito sa matrix. Kaya takot na takot po ako dahil ang aking mga anak, malilit pa po. Talagang sabi ko po sa aking bilabod ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matrix. Mamamatay na po ako. Sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po kung ako'y nawala dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Nagtitinda po ako. Alam niyo po, ang sabi po ng aking blabod ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan na, nung nandun po ako, umiiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na dugtungan niya po ang aking buhay. Nagsisisi po ako. Alam niyo po, dahil yun po talagang nakakatakot po na ang sakit mo ay cancer sa matrix. Andiyan na, ang sabi po ng doktor ay magpahinga ka ng 2 linggo, lumabas ka muna at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, hindi na po ako bumalik, kundi nandun po ako sa bahay, nagmumukmuk, na iniisip ko po ang aking sakit. Alam niyo po, ang aking beloved ate pumunta sa aming bahay, sabi niya, sumama ka, sabi niya, sa gawain, sabi niya. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon dahil takot na takot po ako dahil pag gagalaw lang po ako talagang andyan na mag-bleeding naman po ako. Kaya hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin sa Barangay Lukban, talagang nagpupuri ang mga kapatiran. Di po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, nakalundag po ako ng 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Pinalakas Praise po the ako Lord. ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa una at panalangin po ng ating beloved pastor. Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Tunay po ang aking sakit na kanser. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat. Napakabait po ang ating pinakamamahal na Amen. Praise Panginoon the Lord. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti po dahil nung nag-umpisa po ako talaga sa paglilingkod, talagang mahirap po kami. Walang-wala po ako dahil talagang ako lamang po ang naghahanap buhay, nagtitinda lamang po ako. Pag nakatinda po ako, ibibili po namin ang pagkain. Kaya ang aming bahay, sira-sira po. Butas pa ang dingding. Tumutulo po ang bubong. Alam niyo po, hindi po ako tumigil sa paglilingkod. Kahit andyan na pagkain, pagbili lamang ng pagkain, pero dumadalo po ako. Hindi ko po yung tinignan kahit nandyan po ang mga pag-uusig. Nagpatuloy po ako sa ngayon po, yung aming bahay, hindi na po tumutuloy, hindi na po kami nababasa. Talagang pinalitan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Praise Lord. the Lord. Maraming salamat dahil binagyan din po kami ng motor na brand new po. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ganun din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po ang aking anak na siya po'y kinagat ng ahas po. 9:00 po yan ng umaga, 12:00 po pumunta po sa aming bahay na naka-tricycle dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang po. Pumunta po sa amin Barangay Tandok.
nakadrive pa po. Sabi niya po dahil ang kagat ng ahas binalot niya po, umiiyak po yan. Sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab na yung kamandag ng ahas, marahil wala ka na, patay ka na. Pero napakabait ang ating pinakamamahal na Pesos. Praise the Lord. Ingatan po ang aking anak. Hallelujah, praise the Lord. Kaya na maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat ang aking anak din po na siya po ay nasa ibang bansa po. Nung uso po ang COVID, talagang isa rin po siya na natamaan po ng COVID. Alam niyo po, talagang humingi po ako ng back-up prayer po dito sa pastoral. Alam niyo po ang aking anak na bagamat talagang inuubo po yan, walang panlasa, talagang nansyam, masakit ang kanyang katawan, pero nung talagang prayer ko po dito, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin ang ating pinakamamahal na Jesus, ang aking bunga po. Bagamat hindi po sila sumama, dahil sabi niya po wala daw po silang pira. Pero sabi ko po, hindi po sila, libre po ang tricycle, pero andyan po. Bagamat sa tao po, nakikita na po ang himala. Dahil kanina po ang kanyang anak, nakita ko po na talagang naglilinis po ng ulam po nila, isda. Sabi ko po, napakabait ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, nung isinama po namin yan, talagang nangangagat. Ayaw pong kumain, pero sa ngayon, kanina talagang nung umulan, talagang naligo rin po siya kasama yung apo ko na kasama po namin ngayon. Kaya sabi niya, Nay, humihingi si Agnes ng bukod saka mangga. Sabi niya, sabi ko, bigyan mo. Sabi ko po, kaya napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Jesus. Nang nakikita mo ang himala, nakikita mo na siya ay magaling na po. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakaraming himala pang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Alam niyo po, mga minamahal, si Apostol Pablo, mga minamahal, nung sila po mga minamahal ay dumaan sa unos, mga minamahal. At napadpad po sila doon sa isang lugar, mga minamahal. At doon po si Apostol Pablo, mga minamahal, natuklaw po ng ahas, mga minamahal. At doon yung mga nakakita sa kanya sa paligid, sabi nila, mga minamahal, kung nakaligtas siya sa unos, sa kamandag ng ahas na yan, diyan siya mamamatay. Sabi ng mga andon, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, hindi po tumalab sa kanya. At nakikita po natin sa patutuo ng ating kapatid, mga minamahal, yung kanyang anak natuklaw din po ng ahas, mga minamahal. Kaya ang ating pinakamamahal talaga hindi nagbabago, mga minamahal, yung pangako niya sa atin. Mga minamahal, hindi rin tumalab yung kamandag ng ahas doon sa kanyang anak. Ang ating kapatid, mayroon siyang cancer sa matrace, mga minamahal. Sa kalagayan niya noon, talagang walang-wala po, mga minamahal. Sabi nga po ng doktor, mga minamahal, siya po ioperahan, mga minamahal. Nariyan po ang kanyang mahal na atin, nakakilala po, mga minamahal, siya po ay siniran, mga minamahal, at siya po ay tumalima, mga minamahal. Tumanggap ng pabautismo sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung kanyang cancer, mga minamahal. Para sa mga viewers po, mga minamahal, kung mayroon kayong katulad ng mga wala ng kagalingan, mga minamahal sa mga doktor, mga minamahal, ang aming mahal na kapatid, mga minamahal, may cancer, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti, mga minamahal ang Diyos dito, mga minamahal. Kaya lahat ng mga viewers po natin, mga minamahal,
Magpatuloy lamang kayo mga minamahal. Anong klaseng karamdaman yan? Anong klaseng mabigat na problema yan mga minamahal? Walang ulan dyan sa inyo mga minamahal sa pamamagitan dito. Manalangin po kayo sa ng panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Makikita niyo po ang himala upang kayo mga minamahal ay maniwala ang Diyos. Mga minamahal hindi nagbabago, mga minamahal. Siya pa rin ang Diyos noon. Ngayon, pakailan pa nagpapagaling ng karamdaman, walang imposible sa Kanya. Lahat ng bagay ay may pangyayari, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binago din po ang Kanyang buhay, mga minamahal. Kaya yung mga viewers po natin, mga minamahal, kung may problema kayo sa mga mahal nyo sa buhay, sa inyo, mga minamahal na talamak kayo sa mga bisyo, mga minamahal, dito po talaga inaalis po, binabago. Mga minamahal, ang mga may mga bisyo, mga bakla tumboy dito, binabago mga minamahal. Sapagkat yan po talaga nakasaad sa banal na kasulatan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Edward Padua mga minamahal at sundan po siya ng ating beloved Sister Trichi and Bigao. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Beloved Brother Edward Padua. Diyan na po siya, mga minamahal. God bless, mahal na kapatid. Sundan po siya natin, beloved Sister Trixia Ann Bigao. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulahati at pagdatakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot po ng dubling paggalang sa ating pinamahal na ginagalang na Evangelist Will Estrada Almeida. Hindi natin makakalimutan ang mga turot. Iniwan na ating beloved Assistant Lena C. Almeida. Ganon din po sa ating buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran na ako'y nagpapaabot po ng magandang umaga na po mga minamahal. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Amen. Praise the Yun Lord. po mga minamahal na nung wala pa po kami sa gawain ito mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na yung mga lingkod ay may karamdamang asma mga minamahal na dyan po na mula pagkabata mga may taglay ko yan mga minamahal na dyan po na ito po yung nagpahirap sa akin mga minamahal pagkat ito mga minamahal na dyan po na hirap ko pong hanapin ba yung pagtulog ko mga minamahal dyan po na hindi po ako makahinga mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dyan po na ginamit po ang aking beloved Tito Salaman na dyan po na siya po yung unang nasave sa gawaing ito. Yan po mga minamahal na sila po umuwi galing po ng Manila mga minamahal dyan po na yan po na isinare po yung kanyang natagpuan mga minamahal na dyan po na tuwang-tuwa siya mga minamahal. Na dyan po mga minamahal na ito yung aming pinaunlakan mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na kami po dumalo dyan po sa dako ng Lingayen. Dyan po mga minamahal na sa aming pagdalo mga minamahal niya po yung pinangaral po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal pagkatapos po ng gawain na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal pang Jesus. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan po na paglubog ko mga minamahal sa tubig niya po. Pagkatapos po ng bautismo mga minamahal, tunay nga po na yung asma mga minamahal pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Praise the Lord. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan din po mga minamahal na tunay nga po mga minamahal yung pagbibigay mga minamahal. Tunay nga po ito yung susi ng pagpapala. Nandiyan po mga minamahal na sa patuloy na pagtatapat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal dyan po na yung trabaho mga minamahal. Yan po hindi ko hinanap mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung trabaho po yung naghanap sa akin mga minamahal. Nandiyan din po mga minamahal na sa patuloy na pagtatapat, mga pagdalo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal yung sahod ko mga minamahal, yan po yung unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal pang Jesus. Yan po mga minamahal na pupuri, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Jesus. Yan po mga minamahal na ako, yan po yung panglingkod mga minamahal na pagkaroon po ng trangkaso mga minamahal, tunay nga po mga isang linggo po mga minamahal, yan po na ako po mahinang-mahina mga minamahal, ngunit yan po mga minamahal na ipinaalala sa atin ng ating pinakamamahal pang Jesus na ako po'y mag-fasting mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng fasting ko ng mga 5 days, mga minamahal, tunay nga po mga minamahal yung trangkaso ko mga minamahal. Yan po'y
ako po binigyan ng kalakasan ng ating pinamamahal Panginoong Jesus. Niya po lang ako Praise pinagaling the mga Lord. minamahal. Nagpupulit, nagpapasalamat din po ako mga minamahal. Ma-share ko lang mga minamahal. Yan po yung pag-iingat din po mga minamahal. Himala mga minamahal ang ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Yan po na nung kaarawan po ng aking beloved tita Salaman. Yan po na buong family po mga minamahal. Sila'y dumako po na sa dakong Marikina mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nalulan po sila ng jeep mga minamahal. Diyan po na sila'y masayang masaya mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa kanilang pag-uwi mga minamahal, sila po yung disgrasya po mga minamahal dyan sa dakong Tarlac mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na yung jeep mga minamahal, umikot po yan po ng 5 beses mga minamahal. Diyan po na, kung titignan nyo po mga minamahal, para po itong niyuping lata mga minamahal, ngunit yan po mga minamahal, nasa pagbanggit po lamang ng katagang hallelujah, praise the Lord po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Napupulit, nagpapasalamat po kami sa pinakamamahal Panginoong Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, at lalo't higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po mga minamahal, ang lahat ng pupulit, pagpapasalamat, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto na ginawa ng ating napakabait na Diyos. Alam niyo po yung asma mga minamahal ay wala pong kagalingan yan mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon nang nasiran po siya ng kanyang tito mga minamahal. Tumanggap at nagpabautismo mga minamahal. Instant kagad po pinagaling kagad yung kanyang asma mga minamahal. Kaya nga po kagilagilalas po ang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo mga minamahal. Sa pagtatapat mga minamahal, talaga pong pinagpalang ating mahal na kapatid, mga minamahal, sapagkat yung trabaho mismo ang lumapit sa kanya, mga minamahal, at siya pinagpala sa kanyang trabaho, mga minamahal. At ang pang-asa pa, mga minamahal, na kanyang patuto na grabing himala po, mga minamahal, yung kanyang mahal na buhay sa jeep na sinasakyan, mga minamahal. Ang sabi niya, ilang beses, umikot-ikot po ito, mga minamahal, para pong lata na nayupi, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ni isa man sa kanila doon sa loob ng jeep, mga minamahal, ay wala pong nadisgrasya, mga minamahal. Kaya kung iisipin po natin, mga minamahal, kamangha-mangha talaga, dakilang mga bagay ang ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, kung nakakarinig po tayo ng ganitong patutuo, mga minamahal na kamangha-mangha, Diyos lamang makapag-ingat, makagagawa nito, mga minamahal. Huwag po kayong malungkot, magpumalakpak po tayo, mga minamahal. Napakalaga pa nung palakpak ninyo, mga minamahal, tinitignan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat pagdating po ng ganyan, mga minamahal, pagdating na mga pagsubok sa atin, hindi kayo pumapalakpak, mga minamahal. Ay kailangan po malakpak po tayo, mga minamahal, dahil yung pagsang-ayon natin, mga minamahal, bilang paghanga sa kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pag-ibig natin, yung admiration natin, mga minamahal, doon sa kamanghamangha na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pumalakpak po tayo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Tawagan ko na po, mga minamahal, ang ating beloved sister Trixa Ann Bigaong. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Romel Moranti. Amen. Praise the Lord. Muli, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako man po nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor. Ganun din po sa beloved Almeda children, sa ating po mga beloved kapatiran, sa ating po mga beloved elders, sa ating po mga beloved workers. Ako po bumabati po sa ating lahat na isang mapagpalang madaling araw na po. Tunay nga po, muli nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon na muling ito na pinagkaloob po na muli kong maibahagi ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Una na nga po dyan, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na kaisa-isang buhay na patuloy na ipinagkakatiwala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa inyo abang lingkod. Malala ko lamang po na ako man din po isa po sa nakaranas ng karamdaman pong asma. Doon nga po na dumarating po sa punto na kapag
sinusumpong po ako niya, nangingitim na po yung labi ko, pati rin po yung bibig ko dahil po sa kawalan ng oxygen sa aking katawan, sa kakulangan po ng oxygen. Tunay nga po na lahat din po ng mga gamot na pinapatig sa akin, tinake ko na rin po, pati po mga nebulizer, lahat po. Ngunit pansamantala lamang po yan, nakaginhawaan ang nararamdaman ko dahil babalik at babalik pa rin po yan. Wala po talagang totaling kagalingan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tunay na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay dahil isa po ang iyong ibang lingkod na babahaginan ng mga kanyang mga banal na salita na tunay nga po meron po palang Diyos na nagpapagaling po dito po sa ministeryong ito. At hindi po kami nag-atubiling subukan ito sa unang pagkakataon. Andyan lamang po ako, nakaupo lang po ako at nanonood sa mga kapatiran hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung unang pagdalo namin, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po yan at hindi ko naman po namamalayan na yung dati ko pong nararamdaman na asma. Tunay nga pong pinagaling na po yan na ating pinakamamahal na Panginoon. Unti-unti na po palang inalis sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat pagdalo po lamang namin. Andyan na yung pansamantala ko pong kaginhawaan na nadarama, tunay nga po pinag-aalab na ating pinakamamahal na Panginoon ng pangmatagalan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan din po ng aking beloved mother. Andyan po na ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol po sa kanya pong breast. Tunay nga po na may lumalabas na po dyan na liquid. Tunay nga po na kinailangan na po siyang operahan dahil kung hindi man po maoperahan, isa po yun sa maaaring maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na a week before po na operahan ang aking beloved mother. Tunay nga po, muli po siyang isinailalim muli po namin siya sa ilalim sa test. Tunay nga po, lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nagulat na lamang po kami nang sabihin ng doktor na hindi na po pala kailangang operahan ang aking beloved mother. Dahil po yung bukol na nalolocate po nila dati, noong mga time na yon wala na po, hindi po nila nalolocate. Kaya tunay nga po, tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung bukol na yan at papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hanggang sa mga oras na ito, andyan at kasama pa namin po ang aking beloved mother sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago din po ng aming buhay. Andyan na hindi po sa pagdadaan sa aking beloved mother, sa aking beloved father, tunay nga po, isa rin po siya sa talamak ng manginginom, andyan na sa mga espesyal na mga okasyon, hindi po namin siya nakakasama dahil dun nga po sa kanyang bisyo. Ngunit nang aming makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon at maglingkod sa Kanya, tunay nga po, unti-unti pong binago na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved father at kasama na rin po namin siya sa aming paglilingkod at din po magmula po sa aking beloved father hanggang po sa akin na sa kahuli-huli ang parte ng pamilya namin. Tunay nga po na andyan yung karamdaman na nararamdaman namin, ngunit nang kami magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at sa pagtatapat, tunay nga po yung mga karamdaman na inilis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy ko po pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala pong yan at pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoon magmula po sa pagpapala physical, material, at lalo na po sa pagpapalang spiritual na andyan sa patuloy na habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi man po karapat-dapat, ngunit patuloy na minarapat na ating pinakamamahal na Panginoon na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, na pinagpalang lubusan, mga minamahal. Sila po, mga minamahal nakakilala sa pamamagitan po ng ministeryong ito. Laging sa panguna po ng panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, yung asmang walang kagalingan, mga minamahal, pinagaling po ang ating mahal na kapatid sa kanyang asma sa patuloy niya. Pagdalo ng pagdalo, mga minamahal. Hindi po sa patutuo niya, mga minamahal, ready for operation po yung kanyang mahal na nanay, mga minamahal, dahil nagkaroon po siya ng cancer of the breast, yung bukol po, mga minamahal, na kailangan operahan po, mga minamahal.
Yun nga po mga minamahal, tingnan niyo po mga minamahal ating mga viewers sa mga baguhan po mga minamahal. Kahanga-hanga po talaga mga minamahal. Sa kanilang pananampalataya mga minamahal dahil talaga po mahirap po talaga sa ating mga minamahal. Huwag po tayong magpapaopera mga minamahal. Yung pananampalataya natin na binibitawan natin sa ating mga labi, kung ano yung pananampalataya mo, yun yung makakamtan mo mga minamahal. Kaya sumampalataya mga minamahal sila mga minamahal na yung bukol na yan mga minamahal ay papawiin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun nga po yung pananampalataya nila, nagkaroon ng kaganapan po mga minamahal. Ang kanyang mahal na nanay mga minamahal, inuwi po nila mga minamahal sa kanyang pananampalataya. Ngayon po magaling na po mga minamahal. Yan po ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagbabago ng buhay ng tao, yung patutunan ng kanyang Ama, mga minamahal, siya po mga minamahal, yung kanyang ama talaga pong grabe, talamak na lasinggero yung problema po dun sa kanila. Mga minamahal, sabi po ng banal na kasulatan, pag nakakilala ka sa katotohanan, babaguhin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Po natanggap ang kabuuan ng biyaya na mahal na Panginoon sa kanyang buong samayan. Lahat sila po naglilingkod na. Lahat sila pinagaling ang karamdaman mga minamahal, binigyan ng kapayapaan, kagalakan na kanilang buhay. Kaya sila po nagpatuloy at nagpagamit na rin po ang ating mahal na kapatid. Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po siya nagtatangi ng tao, mga minamahal. Lahat po nang lumalapit po dito, mga minamahal, hindi po, mga minamahal, pinapahiya ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat salita niya po yan. Lahat ng lalapit sa Kanya, mga minamahal, lahat ang napapagal, nabibigit ang luwal. Lumapit kayo sa akin, pagkagalingin ko kayo. Challenge po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga viewers, sa mga baguhan. Magyayari po yan sapagkat Diyos ang nagsalita, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romel Moranti. Sundan po siya ng ating beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ngayon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. Praise the Lord. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Praise Isang the magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Hallelujah. At muli ako nang po'y nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon na nabigyan na naman po ako po ng gintong pagkakataon upang magpasalamat. Unang-una po, ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil ako po'y isa rin pong nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pagbabago sa aking buhay na dati po ako po ay lasinggero at sa tuwing mag-away po kami ng aking mahal na asawa ko po ay talagang grabe po kami mag-away. Andyan po ang mga hindi kaaya-ayang mga nagagawa ko, mga pananalita na hindi kaaya-aya. Ngunit mula nung ako po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dito po sa Kanya pong banal na gawain, sa patuloy na pagdalo ang aking mga pagkakaugali at mga bisyo na pag-inom ko pa ng alak, ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung ako po ay nagkaroon, hallelujah, ako po ay namumroblema po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Ngunit ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagpuri. At tunay nga po na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay tinulungan niya po sa aking mga problema na yung aking
yung gagastusin ko po sa panganak ng aking mahal na asawa ko po ay ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na nung una po ay nahihirapan po akong makadalo dahil sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay talagang napakahigpit pong umabsent at sinubukan ko pong makiusap po sa aking manager ko po kung pwede ilipat na nga lang po yung aking diop ko po, ngunit hindi po ito pumayag. Ako na lang po ay ako po ay hallelujah, simula po nung ako po ay makakilala sa mahal na Panginoon, talagang ako po ay grabe po, talagang galak na galak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya ako po ay nagdesisyon na lamang po na iwanan ko po ang aking trabaho ko po. Alam niyo po mga minamahal, kahit alam ko papagalitan po ako ng aking mahal na asawa ko, ngunit tinuloy ko pa rin po, talagang iniwanan ko po yung aking trabaho ko. At ang sabi sa akin ng aking mahal na asawa ko, paano yan? Wala ka ng trabaho, saan na tayo kukuha? Paano na yung ating kakainin, sabi niya. Ngunit, hallelujah, ako po ay nagtiwala sa mahal na Panginoon na alam ko hindi niya po ako pabayaan. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po na mula sa mga oras kong ito po ay hallelujah, ay hindi po ako pinabayaan ng mahal na Panginoon, ay patuloy po na ako po ay pinagkakaloban niya po ng mga pagkakitaan upang sa aming pangangailangan po sa aming araw-araw. Kaya ako po nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon at ganoon na rin ho sa pag-iingat niya rin ho sa aking mga mahal po sa buhay at ganoon na rin po sa akin po. Kaya hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus lamang po. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po, beloved Brother Romel Morante at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen. Kapag ang mga nagtitiwala, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi mapapahiya, mga minamahal. Amen. Pag iniwanan natin ang ating trabaho, sapagkat ito'y nakakasagabal sa ating paglilingkod, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, hindi po ito yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kapag ating iniwanan, sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay huwag kang mag-alala. Amen. Huwag tayong mag-alala, hindi kita pababayaan. Lalong-lalo na kapag inuuna natin ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sabi nga po, kapag inuna natin ang kanyang katwiran, ang kanyang kalooban, lahat ng mga bagay, mga minamahal, amen, pawang idaragdag na lamang. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, tayo po muna tumayo. Ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me. Is the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas
ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayong umawi at magpuri habang buhay, ukay sayang tunay. Halina't sama-sama tayong umawi at magpuri habang buhay, ukay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, aming tagapagligtas, ang pag-ibig mo'y wakas. Ang Diyos ay mabuti, ako'y tapat lagi. Ang Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay tumirindig. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Isus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos ang simula at wakas. Nagpagaling ng may sakit, wala na ngang makahihigi. Sa kasalanan ay nagpapatawan, buong lugod ay ginagawan. Mga pangangailangan, Kanyang inilaan. Aming amang sadyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Isus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos ang simula at wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Isus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos ang simula at wakas. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
tayo po mga minamahal ay manatiling gising, amen. Ating sikapin po mga minamahal, amen, na talagang ating pong paglabanan yung ating pong mga antok, mga minamahal, upang tayo po ay pagpalaing lubos ng ating pong pinakamamalaking Diyos, amen. Ating pong mapakinggan lahat ng mga patotoo, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Diyos, amen. At sa mga nais pong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Diyos, amen. Na nais pong umabol at mahaba-haba pa po yung ating pong oras, mga minamahal, amen. At lilima na po, yung 5 na lang po ang nakasulat dito po, mga minamahal, amen. Sa mga nais magpasalamat, ating pong pasalamatan, ating pong pinakamamahal na Diyos, amen. Huwag po tayong mahiya, mga minamahal, amen. Kapag sinasabi ng mahal na Panginoon, ang banal na kasulatan, amen, kapag ikinakahiya po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, tayo ikakahiya rin, amen, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay magpasalamat at hindi po tayo binigyan, amen, ng espiritu ng kaduwagan, mga minamahal, amen, kundi kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po'y magpatuloy na po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Christine Colquera, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon, ating pong pakinggan, mga minamahal, amen. Ating pong beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus at sundan po ng ating pong beloved Brother Sander de los Santos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At akin na pong binabati ang ating pong beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang buong Almeda family at sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, muli ako po ibabati po ng magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ang papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa akin sa mga oras na ito, dahil way back po nung pinanganak po ako hanggang sa mga oras na ito, andyan na patuloy pong binibigyan ng kalakasan ng mahal na Panginoong Yesus, dahil maalala ko lang po, ang iyong abang lingkod ay may karamdamang anemic at UTI na every time po na magpapacheck up po yung abang lingkod, yun po yung sabay po na findings po ng doktor na bagamat nagbibigay po sila ng gamot, andyan na hindi po ako instantly gumagaling. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na magmula nung ako po'y kanyang kinahabagan na makapaglingkod sa Kanya at gamitin po sa Kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Nandiyan na ako'y kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Nandiyan pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. At maalala ko rin po yung nag-college po ako, nandiyan na hindi ko po inaasahan na bigla na lamang pong sumakit po yung tenga ko. Nung una po akala ko po may insekto pong pumasok po sa aking tenga po. Nung sa mga oras na yun na ang yung abang lingkod ay hindi na po komportable, kaya that time po college pa po ako na umabsent po ako sa school at ni-required po kami na magkaroon ng medical certificate. Andyan po na ang yung abang lingkod ay kumuha ng medical certificate at ang findings po nila andyan na meron daw po acute otitis interna po yung, kung tawagin po nila, na andyan na puro na may counting dugo po na lumalabas sa aking tenga. Noong una po, pinapabalik po nila ako para magkaroon ng mini operation po. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po diyan na pinaisip na lamang po niya na hindi na lang po ako bumalik. Andiyan na mag-ayuno na lamang po at totally magtiwala po sa Kanya. Alam niyo po mga minamahal, after po akong makapag-ayuno sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoon, sa unang dalangin po ng beloved pastor Wildy Estrada Almeda, andyan na yung karamdaman ko na dyan, andyan na instantly, pinagaling din po na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya po. Dahil maalala ko din po nung college ko po noon, andyan na po na tatawid na po ako sa kalsada po that time. Andyan na po, sa hindi ko po inaasang pangyayari, andyan na bigla po ako napahinto po.
sa aking paglalakad. Yun po pala may dahilan ng mahal na Panginoong Yesus dahil pagkahinto ko po noon, alam niyo po, mga minamahal, bigla na lamang po may biglang dumaan po na single na motor sa aking harapan. Kaya pinapasalamatan ko po yung pinapasalamatan ko ang ating mahal na Panginoong Yesus dahil pinag-ingatan niya po ako dahil sa mga oras na yun, hindi niya po pinahintulutan na ako'y masagasaan. Kaya nagpapasalamat po ako sa dakilang pag-iingat ng mahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung magkaroon po kami ng convention sa Baguio. Andiyan na pababa na po kami that time. Nung una po, andiyan na natakot po kami dahil po biglang huminto po yung aming sinasakyan. Yun po pala, tuloy-tuloy na po yung pagragasan ng lupa. Andiyan na nagkaroon po ng landslide sa mga oras na yon. Kapag titingin po kami sa bandang kanan po namin, nandiyan na yung bangin po, bandang kaliwa, tuloy-tuloy pa rin po yung pagbuho po ng lupa. Bandang harapan din po namin, nandiyan na tuloy-tuloy pa rin po yung pagdaan po ng lupa sa aming harapan. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yun, once na hindi po huminto yung landslide, nandiyan po na matatabunan po yung aming masasakyan at panigurado mahuhulog po kami sa bangin. Alam niyo po, mga minamahal, ang mahal na Panginoong Yesus ay dumadating sa tamang panahon. Ang kanyang pag-iingat ay dumadating sa tamang panahon. Dahil po, andyan na nung alanganin na po kami, na andyan na po na yung lupa, papunta na po sa aming sinasakyan po. Andyan na sabay rebuke lamang po kami sa loob ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, after a minute, andyan na pinahinto ng mahal na Panginoong Yesus yung landslide na yan. Kaya andyan na sama-sama po kami nakauwi sa mga oras na yon. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy niya pong kahabagan po sa bawat isa po sa atin sa mga oras na ito. Dahil po ngayong pandemic na panahon, andyan po na, di tayo pinababayaan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, nung una po, talagang andyan po na nanulumo po kami dahil po andyan po na nawalan po ng trabaho ang aking beloved ama. Sa mga oras na yon, andyan po na ako rin po ay talagang wala din pong trabaho na sa bilang tao talagang natatakot tayo kung saan tayo kukuha ng ating pang-araw-araw na pangangailangan. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Sa tamang panahon, andyan na yung matagal ko pong pinapanalangin na nung una po, bago po mag-church anniversary, andyan na may pinagpipray na po ako na magkaroon na isang trabaho na nung una po, tinawagan na po ako na para po i-interviewin po nila ako. Andyan na hindi po ako nakapunta sa mga oras na yun. Nung may na-hire na po, akala ko po, parang wala na po, na akala ko hindi po talaga para sa akin sa mga oras na yun. Yun po pala may dahilan ng mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na nais ng mahal na Panginoon na makapag-focus po kami sa preparation po ng church anniversary sa mga oras na yun. Kasi that time po, andyan na 2 weeks or 1 week before the anniversary, andyan po na yung interview na yun, yun po yung tumawag po sa akin at hindi po ako nakapunta. At akala ko po wala na po talaga. Pero nagpapasalamat po ako na dahil po after po ng anniversary na po na yan, andyan na tinawagan po ako muli, andyan na nag-message po ulit sila sa akin na sabi po nila andyan na mag-start na rin po akong magtrabaho sa mga oras na yon. Nagkaroon po ng mini-interview at talagang sa araw din na yun, andyan po na kinabukasan po nun, ilang days po na nandiyan na pinay-start na rin po ako sa aking pagtatrabaho. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagpapala po na yan na unahin lamang po natin ang kalooban ng mahal na Panginoong Yesus sa tamang panahon. Yung mga pang-araw-araw na pangangailangan natin, nandiyan na ang mahal na Panginoong Yesus ang bahalang mag-provide sa lahat ng bagay. Nandiyan na pinapasalamatan ko po yung pagpapalang espiritual na patuloy niya po kaming kinakahabagan na gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Andiyan na patuloy na kinakahabagan na makapaglingkod sa kanya. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng sabay-sabay, mga nangyayon na mahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Christine Colquera at sa pinagpala na patutungian. Amen. Dahil sa extreme sacrifice ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ating pong naranasan ang mga pagpapala na ating nararanasan sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen. Tayo po'y naabot ng kanilang palalangin.
mga minamahal. Kaya tayo po'y lubos na pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa tuwing oras na tayo po ay tumatawag, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, nariyan lagi ang katugunan, amen, sa ating mga panalangin, amen. So, balik kapag hindi pa dumarating, mga minamahal, ibig sabihin, kailangan po nating maghintay, amen. Ating hintayin yung tamang panahon, amen. Ibibigay yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. So, balik kapag hindi binigay, ibig sabihin, hindi kalooban ng mahal na Panginoon, amen. Balik kapag kalooban, kahit anong mangyari, mga minamahal, amen, ibibigay at ibibigay. Kailangan lamang maghintay, amen. Palapakan po natin muli ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At tayo po tuloy-tuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Sander, praise the Lord. Ating na pong binibigay ang pagkakataon, ating pong pakinggan mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At sundan po ang ating pong beloved sister Corazon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at ating din pong inaalala ang turo't aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida at aking din pong binabati ang kanilang mga anak sa lahat po ng nanonood ng live webcast, mga minamahal. Gayon din po sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating pong mga beloved elder, sa pangunguna po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, gayon din po sa ating beloved Sister Vines. Mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa gabing to mga minamahal sapagkat ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Jesus upang isa sa makapagpasalamat sa kanya mga minamahal, bagamat hindi man karapat-dapat na tumayo dito mga minamahal sa banal na pulpito mga minamahal, pero karapat-dapat lamang na purihin mga minamahal ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Ako po'y nakakilala mga minamahal sa banal na gawain sa pamamagitan lamang ng panonood ng TV program mga minamahal hanggang sa mga minamahal talagang matagal ko ring sinubaybayan ang banal na gawain mga minamahal hanggang sa dumating ang araw mga minamahal na ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Jesus na talagang makadalo sa banal na gawain, talagang hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang unang dalo ko po mga minamahal, ako ay galak na galak mga minamahal, talagang unang dalo ko, ako'y nagpabautismo agad mga minamahal, pero gawa ng kabataan nun, mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal, talagang ako'y napaiwalay mga minamahal, talagang hanggang sa ako'y natuto ng magbisyo mga minamahal, nandyan natutunan ko ng mag-inom mga minamahal, gumamit ng marijuana mga minamahal hanggang sa ako'y nakapagtrabaho. Patuloy pa rin mga minamahal hanggang sa mga minamahal talagang year 2016 mga minamahal, talagang nandyan aking maalala lang mga minamahal, talagang nung gabi na yun mga minamahal, talagang 2 beses na nagpaalalang mahal na Panginoong Jesus, talagang aking maalala mga minamahal, talagang ako'y sabog sa drugs na yun mga minamahal, talagang hindi ako makatulog mga minamahal, talagang naalala kong banal na gawain mga minamahal nung time na yan, talagang nanood ako sa YouTube mga minamahal, talagang doon nag-umpisa mga minamahal ang pag-ipo ng mahal na Panginoong Jesus, bagamat nung time na yan ako'y talagang sabog sa drugs mga minamahal, talagang mga minamahal
nanood ako ng YouTube mga minamahal, dyan nagsimula ang mga minamahal, talagang kinabagan ako ng mahal na Panginoong Hesus na magbalik loob mga minamahal, talagang year 2016 mga minamahal, talagang ako'y nanumbalik sa mahal na Panginoong Hesus. Bagamat napakatagal na panahon mga minamahal na ako'y nawali mga minamahal, ako'y nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus kung hindi ako nagkakamali mga minamahal, year 2000 mga minamahal, ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus itong manumbalik nitong 2016 lamang mga minamahal. Bagamat nung time na yun mga minamahal, talagang napakatagal na panahon mga minamahal, pero mga minamahal, narito mga minamahal, sa inyong harapan mga minamahal, talagang ako'y sa kabagal lamang na mahal na Panginoong Hesus mga minamahal, ako'y binalik sa banal na gawain. Talagang binago na rin ako mga minamahal, mga pagtik ng drugs na yan mga minamahal, paggamit ng marijuana, pag-inom mga minamahal, talagang inalis na ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Gayon din ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus sa kanyang pag-iingat sa akin mga minamahal, sa nung time na ako'y nawali mga minamahal, talagang nandyan ang mga disgrasya, kaliwat kanan mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Bagamat nung time na yan, wala na ako sa banal na gawin, nandyan pa rin ang kanyang katapatan, pag-iingat mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, paglalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa pinakamamahal na Panginoon Hesus lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. God bless po, beloved brother Sander de los Santos, at sa pinagpalang patutungan. Amen. Ang ating beloved kapatid ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Siya po ay matagal na nawalay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit, dahil sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen, kaya tayo pinagpala, mga minamahal, pinagpala ating beloved kapatid. Bakit? Talagang kapag kung tayo ay pinili, mga minamahal, amen, sabi nga po, kahit tagal mang nawala, mga minamahal, amen, ibabalik at ibabalik ka pa rin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen, dahil isa ka sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord, amen. At narito po mga minamahal ang mga karagdagan, amen, ang mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating pong beloved sister Bea Michelle Aquino, beloved brother Samuel Villaruz, beloved sister April De Leon, beloved brother Edgar Ocampo, beloved sister Daisy Tamundong, beloved brother Gary Fernandez, beloved sister Merasol De Vera, beloved brother John Kenneth Rosuelio, at beloved sister Trixian Bigaong. Praise the Lord. Sila po mga minamahal, ating po mga pinagpalang mga kapatid, amen. Magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen. At kung nakanda na po ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, tayo po tuloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Corazon 1, amen. At sundan po na ating pong beloved at aral po ng ating pong beloved assistant pastor Lina C. Almeida, sa kanilang pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal mga kapatiran, sa mga baguhan, datihan. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito po na ako pinabigyan po ng pagkakataon na ako po magpasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Taong 1994 po nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain pong ito. Mga minamahal, marami po akong karamdaman po noon. Andyan po yung paninikip po ng aking dibdib, maging po yung pananakit po ng aking likod, maging po ang aking ulo at yung sakit ko po na matagal ko pong itong tinaglay, simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa.
yung sakit ko po na anemia po na bawal po magpuyat. Subalit ako pinapupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na simula po nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain po ito. Nagrabi po yung sakit ko po noon na kapag inaatake po yung panghihina ng aking physical na pangatawan. Alam niyo po, takbo na po ako sa doktor po noon. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, tuturukan na po ako ng antibiotic o kaya kung ano-anong ituturo. Andyan na naman po ng kalakasan. Subalit, hanggang doon lang po. Subalit, nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, simula po noong 1994 po hanggang sa mga oras pong ito. Sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sakit ko po na bawal magpuyat. Dito po ako pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pamamagitan po ng pagpupuyat, pag-overnight prayer, alam niyo po, kinaabagan po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat noon, maalala ko po na grabe po yung pananalig ko din sa Diyos na nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magmula po sa pintuan ng simbahan, hanggang po sa altar, luluhod po ako doon na magro-rosaryo para lang sa kagalingan po na aking karamdaman. Subalit, hindi ko po nakamtan yun. At saka, ginagawa ko po yung pagpunta po sa simbahan na sunod-sunod po na shampoo na Biyernes po para po mapagaling lang po ako. Subalit, ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Mayroon po tayo tinalaga po na pastor na sa kanila pong panalangin. Isa po ako, aking pong pamilya na naabot po kanila panalangin. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dumating din po yung time po na nagkaroon po ako ng mga pasa sa aking katawan na ito po isa po ng leukemia. Na bagamat noon po talaga po walang nakakalam na aking mga anak. Kaming dalawa lang po ng aking malasawa na nilihim po namin. Subalit, ako pinapupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala po noong 1994 po. Hanggang sa mga oras pong ito, andito pa rin po ako sa inyong harapan na dinugtungan po ng maraming taon po ang aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay po na totoo po ang pagbibigay na magamat. Dati po noon po, grabe po, ang aking mga minamahal na mga anak, pinarating po sa ibang bansa. Alam niyo po noon po, 4 po yung anak ko po na nandoon po sa balit. Wala pong peace of mind na bagamat andyan po na napapadala po sila. Subalit, alam niyo po mga minamahal, kasi po, minsan po sa pagbibigay, sabi ko po sa mahal na Panginoon, bilang ina po na lahat po, andyan po lahat na babayarin. Sabi ko po sa mahal na Panginoon, sa susunod na lang po ako magbibigay. Sabi ko po, pero ayaw po na mahal na Panginoon yun. Alam niyo po, grabe po yung balala po na aming natamo po noon. Alam niyo po, aking mahal na anak na bunso po noon. Grade 1 lang po siya noon. Alam niyo po, grabe po yung dinanas po na paalala. Sa pamamagitan po na pabibigay na yan, nagkaroon po ako ng takot po sa ating po pinakamalapin. Subalit, pinagaling po ang aking anak po ng ating po pinakamalapin sa pangunang panalangin po na ating po beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Subalit, dumating na naman po yung bilang tao po talaga po, andyan po yung kahinaan yung sa pagbibigay po. Alam niyo po, dumating po yung time po na mag-isa ko lang po na dumadalo. Hello, praise the Lord. Na bagamat
Sunday lang po ako dumadalo. Subalit, hindi po ako nawala ng pag-asa na dumadalangin po sa atin po pinakamamahal na Panginoon Jesus na pagdating ng araw, ibabalik po aking mga minamahal na mga anak. Alam niyo po mga Praise the Lord. minamahal, talaga po nangako po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang para sa iyo, bahala naman na Panginoon yung aming pong pangangailangan. Alam niyo po talaga po, totoo po, praise God, tinugon po ng ating pong pinakamamahal na Praise Panginoon the Lord. Jesus. Hallelujah. Kasi po sabi ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na ating mga minamahal na mga anak, ibabalik po sa gawain po natin po pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, isa-isa po na binalik po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking mga minamahal na mga anak. Ako pinupupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa pagbabago po na aking buhay po, halo praise the Lord. Noon po, grabe po ako, halo praise God. Subalit ako pilubos ang binago po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po ang pag-iingat po na ating po pinakamamahal na Panginoon sa aking mga anak po sa kanilang pagtatrabaho. Andiyan po yung pinag-iingatan po, ginagabayan po sila, halo praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging po sa ating po pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Ating mga beloved sister Corazon 1. Amen. Sa pinagpalang patutong yan. Amen. Sana sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, lumapit sa akin kayong mga nabibigatang lubha. Amen. At kayo aking pagpapahingahin. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, may karamdaman, anemia, magmula sa pagkadalaga hanggang siya magkaasawa, tinaglay niya, mga minamahal. Amen. Hindi siya nagkamali ng nilapitan. Amen. Kaya kapag nilapitan ng ating, lumapit tayo sa tao, mga minamahal, amen, walang magagawa ang tao. Maging dalubhasa man yan, mga minamahal, amen. Dalubhasa man yan sa lahat ng karamdaman, nag-aral man yan sa ibang bansa, mga minamahal, amen. Kung sang sikat na universidad, nag-aral, mga minamahal, amen. Walang magagawa, amen, ang karunungan ng tao. Subalit kapag sa Diyos tayo lumapit, mga minamahal, amen, anumang karamdaman meron tayo, anumang problema meron tayo, anumang pagsubok ating kinakaharap, anumang kalagayan meron tayo, mga minamahal, amen, sa Diyos tayo lumapit. Hindi tayo mapapahiya, amen. Pagpapalain kang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Meron tayong mga anak, amen. May mga loved ones tayo na hindi pa po naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Wala tayong ibang lalapitan. Amen. Sinasabi ng man of God, mga minamahal, amen. Ipag-pray natin sila, mga minamahal. Amen. Meron tayong mga anak, masaway, mga minamahal, wala tayong magagawa dyan, mga minamahal. Amen. Nasa mahal na Panginoon lamang. Amen. Ang kapangyarihan. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po'y tuloy-tuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Brother John Carlo Rosario, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Ating pakinggan, mga minamahal, amen, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Sheng Garcia. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang at dobling paggalang sa ating pinamahal ginagalang na Pastor Wilde E. Alameda at ganun din po sa aral at turo ng ating beloved ay milabitang aral at turo ng ating beloved San Patolina si Alvida. Ganun din po sa buong Almeida Pari at pangisiwan ni beloved ordained preacher Father Bupuinier at sa kanilang pong anak Sister Pioneers, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasa sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ipayag ang kabutihan,
na ginawa sa aking buhay. Noong May 15, 2019 po, dahil po sa kahirapan, ako po ay nagdesisyon na magtrabaho bilang construction worker. Ako po ay nagdesisyon na sumama sa aking bilad kuya upang magtrabaho po sa Baguio. Ang trabaho ko po doon ay construction worker na tagagawa po ng kisame like ganito po. Nandiyan po na araw at gabi po na nabubuhat at nandiyan din po na kahit umulan patuloy rin po nagtatrabaho. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal dahil sa binigay niyang kalakasan at bibigay ng Praise the Lord. Hallelujah. pagbigay ng kaingatan. Ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung March 2021, ako'y nakaramdam ng sakit na trangkaso po, umabot ng 10 days. Nandyan po na di po ako makatayo, di po ako makakain dahil sa walang panlasa at dyan rin po na pananakit ng katawan. Dahil rin po sa trangkaso dahil nagkaroon po ako ng pilay sa likod. Pabalik-balik po kami sa Mangilot po. Nandiyan po na sabi ko sa sarili ko po, bakit po ito naranasan? Ginawa ba ito ng pinakamamahal na Panginoon Jesus upang bumalik pa ako sa pagdadalo? At nung April 4, 2021, uli supper po yan, ako po'y bumalik po sa pagdalo. Ako'y nagsisiyak nagpuri sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pagkatapos po ng preaching and lehans, yung trangkaso po ay stand pong pinaggaling ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lubos-lubos kong pinapasalamatan sa aking pinakamamahal dahil sa ginawa niyang kabutihan pa. Kinapupuri, nagkapasalat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pag-provide ng aming pangangailangan araw-araw at pag-provide pag-provide sa aking online classes ng pagbibigay ng kaalaman at wisdom. Lubos-lubos ko ang pinapasalamatan sa aking pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagkabay sa aking pag-aaral. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng kapurihan at pagsasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved Brother John Carlo Rosario at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Tayo mga minamahal ay huwag mga balisa. Amen. Sa ating kakanin, sa araw ng bukas, mga minamahal. Amen. Kung tayo po ay tapat na naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sinasabi ng banal na kasulatan, hindi tayo mamamalimos, mga minamahal. Hindi tayo maghihirap, hindi tayo magiging dukha, mga minamahal. Amen. Sapagkat mismo si Haring David, nasaksihan niya mga minamahal. Amen. Sinasabi nga po ni Haring David, siya ay naging bata at naging matanda. Mga minamahal, wala siyang nakita
na anak ng Diyos na namalimos sa lansangan, mga minamahal. Amen? Kapag tayo ay tapat, mga minamahal, hindi ka mamamalimos. Sinasabi ng banal na kasulatan, ikaw pa ang magpapahiram. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Tayo na po ay tuloy-tuloy sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved kapatid, amen? Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved sister Sheng Garcia at sundan po ng ating pong beloved brother Pedro Rosario. Praise the Lord. Amen po. Praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah. Ang mataas na papuri at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Aking pong pinapaabot ang dobleng paggalang po sa ating minamahal na Pastor Estrada Almeida at ating pong inaalala ang turot aral po ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeida. Hallelujah. Ako po bumabati sa inyo ng magandang madaling araw na po sa inyo. Praise Sa ating the Lord. minamahal kong mga kapatiran. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito. Hallelujah, na muli po siya aking mapapurihan na pasalamatan sa kanyang kabutihan. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa taglay na kagalingan na pinagkaloob niya sa akin. Hallelujah. Sapagkat nanganong nakaraang buwan po mga minamahal, nandyan po ako po'y nagkaroon din po ng trangkaso. Hallelujah. Nawala din po ang aking panlasa at pang-amoy at nandyan ang mga sakit sa katawan. Hallelujah. Ngunit sa pagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandyan ang kagalingan ay pinagkaloob po sa akin. Praise the Lord. Hallelujah. At pinasasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Nagkaroon din po ako ng karamdaman sa pananakit ng tiyan, mga halos 1 linggo po mahigit po, mga minamahal. Nagdugo po ako, mga minamahal, nagbleeding po ako, halos. Ang sakit po ng aking tiyan, hindi po ako nakadalo ng 2 ata pong service po, nagsagawain, hallelujah, sa pananakit po ng aking tiyan, hallelujah. Ang ginawa ko po, ako po yung nagsumamo ulit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagpasting dito sa pastoral house. Hallelujah. Nandyan po ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binigyan po ako ng kagalingan sa aking Praise karamdaman. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pinasasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Aking mahal na anak na panganay. Hallelujah. Sa kanyang exam po sa board exam. Hallelujah. Siya po ipinasa ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Hallelujah. Hesus. Pinasasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang isa ko pong anak na nag-aaral, hallelujah. Nandiyan po ang patnubay paggabay po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa kakahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay matatapos na rin sa taong ito, magagraduate na rin po, Praise hallelujah. the Lord. Pinapasalamatan ko ang lahat ng iyan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ganang amin po, hindi po namin magagawa po. Sila'y pag-aralin sa hirap po ng buhay. Hallelujah. Ngunit nandyan palagi ang patnubay paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya rin po sa aking mahal na asawa sa nako ng ibang bansa. Hallelujah. At sa aking mahal na anak na nagtatrabaho sa dako ng Angeles. Hallelujah. Napasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa taglay namin kalakasan nagmumula sa Kanya sa pagpalang pinansyal, physical, material, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po, beloved Sister Sheng Garcia, at sa pinagpalang patutuong yan. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay hindi exempted sa mga karamdaman. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay tinatablan pa rin, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, si mismong ating Haring Solomon, mga minamahal. Amen. Sinasabi po, mga minamahal, aking nakita ang sakit na ibinigay ng Diyos sa anak ng tao upang pagsanayan, mga minamahal. Amen. Lahat, mga minamahal, amen, atin pong mararanasan yan, mga minamahal, amen. Balit sinasabi po, mga minamahal, amen,
Huwag mag-alala. Amen. Huwag magabalisa, magpakatapang, mga minamahal. Amen. Huwag manlumo, huwag manlupaypay, sapagkat meron kang Diyos, meron tayong Diyos na anumang oras na ating tawagan, mga minamahal, nariyan lagi. Amen. Nangangako, pangako ng ating dakilang Diyos, hindi kita iiwanan, ni pababayaan man. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mga karamdaman, mga minamahal, amen. Dulot ng panahon, yung klema, mga minamahal, karamdaman, pinahintulutan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon upang subukin yung ating pananampalataya, karamdaman, dahil sanhi po ng ating pagkukulang, amen. Pinapaalalahanan tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat mahal na mahal tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Subalit, sa tuwing tayo nagpupuri, amen, nagpapakumbaba sa harap ng Panginoon, nagsisisi ng taos sa puso, nariyan ang habag ng ating dakilang Diyos sapagkat ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na mahabagin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Brother Pedro Rosario, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Bea Michelle. Praise the Lord. Ang beloved Sister Bea Michelle. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ng malakas mga minamahal. Ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Ating pakinggan mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sundan po ng ating pong beloved brother Samuel Villaruz. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas, pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At dobling Praise the Lord. paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa lahat po ng pastor workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong itong mga minamahal na ipinagkaloob muli niya sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa mga oras na ito. Gayon din po mga minamahal, ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alalahanin ko lamang mga minamahal ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved kuya, mga minamahal. Diyan po na last year mga minamahal, diyan po na ang aking beloved kuya ay isang security guard dyan po sa dako ng LTO San Carlos, mga minamahal. At andyan po na required po sa kanila mga minamahal ang magpa-rapid test. At sa hindi inaasang pagkakataong mga minamahal, ang aking beloved kuya po ay nag-positive dun mga minamahal. Andyan na, nung nalaman po dun sa aming buong barangay mga minamahal, andyan po na pinag-quarantine po kami agad mga minamahal ng 14 days. At alam niyo mga minamahal, sa mga oras na yun mga minamahal, wala po kaming ibang ginawa, kundi ang magpuri, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon at nag-alay din po kami mga minamahal ng pag-aayuno mga minamahal. Diyan din po na nagpaabot din po kami ng backup prayer dito po sa ating pastoral. Alam niyo mga minamahal, sumapit po ang araw po ng Webes mga minamahal. Diyan po na nagpa-swab-test ang aking beloved kuya. At alam niyo mga minamahal, araw po ng Friday mga minamahal, tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aming mga dalangin. Dahil Praise the alam niyo Lord. mga minamahal, Hallelujah. ang aking beloved kuya ay nag-negative po sa swab test. Kaya Praise lubos the ko po yan Lord. pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon din po, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil blessings in disguise yung mga minamahal dahil isa po yun sa kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil upang makakilala ang aking beloved kuya. At ngayon mga minamahal, kasama na po namin siya na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Kaya Lord. Hallelujah. lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon din po ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala na ipinagkakalab niyo po sa aming buhay, sa kalakasan, mga minamahal, sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved kamag-anak dyan po sa dako ng Maynila. And alam naman po natin mga minamahal na sobrang dami po dyan ng COVID cases, mga minamahal. Ngunit tunay na hindi po maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal Amen. upang Praise hindi the niya po
Dahil andyan po ang patuloy na pag-iingat niya po sa aking beloved kamag-anak. Kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Gayon din po ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapatnubay at gabay at karunungan na patuloy na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus sa inyong abang lingkod sa aking pag-aaral. Gayon din po mga minamahal ko rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa mga pagpapala na hindi na po namin hinihingi, ngunit ipinagkakalob na po ng ating pinakamamahal na Jesus. At bagamat hindi man po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ating po muling palakpakan mga minamahal ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved Sister Bea Michelle Aquino at sa pinagpalang patutungian. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At bago tayo magpatuloy, atin po munang ipanalangin ang ating pong coffee break, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, dakil po pagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, maraming po salamat, mahal na Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Maraming pong salamat sa lahat ng mga pagpapala pinagkaloob mo sa amin. Amin pong idinadalangin, o mahal na Jesus, ang aming coffee break na aming pong pagsasalusaluhan sa umagang ito, o mahal na Jesus. Hallelujah. Basbasan mo po ito at pagpalain upang magsilbing panggising sa aming inaantok na diwa, mahal na Jesus. Ibalik mo po ito, o hallelujah, ng billion times. Pagpalain mo po kami, mahal na Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the host of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need.
Oh, too sweet to stop with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride, to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. God bless po. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y pumalakpak muli ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y magpatuloy, mga minamahal. Amen. Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved kapatid, ating pong beloved brother Samuel Villaruz. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ating pong pakinggan, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sundan po siya na ating pong beloved sister April De Leon. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. First Lord po, mga minamahal, ang pinakamataas na puri, paghati, pagdakil at pagsambahan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At the full honor po sa ating beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida. At atin pong patuloy na inaalala mga pinagparalang mga turo at aral po natin beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Praise God. At akin pong pagbahati sa lahat po nating minamahal na manggagawa sa pangasiwat po ng ating beloved Lord and Preacher at sa kanyang beloved daughter. Sa inyo po lahat mga namamahal. Praise God. At ako minsan pa ako'y nagpupuri, nagpasalamat sa malapit ng Jesus. Praise God. Nandiyan na patuloy na kalakasan ipinagkakalob niyo sa amin, sa aking buong sambahayan. Praise God. At andyan yung maging sa pag-iingat ng ating pinakamalaping Jesus sa bawat isa sa amin, maging sa aming pagdalo. Andyan po yung talagang pag-ingat ng ating pinakamalaping Jesus. Praise God. Ako rin po nagpupuri, napasalamat sa malapit noon dahil dyan po yung
patuloy na ipinagkakalo sa amin ng Malapino sa aming mga pangailangan. Talagang ang Malapino ng ating great provider po, mga minamahal. Praise God. Ako rin pinagpupuri na po salamat sa Malapino dahil andyan po mga minamahal. Bago ako makakilala, mayroon po akong 50 ulcer po mga minamahal. Andyan po talagang malala na po yan. At andyan po na ano man ang aking kainin talagang ayaw na nang tanggapin ang aking katawan. Talagang inilalabas ko na mga minamahal. Ngunit nung ako'y dumalo sa gawin ng Malapinon, ako'y magpabautismo sa tubig. Sa pangalan natin pinakamamal po Jesus, yan po instant pong pinagaling po na Praise the Lord, amen. Jesus. Praise God. At ako rin pinagpupuri na po salamat dahil tunay po mga minamahal na napakabuti natin pinakamamal Jesus. Praise God. Maging ang aking insomnia po mga minamahal, talagang umaga na hindi pa rin ako dalawin ng andog. Ngunit nung sa aking patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamalang Pesos sa unod na ating beloved pastor, yan po ipinagaling din na po natin pinakamamalang Pesos. Praise God. Amen. At ang lahat ng papuri at pasalamat pagdakila ay sa ating pong pinakamamalang Pesos. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, amen, praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal, God is always na talagang ating po maasahan kapag tayo po may mga pangangailangan, meron tayong mga problema, meron tayong mga bagay na kailangan ng katulgunan, ang Diyos ang ating po maasahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit pagdating sa overnight, pagdating tayo sa Miyerkules, may Linggo, and then after that, may mga family devotions pa tayo. Dahil alam natin mga minamahal, sa pagsagawa natin ng mga bagay na yon, ay ating po napapalugdan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maggising na po tayo mga minamahal. Amen. Kaya tayo merong come and dine. Amen. Kaya may come and dine, dapat gising na mga anak ng Diyos. Sapagkat mamaya lamang ng konti ay tayo ay makakapakinig na ng mga salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya i-ready na natin yung ating po mga sarili. Kung tayo po ay nakatulog kanina, kasi nga, overnight, pagpupuyat. Amen. Sa mabas, galing sa ating po mga kanya-kanya mga trabaho. Pero sinikap pa rin natin tayo makadalo, mga minamahal. Sabi nga, sa mata ng Diyos, mahalagang bagay po yan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At bukas, some of us, mga minamahal, ay may mga trabaho pa. Amen? Grabing sakripisyo. Amen? Pero sabi nga, pag tayo po ay nagsasakripisyo sa ating mong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, yan po mga minamahal ay talagang hindi mawawala ng kabuluhan. Sabi ng mahal na Panginoon, huwag mapagod sa pagsagawa na mabuti, sapagkat ito mga minamahal ay pawang mga hindi mawawala ng kabuluhan sa mata ng ating mahal na Panginoon. Lahat po muna pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Magising na talaga tayo. Bago lahat mga minamahal sa kapitultan ng ating pong beloved and preacher. Ako rin po bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa mga nagawa ng ating mahal na Panginoon. At maging sa ating mga beloved viewers ng ating Facebook at saka ating pong live streaming. At anuman niyo pong kalagayan sa oras nito mga minamahal, saan man kayo naroon, kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Tugunin ang inyong mga panalangin, sapagkat sabi nga mga minamahal, no distance could limit God in answering the prayers of His people. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sa ating we give you honor, respect sa ating pong beloved Evangelist Well Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwang po natin pong beloved preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mga anak, ating beloved Mr. Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal. At ating po pakinggan kung paano pinagpala ang ating mga kapatid, ating beloved Sister April D.
De Leon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Edgar Ocampo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila at pagsambay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang at pagrespeto po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati po sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, beloved choirs, at sa atin pong lahat na isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah in Jesus' name. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nandyan po na muli na pinagkaloob niya po sa akin na muli po siya mapasalamatan sa gabing ito. Hallelujah. Andyan na nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na may share ko lamang po. Hallelujah. Andyan po na 2 weeks ago po. Hallelujah. Wednesday po yun. Hallelujah. Andyan na after po ng Wednesday service po. Hallelujah. Nung pauwi na po kami. Hallelujah. Andyan na, sumakay po kami na tricycle papuntang sa town center po, hallelujah. At andyan po nung, nasa town center na po kami, nung pababa na po kami, hallelujah, andyan po na, nag-stop na po yung driver, so, ibig sabihin po na bababa na po kami, hallelujah. Andyan po na yun nung pagbaba ko po, hallelujah. Nung isang foot pa lamang po yung nakakababa sa sahig, hallelujah. Andyan na umabante po yung tricycle, hallelujah. Andyan po na, hindi niya po alam na pababa na po ako nun, kaya nung bumaba, dyan na, nasagasaan niya po yung paa ko, hallelujah. Andyan na, hallelujah, ang tagal po halos nung gulong na nakapatong sa, hallelujah, dyan sa paa ko, hallelujah, dyan na, sumisigaw po ako pero hindi niya po ako naririnig kasi pumaingay po sa kalsada, hallelujah, dyan na, napasigaw na lamang po ako ng, hallelujah, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name, 3 beses po, hallelujah, dyan po na narinig niya po ako, hallelujah. Pagkatanggal niya po nung, pagkaalis niya po nung, tricycle sa paa ko, hallelujah, andyan po na, akala ko po, hallelujah, andyan na, nadurog na po yung paa ko, hallelujah, kasi po lit-lit po na paa ko, tapos andyan po na naramdaman ko po talaga na masakit, hallelujah, andyan na, akala ko rin po, hallelujah, andyan na, nagasgas po yung binti ko, or hallelujah, andyan na, akala ko po kung ano na po nangyari sa binti ko, kasi po nararamdaman ko po na mahapdi, hallelujah, ngunit andyan na, nung pagkaalis niya po sa paa ko, hallelujah, andyan na, nung bagamat hindi ko pa pumasilip dahil mahaba nga po yung palda ko, pagkaupo ko po doon sa upuan po sa harap po ng sound center, andyan po na pagkatingin, nung sinilip ko po yung binti ko, hallelujah, andyan na sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil hallelujah, andyan na nigas-gas po, hallelujah, wala po akong nangyari. Praise the Lord, amen, hallelujah. Pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat andyan na medyo masakit pa rin po yung paa ko at hindi ko po siya masyadong mailakad, hallelujah. Ngunit nung kinabukasan po, hallelujah, andyan na. Hindi ko po namamalayan na ilalakad ko na po siya ng normal na parang wala pong nangyari. Kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil ng mga oras po na yun, hallelujah, andyan ang bigat-bigat po ng tricycle, hallelujah. Ngunit andyan na hindi po ko pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po yan sa akin. Hallelujah. At nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat andyan na, dati po hindi po ako marunong manamit na may kabanalan. Hallelujah. Ngunit na nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po yung unti-unti niya pong pagbabago sa akin. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Tinuruan niya rin po kung manamit ng may kabanalan. Kaya't labis ko rin po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa bawat pag-iingat niya po sa amin, sa akin mga mahal sa buhay. Hallelujah. Sa bawat pagpuprovide niya po ng aming pangangailangan, hallelujah. At sa lahat-lahat po, ang pagpapalang financial, material, physical, at lalatigit po sa pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, paglululhati at pagsambay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po mga minamahal na talagang kung titignan natin mga minamahal yung pag-iingat ng Diyos. Amen. Sabi nga ng ating mga kapatid, talagang nadaanan talaga yung kanyang paa. At yan po, maramdaman pa rin niya yung hapdi. Pero ang kabutihan ng mahal na Panginoon, nung siya po, kanya na pong tignan yung kanyang paa, mga minamahal na nasagasaan ng tricycle. Yung, yan po, mga minamahal na tignan niya, nigas-gas. Wala po mga minamahal. Pinag-ingatan siya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Alam po yung totoo po yan, mga minamahal. Kumbaga sa kuwan, yung kabago-baguhan ko para bago sa mga Panginoon,
pagpunta sa TESDA. At pauwi kami, nagkasakay kami nung aking katrabaho. Si Sam Bintor. I don't know kung kilala nyo pa yun mga minamahal. At yan po mga minamahal, talagang natumba kami, motor. Si Sam, dahil ako nagdadrive, tumilapon. Grabe. At ako naman, nadaganan ng motor yung paa ko, yung tambutso. At ang inaalala ko siya, sabi ko, kumusta ka? Sabi niya, huwag kong alalahanin mo, tignan mo yung paa mo, baka di ka makalakad, baka lapnos yan dahil tumama nga sa tambutso, mga minamahal. Nung tinignan namin mga minamahal yung paa ko, mga minamahal, talagang makita mo, sunog yung pantalon, sunog yung medyas, amen, pero yung balat, ni gas-gas wala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Makapangyarihan ng Diyos. Amen? Amen? Meron tayong mga chances na talagang sometimes tayo po mga minamahal ay mapapahamak. Pero kapag sumigaw tayo ng hallelujah, praise the Lord, yan mga minamahal, ay yan po mga minamahal, makikita natin ang pag-iingat ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. In everything, give thanks. At yan po mga minamahal, ay dapat ipagpasalamat natin. Mantakin niyo mga minamahal, kung yung ating mga kapatid ay nandun na talagang nakita yung nasugat or nagasgas, maaaring hindi siya makalakad, mahirapan siya, pero nakita niyo mga minamahal, tuloy-tuloy ang kanyang paglilingkod, tuloy-tuloy ang kanyang paglakad. Amen? Dahil may Diyos siyang pinaglilingkuran na nag-iingat sa kanya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Dapat gising na yung palakpak natin. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At akin na pong binibigay ang mong pagkaton sa ating mga kapatid, ating beloved brother Edgar Ocampo sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Daisy Tamundong. Amen. Ang pinakamataas pagpupuri, paglulhati, pagdadakila ay para po sa ating pinakamamahal na Sus po lamang. Praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved pastor, beloved evangelist Wildes Chadalmeda, at palagi po natin mga minamahal na ilaalaalang mabuting aral ng ating beloved San Pastor, Lina C. Almeda, at sa lahat po ng kanilang pong mga beloved children, at magandang madaling araw na pong namahal sa atin pong beloved ordained preacher, sa lahat po ng beloved workers, beloved elders, sa lahat po ng mga beloved instrumentalists, sa lahat po ng mga beloved choir members, at sa inyo pong lahat, mamnawal kapatiran, magandang madaling araw na po sa atin pong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinagmamahal na Sus, at tanging ipatutuko lamang po sa inyo mamahal ang kabutihan ng ating pinagmamahal na Sus na noon mga minamahal ng hindi pa pulubusan pong nakikilalang ating pinagmamahal na Sus. Ako rin pong mga minamahal, napakarami rin po ng mabisyo po noon, mga minamahal na noon po naman ako rin po ay uminom po ng alak, nandyan po na ako rin po ay nakikipagbarkada mga minamahal, nandyan ako rin po ay nagsusugal, ako rin po ay naninigarilyo, napakarami pong mga bisyo, mga minamahal, subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Sus nang siya po'y ating pong nakilala sa ating balanggawain ng Jesus Milk Seed International Ministry. Ako po'y naglingkod sa Kanya, dumalo sa Kanyang balanggawain, mga minamahal, at sa akin pong pagpapatuloy, sa akin pong pananamban sa Kanya pong balanggawain, unti-unti pong naalis ang aking mga bisyo, hanggang sa ako po'y nagtuloy sa aking paglilingkod, pananambahan, mamamahal, nang lumaw na po napansin ko pong aking sarili, na nawala na po palang lahat ng aking mga bisyo at masamang gawain at ako'y lubusan pong binago po ng ating pinakamamahal na Sus. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Sus. Year 1993, mamamahal nang ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Sus sa kadahilanan po mga minamahal, praise God, na isang gabi po mga minamahal, sa amin pong tahanan, mamnamal doon po sa daang lugar ng Pampanga, mamnamahal, ako po'y napagising po mamnamahal at talagang naramdaman ko po na napakasakit po ng aking puson, mga minamahal, namamanhid po sa sobrang sakit po ang aking bewang, mamnamahal, at ako po'y umiiyak, mamahal, talagang ginising ko pong aking mahal na ina na
sabi ko po na napakasakit po ng aking nararamdaman, mga minamahal. Sa oras pong gabing yun, mamahal, ginising niya po mamahal yung akin pong bayaw. At ako po mamahal ay sinamaan po nila mamahal na dinla po sa ospital, mga minamahal, doon po sa daang lugar ng hospital, Florida Blanca, Pampanga, ng aking mahal na ina at ng akin pong mga ibang mga kapatid, mga minamahal. And then, nang na-check up po ko, mahal ng doktor, ang sabi po ng doktor, mga minamahal, meron po siyang sakit po sa kidney, sabi pong ganon, mga minamahal. Ako po'y niresetan po ng doktor, napakarami pong magamot, na mga tablets, mga capsule po, mga minamahal, na mga gamot. At katunayan po minamahal, ako po ay kulang lamang pong 1 linggo na mahal na nakadextrose po sa ospital, mga minamahal. At ang sabi po ng doktor, bawal po siyang kumain ng mga pagkain na maasim, maanghang, maalat, lalo na po yung taba po ng baboy, sabi pong ganon, mga minamahal. Ibili niyo po siya palagi ng buko dahil yung sabaw ng buko, yun ay isa rin na para madali pong mag-recover po yung kanyang karamdaman po sa kidney, sabi pong ganon, mga minamahal. Tunay nga po, mamamahal ng lahat po ng mga pinapabili ng doktor, binibili po yan ng aking mga loved ones, mamamahal, upang ako po'y gumaling. Praise God. At ang mga pinapayo po ng doktor, yun po yung aking sinusunod, mga minamahal. Hanggang ako po ay nilabas na po sa ospital, patuloy pa rin po ang aking pagsasagawa na sinasabi po ng doktor at pag-inom po ng aking gamot doon po sa aming tahanan. Subalit wala pa rin pong kagalingan, mga minamahal. Subalit ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nasharean po mahal ng aking mahal na ama sa laman, mga minamahal, na siya po pala ay nabautismo na po pala sa Jesus Crusade International Ministry, mga minamahal, year 1992. At nang ako po ay nabautismo year 1993, ako po ay nabunga po ng aking mahal na ama sa laman at ng aking pong mga kamag-anak at mga kababaryo po doon sa daang lugar ng Pampanga. Mga minamalang sabi po nila sa akin, sumama ka sa amin sa Jesus Crusade International Ministry, ikaw ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus at meron pa pong kaligtasan sa ating pinakamamahal na sabi po nila sa akin, mamahal. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sapagkat ako po ay sumama po sa kanila araw po ng linggo, mga minamahal. Tunay nga po mahal yung kanila pong inarkilang jeep, yun po ay napuno, mga minamahal. At kami po'y dumalo sa balgawain po ng ating pinakamamahal na Jesus, ng ating pong balgawain po doon, mga minamahal, doon pa po sa daang lugar ng Sindalan, San Fernando, Pampanga, mga minamahal, na pinangungunahan po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Boboy Nier, mga minamahal. Napakabuti po ng ating pinakamahal sapagkat amin pong naumpisan mamahal ang gawain po ng ating pinakamahal na Jesus hanggang sa natapos po, mga minamahal. And then ang sabi po ng beloved ordained preacher, kayo pong mga baguhan, kayo'y lumapit po sa harapan at kami po'y pinatanggap, mga minamahal, at kami po'y pinawagsisi at tinanggap po namin mamahal ang ating pinakamamahal na Jesus bilang Panginoon tagapagligtas ng aming buhay. At kami po'y binautismuan, mga minamahal, praise God. At tunay nga po naman na napakarami po naming nabautismuan sa panahon po na yon. At nang ako na po ang babautismuan, mamahal, na talagang masakit po mahal yung aking puson, mahal. Namamanhid po sa sobra pong sakit ang aking bewang dahil po sa akin pong karamdaman po sa kidney, mga mahal. At nang ako na po ang ilubog na po sa tubig sa pangalan po ng ating pinagmahal sa pag-ahon ko po, mahal, lahat po ng masakit na aking nararamdaman, yun po ay naalis at ako po'y lubusan pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Amen. Napakabuti po ng ating pinakamahal po'y nagpapasalamat. Hindi lamang po yan, ma'am, na mahal na noon po na mahal na kuminsan sumasakit din po ang aking dibdib, mga minamahal. At kapag sumakit po, mga minamahal, ang akin pong ulo, sumasabay pong dumidilim ang aking paningin, mga minamahal. Lahat po ng aking makaramdaman, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Ako nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus na
noon po na mahal, ako rin po ay mahilig pong mag-short, magalis ng damit, mamahal, magsando, kahit marami pong tao, ma'am na mahal, hindi po ako nahiya, mahal. Kung minsan din po kapag kami po nagbabasketball po, mahal, talagang mahilig din po akong mag-short, ma'am na mahal, subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po ay binisan niya ng may kabanalan dito po sa gawain ng ating pinakamabs ng Jesus Milk City International Ministry. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamabs na napakarami pong mga mabuting bagay na pinakita po ng ating pinakamabs sa akin pong buhay. At isa rin po noon mga minamahal na ako po'y nagtrabaho po sa construction, ma'am na mahal. Yung amin pong boss sa trabaho, mga minamahal, ako po'y kanyang inutusan, ma'am na mahal, na yung mga halaman pong pang-display, mga minamahal, praise God, na pinapalinya niya po, mahal, na pinapatanim po sa akin, mamahal. Kinuha ko po yung baretang bakal, mga minamahal, isa-isa pong binutas, mamahal, yung akin pong pagtataniman, mga minamahal. Hindi po inaasahan, mamahal, ng yung kasunod naman na akin pong bubutasan na aking pagtataniman, mga minamahal. Abang inuukay ko pong lupa sa baretang bakal, mamahal, bigla pong umusok po yung lupa, ma'am na mahal, praise God. At sinabi ko po sa aming beloved foreman, ma'am na mahal, kuya, sabi ko, yung lupa na sinabi ni boss na itatanim ko yung mga halaman doon, umuusok yung lupa, sabi ko pong ganun, mahal. And then, pinuntan po namin, mahal, talagang kinalaykay ko po yung lupa, mahal, kung bakit po umusok, mahal. Lumabas po yung mahal, yung maraming mga live wire, mga mahal, sa ilalim ng lupa. Sabi po niya, yung mga unang gumawa dyan, sabi po ganun, silang may gawa niyan, na pinagapang yung mga live wire sa ilalim ng lupa, hindi nila sinimentuhan, mamahal. Yun pong aking tinamaan, mga minamahal, praise God. At tunay nga pong mahal na nangabalat pa po yung mga ibang live wire, ma'am na mahal, praise God. Sabi po niya sa akin, mabuti hindi ka nakakuryente, sabi pong gano'n. Praise the Lord, amen. Ang sabi ko, ako'y niligtas, iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, ma'am na mahal, na tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na napakarami pong mga mabubuting bagay at mga himala na pinakita ng ating pinakamahal sa akin pong buhay. Subalit, kakaunti na lamang pong ating pong oras, kaya't lahat po yun ay akin pong pinapasalamatan po sa ating pinakamahal na Jesus at maging man sa kanya pong pag-ingat sa aking pamilya, sa aming mamahal sa buhay. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus. At tayo lamang po mga minamahal ay patuloy pong maglingkod sa ating pinakamamahal Panginoon, maging man lahat po ng mga nanonood sa live webcast nito, mamahal, kayo pong lahat ay aming inanyan na maglingkod at sumamba sa ating pinakamamahal upang tayo pong lahat ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kahit lahat po ng kapurihan, kapasalamat ay para sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Bilang pasasalamat, kami po'y mag-aalay ng makalayang na uwitin sa ating Amen. Praise the pinakamamahal. Lord. Amen. Mag-alay pa naman ng kapatid. At ating po pinaganda, ating beloved sister Daisy Tamundong. Praise the Lord. Amen. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Sa bawat akbang ko'y
mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, O Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatiling pagyayamanin ko ang pag-ibig mo nasa aking puso. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbay. O Diyos, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo magpapalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Sa bawat takbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam kong sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, O Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatiling pagyayamanin ko ang pag-ibig mo nasa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin. O Diyos, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin. O Diyos, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Hanggang sa iyong pagbabalik. Lahat po ng kapurihan ko, pasalamat ay para sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal, praise the Lord. Amen. God bless you, mga kapatid, sa papatuloy at papuling alay sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang ating maasahan ang pag-iingat ng Diyos. Amen. Nakita niyo, mga minamahal, yung kung hindi pinag-ingatan natin mga kapatid, dahil natamaan niya talaga yung wire. Amen. At live wire talaga yan. Amen. At supposed to be, siya po, mga minamahal, ay kuryente. Kagaya ng maraming mga patuto sa ating mga minamahal, yung ating mga kapatid, nahawakan nga niya yung sa welding machine.
Amen? Yung talagang grabe. Pero sabi nga, ang Diyos natin ay nag-iingat sa bawat sa atin. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. In all circumstances, mga minamahal, na talagang tayo po, mga minamahal, ay talagang nandyan, mapapamak tayo, ay mayroong Diyos na nag-iingat. At maaaring tayo magtaka, sometimes, bagamat hangat nagkukulay, may nagkukulang, bagamat nagkukulang, bakit pinag-iingatan pa rin tayo ng mahal na Panginoon? Huwag nating kalimutan, mga minamahal, may mga tuhod na parating nakaluhod. Amen. Sa pangunan, siyempre, panalangin ng ating ginagamit ng Evangelista Waldo Estrada Almeida. Nandiyan yung ating mga beloved workers, mga minamahal, na talagang ipinapanalangin tayo para sa bawat kilos natin habang tayo nasa labas, nandiyan kaagad ang pag-iingat ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay ang pagkado sa ating mga kapatid, ating beloved sister Daisy Tamundong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Gary Fernandez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati at pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved Pastor Wildy E. Almeida. And naalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to the beloved Almeida children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, at sa inyo po mga kapatiran, bago man po datihan, ako po ay nagpapabot ng bumabati ng isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa pagkakataong ito, pasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihan ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po andyan po mga minamahal yung patnubay at iingat niya po sa akin magmula po sa pagpasok hanggang po sa pag-uwi sa aking pong trabaho. Kaya pinapasalamat kaya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po ganoon din po sa aking beloved mama. Andyan po na one time po mga minamahal, andyan po na nagkaroon po sila ng trangkaso po. Andyan po na sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon. That time po, andyan po na talagang tinawagan po ako through messenger po mga minamahal. Diyan po nasabi niya po sa akin na sama ko daw po siya sa prayers o panalangin ko daw po siya. Diyan po na that time din po mga minamahal, diyan po nadadalo po tayo ng overnight service po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, in short po, kinabukasan po ng overnight prayer. Andiyan po na sa kahabagan naman po natin pinakamamahal na Pinoon. Tuloy na pong pinagaling na ating pinakamamahal na Pinoon sa aking beloved mama sa Amen. Praise the Lord. Amen. Yan na, bagaman andyan po na malayo po ang aking beloved mama, andyan po na nasa dako po ng Qatar. Andyan po yung patuloy na patnubay, gabay niya po sa akin, beloved mama. Kaya pinapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Ako din pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon dahil po, gawin din po sa akin, beloved papa, diyan po na siya po yung nagbibigay ng patuloy na kalakasan. Gawin din po sa akin, mga minamahal, siya po yung nagbibigay na aming pangangailangan sa everyday po ng aming pangangailangan. Diyan po yung pagpaprovide niya po. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po, ganoon din po sa aking mga kapatid. Andiyan nga po na pumapasok na din po sila sa eskwelahan, may face-to-face classes na din po sila. Andiyan po yung patuloy na patnubay niya po pagmula din po sa kanilang pagpasok hanggang din po sa kanilang pag-uwi. Kaya pinapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, bangamat hindi po ako karapat-dapat, andyan po yung patuloy na patnubay niya po, panghawak niya po sa akin gamitin bilang isang mangawi sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo muna tumayo mga minamahal. Umawi tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo po tuluyang magising. Amen. Praise the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, makita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga. Glory! Napakasaya, maglalakad sa gintong daanan. Doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Bye-bye tayo sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At tayo na po, mga minamalaya, magising na po. Amen. At kung medyo kulang-kulang pa yan, medyo pumunta tayo sa likod, lumundag-lundag. Amen. Sapagkat masasayang talaga, lugi talaga tayo na kapag ang gagawin natin, nandito tayo, matutulog ng diretsyo. Amen. At napakahalaga ng salita ng Diyos na ating pong mapapakinggan. Inihanda yan ng mahal na Panginoon upang tayo po'y lubos na pagpalain sa araw na ito. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pong pagkatong sa ating pong mga kapatid, ating beloved Brother Gary Fernandez. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Mirasol de Vera. At ating pinaganda rin ating beloved Brother John Kenneth Resuelio. Ating beloved Sister Trixie, tapos na kanina. Amen. Kung may hahabol pa po, mga minamahal, pwede pong humabol siguro isa or dalawa. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglalahati, pagsamba ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ganun din po ang dobleng paggalang po sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wilder Estrada Almeida at sa hindi po malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at maging sa kanilang pong beloved children. At ako rin po nagpapalbo po sa inyo mga kapatiran, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong pastoral workers na pinapagasuhan po ng ating beloved Olden Preacher, maging sa kanilang pong mahal sa buhay. Ako rin po nagpapalbo sa ating pong webcast viewers through live stream Facebook, YouTube. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa ginintong pagkakataong ito ay aking maipahayag ang mga kabutihan at kamanghamanghang ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una dyan mga minamahal, ang pagbabago niya po sa aking buhay na dati-rati po ako po'y lulong sa bisyo at ako'y naparkada sa mga bilang isang kabataan ay ako po'y naparkada ng maraming mga minamahal na nariyan na iba-iba pong mga tao ang aking nakakasalamuha at sa aking mga barkadang yun mga minamahal ay napasali po ako sa fraternity na kung saan ay lumala po yung mga bisyo ko mga minamahal. Halos hindi na po ako nakakauwi ng aming tahanan at nariyan na nagiging pasaway po ako sa aking mga magulang. At
sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, may isa po akong kaklase na nagpahayag ng kanyang patutuo na nariyan na siya po'y pinagiling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At siya po'y nag-share sa akin mga minamahal na marami po ditong binabagong tao. Nariyan na inanyayahan niya po ako mga minamahal na dumalo po dito sa ating banal na gawain, na sinabi niya po sa akin na maraming taong binabago po dito, marami pong pinapagaling. Nariyan na sumang-ayon na lamang po ako, ngunit wala pong kasiguraduhan na ako po'y makakadalo sa ating banal na gawain. Nariyan na sinabi niya po sa akin na kapag pupunta ka doon, tanungin mo lang yung mga tricycle driver na saan yung Jesus Miracle Crusade. Sabi niya po sa akin na alam na nila kung saan yung lugar na yon, at nariyan na sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, araw po ng linggo ay ako po'y maluhating na nakadalo dito sa ating banal na gawain. Praise the Lord, amen. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung nakadalo po ako dito mga minamahal, hindi ko po alam kung ano po yung una kong gagawin. Nariyan na nag-observe lamang po ako nung una mga minamahal. Sa aking pag-observe mga minamahal, nariyan na hindi ko po namamalayan na aking sarili ay pumapalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at nagpupuri na rin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan na sumapit po ng mga malumanay na awit ni mga minamahal ng ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Nariyan na hindi ko po alam na nakataas na ang aking dalawang kamay na Praise the Lord, amen. Umiiyak, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patawarin sa aking mga nagawang kasalanan. At sa pag-iyak kong yung mga minamahal ay may naramdaman akong malamig na bagay na pumasok sa aking puso na para ba akong nilinis. At sinabi ko po sa sarili ko mga minamahal ay dito na ako mababago, at sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, magmula nung tinanggap ko po yung bautismo sa tubig sa makapangyarihan pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung mga bisyo ko po mga minamahal ay unti-unti pong inalis ng ating pinakamamahal Praise the na Lord, Panginoon amen. Jesus. At ako napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na aking nakamtan na nung ako'y nagkaroon ng karamdaman na hindi ko po alam kung ano po yung karamdaman yung mga minamahal, dahil biglaan na lang pong may tumubong bukol sa aking kanan tenga na hindi ko po alam kung saan ko po nakuha yun mga minamahal. At nariyan na unti-unti na lang po lumalaki ito mga minamahal, at sa pagtagal-tagal mga minamahal, pasintabi po sa mga nagbe-breaking ay parang may lumalabas na pong nana sa aking tenga. Tubig mga minamahal, natatakot na po ako kung ano po yung sakit na yun ng mga minamahal. At sinabi po ng aking beloved mama na ipa-check up na lamang po ito, ngunit ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na siya po ang magpapagaling sa akin. Praise Kaya the Lord. ang ginawa ko mga minamahal, ako'y dumalo sa ating banal na gawain. Nariyan na nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, patawarin sa mga nagawa kong kasalanan. At pagkatapos ng ating banal na gawain, ako'y nagpalehans po sa ating pong mga beloved elders sa una panalangin po ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalikan po ng kanilang manggagawa sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung pagka-uwi ko po ang minamahal, nakamtam ko po ang kagalingan na bumula sa ating Praise the pinakamamahal Lord, na amen. Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin, sa pagpasok, pag-uwi ng aming tahanan, maging sa aking trabaho. At ako'y napupuri, napapasalamat maging sa aking mahal sa buhay, sa pag-iingat niya po. Higit sa aking beloved ate na nasa ibang bansa, nariyan na pinag-iingat niya po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagaman na hindi po karapat-dapat, sa patuloy lamang po ng kahabagan ay ginagawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Tulingan niyo mga minamahal, kung titignan niyo mula kanina, mga minamahal,
walang Kristiyano nagpatutunan, hindi sinasabing sila pinagpala naman ng Panginoon. Amen? Amen? Yan po mga minamalang katotohanan at yan po yung parati nating sinasabi mga minamahal na talagang parte yan sa plano ng ating mahal na Panginoon na kapag tayo tinawag ng mahal na Panginoon, pagpapalain talaga tayo ng ating Diyos na buhay. Amen? At ang parati niyang nire-remind sa atin mga minamahal, huwag ka makalimot. Dahil kapag ikaw ay pinagpala, ibig sabihin, merong nagpala sa iyo. Amen? Amen? At sabi niya, kapag habang naisip mo parati na mayroong nagpala sa iyo, ibig sabihin, yan, kailangan ka magpatotoo, kailangan ka magbigay ka sa mabait handog mo, kailangan mong magmuhay na may kabalan, sapagkat lahat sa kaabagan lang ng ating po mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. At yan po mga minamahal, nakita nyo, bukol. Amen. At sabi nga ng kanyang mahal na nanay, talaga dapat yan ay maoperahan na. Amen. Ipadoktor natin. At ipaopera kung kinakailangan. Pero nagtiwala yung ating mga kapatid. Nakita niyo yung pananampalataya, nagagawa ng pananampalataya. Sa Biblia, parati yung sinasabi na kapag may karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Amen? Panapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, ibig sabihin mga minamahal, it's how you believe God will bless you. Amen? Kung paano kapag panamalapay, nakita, sabi naman ng kapatid, ay, sabi ng kanyanay, padoktor na. Pero sabi niya, hindi, ako'y dadalo sa banal na gawain, magpupuri ako. Pagkatapos ng banal na gawain, nung siya nagpuri, nag-concentrate, amen, sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, nakadama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Pagkatapos ng banal na gawain, pinagaling na siya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, yun ang formula. Amen? Kapag nandito tayo sa banal na gawain, mga minamahal, all eyes, all heart, all mind tayo sa banal na pulpito. Amen? Huwag kung saan-saan. Kung may mga temptations na nandyan sa gilid-gilid, mga minamahal, huwag mong pabigyan. Hindi sa araw ng banal na gawain ang araw ng Marites. Amen? Ang banal na gawain ay araw ng mahal na Panginoon. Panapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kayong padaya, mga minamahal. Amen? Tamantaki mo, gumastos ka ng sabon, gumastos ka ng damit mo, pamasahe, para lang magmamarites sa banal na gawain. O hindi ganon. Narito tayo upang purihin, dakilain ang ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isa pa mga minamahal, yun ang magwawala sa iyo sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Gusto mo ba mawala sa mahal na Panginoon? Walang naglilingkod na gusto ang impyerno. Kaya tayo naglilingkod dahil gusto natin ang langit. Amen? So kapag tayo po nandito sa banal na gawain, wala tayong ibang dapat rason kung bakit tayo nandito, kundi ang purihin, pasalamatan ng ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved Sister Mirasol de Vera, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved brother John Kenneth Resuelio. Amen. Praise the Lord. Wala ang ating beloved Sister Mirasol. Amen. Atin na pong ibigay mo pagkato sa ating beloved brother John Kenneth Resuelio. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved at hindi po pinaganda ating beloved Sister Eileen Okasaki, ating beloved brother Jusaint de Vera, at ang ating beloved Sister Rejoice Garcia, pag may oras pa po. Amen. And praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila po mga beloved children. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa ating mga beloved preachers, workers po na pinangangasiwahan po ng ating beloved ordained preacher. Hallelujah. Sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan. Ako po yung nagpapabot ng pinagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po may share ko lamang may namahal kanina lamang po nung ako po papunta dito sa ating banal na gawain ng grabing pag-iingat po sa akin nating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapagkat ako po yung muntik nang makasagasa ng aso mga minamahal. Hallelujah, na maaari ko pong ikatumba sapagkat ako'y nakamotor lamang mga minamahal. Hallelujah. Ngunit hallelujah, sa nung akmang mabubunggo ko na po yung aso mga minamahal, akin na lamang po nabanggit, hallelujah,
ang hallelujah, hallelujah in Jesus' name, hallelujah. Praise the Nakita ko Lord. po yung aso mga minamahal nung napakalapit na po sa akin mga minamahal. Bigla po itong huminto. Hallelujah. At hindi po Praise the pinintulutan na ating pinakamamahal na Jesus na mabunggo ko po yung aso na yun. Hallelujah. Amen. Akin Praise the po lubos na pinapasalamatan ng grabing pag-iingit na po yan ng ating pinakamamahal na Jesus sa akin. Hallelujah. At may share ko lang din mga minamahal sa hindi po nakakarinig ng aking patotoo. Ako po dati mga minamahal nung bata ay grabing masakitin mga minamahal. Hallelujah. Na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit. Hallelujah. Ngunit sa kabagan lang po natin pinakamamahal na Jesus sa patuloy po na pagsama sa akin ng aking beloved Lola dito sa banal na gawain. Hallelujah. Ang pagiging masakitin ko po ay inalis po nating dakilang Diyos. Hallelujah. Praise Lord. Hallelujah. May share ko lamang din mga minamahal. Ang aming beloved Father, ang number 1 naming mauusig. Hallelujah. Sa tuwing kami dadalo dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. Ngunit kami lamang po ay nagpatuloy. Hallelujah. Nanampalataya na walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa patuloy po na pagdalo, hallelujah, aking beloved Father, hallelujah, sila po magpapaalala minsan kung kami po ay dadalo. At hallelujah, mag-offer na ihatid po kami dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Praise Lord. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy po na pag-iingat sa amin sa araw-araw, sa pag-provide ng aming mga pangangailangan. Hallelujah. At sa paggabay po sa aking pag-aaral. Hallelujah. At bagamat hindi man po karapat-dapat, sa kahabagan lamang po nating dakilang Diyos, hallelujah, ako po'y ginagamit sa kanyang banal na buwasan, hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating dakilang Diyos na buhay lamang. Praise Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan. At tunay nga po mga minamahal talagang tayo parating pinag-iingat ng mahal na Panginoon. Amen. Bagamat siya nag-iingat, mag-ingat din po tayo. Amen. At manalangin, number 1. Amen. Bago tayo, sabi nga, in everything you do it first by praying. Amen. Gawin mo lahat ng bagay simulan mo at tapusin mo sa pananalangin. Sapagat lahat ng bagay ay kung walang intervention na mahal na Panginoon, ay hindi tayo magkakaroon ng magandang resulta sa bawat ginagawa ng kanyang mga anak. Amen. Kaya po mga minamahal, ang kanyang mga anak nanalangin. Kumain, lumakad, may biyahe, may gagawin. Nanalangin tayo mga minamahal. At iyan po mga minamahal ang kumbaga sa kuwan, sikreto ng mga Kristiyanong mapagtagumpay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito natin mga kapatid. Ating beloved Sister Aileen. Amen. Painggan po natin kung paano pinagpala ating mga kapatid. At kung may oras pa ating pinaganda ating beloved brother Josen de Vera. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas Beloved choir na members, please pagpupurit, prepare. pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po ako din po nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, ako po'y nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa Praise sa the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong pinagkaloob niya sa mga oras na ito upang akin po siyang mapasalamatan dyan na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung kami po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan na mula po noon hanggang sa mga oras na ito, patuloy na pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po pinapabayaan. Andyan na, Praise the Lord. dati-rati po hindi po kami marunong magsuot ng may kabanalan. Andyan dumadalo, subalit pag-uwi po ng bahay, andyan na balik po ulit sa hindi pagsuot ng may kabanalan. Subalit sa patuloy na pagdalo, sa kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan na tinuruan po ng ating pinakamamahal na Panginoon kung paano po magsuot ng may kabanalan, kung paano po maglingkod ng may katapatan. Kaya lubos-lubos po namin yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po pinapasalamatan ko din ang ating mahal na Panginoon Jesus dahil nung ako pa po ay nag-aaral nung college, andyan na nagkaroon po ako ng mild ulcer. Subalit, andyan sabi ng doktor kapag wala pa rin daw pong pagbabago, andyan na babalik daw ulit ako doon dahil may gagawing procedure para gamutin yung karamdamang yun. Subalit hindi na po ako bumalik bagkus patuloy na lamang pong dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan nagsumamo sa ating
pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una't dalangin po ng ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Andyan po na simula po noon hanggang sa mga oras na ito, hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan, kaya Amen. Praise the pinapasalamatan Lord. ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan pong yan. Beloved choir members, please Nagpupuri, prepare. nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po niyang pag-iingat, paggabay sa akin sa pagpasok sa trabaho, hanggang sa pag-uwi po ng bahay, dahil kahapon, kagabi lamang po, nung kami po ay sinundo, andyan na, sabi po na aking beloved Papa, nung papunta po daw sila, andyan na may nakasalubong daw po silang mga nadisgrasya, subalit andyan na, nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kailanman di po siya nagpapabaya sa kanyang mga anak. Andiyan That's ang right. todo protection ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na sa patuloy na pag-iingat, paggabay niya po sa katalinuhan, knowledge, wisdom, and understanding na pinagkakalob niya po sa akin upang magamit sa aking pagtatrabaho. Ganun din po, pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan na baka hindi po bakunado, andyan na patuloy pa rin po akong pinapapasok sa aking trabaho. Hindi na Amen. po ako pinipilit magpabakuna, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat po ng kapurihan, papasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mahal na kapatid. At talagang ang Diyos ay napakabait sa ating po mga buhay. Amen. Amen. Mapalad tayo. Sabi nga mga minamahal, mapalad ang sino mang tinawag mo upang maglingkod sa iyo. Kaya po mga minamahal, of all people, tayo po mga minamahal kinabagan mahal na Panginoon. Kaya ngayon, magkasasama tayo mga minamahal upang tayo magtamasa ng pagpapala galing sa ating Diyos na buhay. Kaya po tayo tumayo mga minamahal sa mga nabanggit ay na hindi na natawag mga minamahal. Sa sunod na pagkakataon ay mabigyan din kayo ng pagkakataon makapagpatuto at makapagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. At ating samahan mga minamahal, tayong lahat tumayo habang naganda ating beloved choir members sa kanilang papuring sa ating mahal na Panginoon. We give you thanks, Lord God Almighty, who was and is to come. For you have taken your great power and a brain we give you thanks, Lord God Almighty, who was and is to come. For you have taken your great power and a brain. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal ang ating mga minamahal ng mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Yes, amen, dearest Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, amen, dearest Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Be just exactly what you want me to be. Just exactly what you want me to Praise the Lord. Bago natin awitin ang huli, awitin natin minamahal mo ang awit na minamahal tayo manay lumalangin. Dagil at mapagpala naming Diyos sa madami sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa umagang ito, narito kami nanikluhod. Mga anak, na sa buong magdamag, ginagawa ang banal na kalooban. Ang purihin ka, sambahin ka, lulatin, pasalamatan sa lahat ng oras, sa lahat ng araw. Ikita mo ang nilalaman na aming mga puso, aming nagawa ng mga pagsasalangsang laban sa iyo. Patawad po, mahal na Panginoon. Linisin mo kaming lahat ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Sa pagkalahatang panalangin naming dearly beloved Pastor Will Distrad Almeda. Aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang. Demonyo ng antok, cast out in Jesus' name. Hallelujah! The timeless theme, earth and heaven will pass away. It's not a dream. God will make all things new. That day, gone is the curse from which I stumbled and fell. Evil is banished to eternal hell. Oh, no more nights, no more pain, no more tears, never crying again, and praises to the great I am. We will live in the night of the risen Lamb.
see all around. Now the nations bow down to sing. The only sound is the praises to Christ our King. Slowly the names from the book of red. I know the King, so there's no need to dread. No more night, no more pain, no more tears, never crying again, and praises to the great I am. We will live in the night of the risen love. See over there, there's a mansion prepared for me, where I shall live with my Savior eternally. Oh, no more and praise.
of the risen Lamb. And we will live in the light of the risen Lamb. Hallelujah, hallelujah. God bless you, choir. Thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart, how to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Sadyang kailapit mo sa akin, O Jesus, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo yan Aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Kay sarap umawit, awiting makalangit. Ang puso ko'y sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang iyong sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, pangligayang sa iyo'y hatid, ayang tumbasan, mga anong awiting sanlibutan. Buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masaya magmula ng si Jesus ay makilala. Mga awiting makalangit, pangligayang sa iyo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, buhay namin noon nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya.
Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang iyong sa langit, sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y atid, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglang at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Glory Lord, there is Jesus. God bless you, choir. God bless you po, mga minamahal. At maraming salamat po muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, na atin siyang napuri na may kalayaan sa umagang ito, sa buong magdamag. Amen. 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 Hindi pa rin kayo gising? O tinatamad lang tayong mag-response. Magandang umaga na minamahal sa lahat ng ating iniibig mga kapatid, ating kapiling kasama sa buong magdamag sa ating overnight prayer dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. We give double honor and respect to our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda. At tayo po'y bumabati sa kanilang minamahal, butihing mga anak, mga apo, mga manugang, ating pong beloved pastoral workers, beloved elders. Kung mayroon tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At siyempre po sa ating mga beloved webcast viewers, ating YouTube mga followers, patuloy maminamahal na pinagpala. Amen. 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 Magising na po tayo maminamahal dahil maya-maya lamang mapakinggan na po natin yung Ibanghilyo ng Kaligtasan. Tayo po'y malugi, maminamahal. Kung magra-rapture ngayon, talagang tiyak na bagay maiiwan kayo dahil hindi kayo sumusubaybay. Kahit po pinipilit natin, maminamahal, na kayo ay gisingin, at kung parang atin lang pong itinatransfer yung ating tulugan dito, sayang yung ating pagpupuyat. Amen? Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pumalakpak po tayo na sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon. At this time, mga minamahal, atin na pong pag-usapan ng paano po at gaano kahalaga itong pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Sinabi po ng Revelation chapter 2 verse 10, magtapat ka hanggang kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. Ito, mga minamahal, ay talagang nakamarka na sa mga Kristiyano na sabi nga ng mga tagapagpaliwanag dito, hindi pa man pumupunta dito sa ating bahay sambahan, isinisiparit na nila, nakasobre na, talaga yung kanila pong mga ikasampung bahagi tandog dahil alam nating lahat na ito'y obligasyon, ito'y responsibilidad ng mga Kristiyano, amen, na kinakailangan anuman ang kanyang tinatangkilik, anuman ang kanyang natatanggap, hallelujah, na ang sabi ng banal na kasulatan, mayroon palaging ikasampung bahagi tandog na pag-aari ang mahal na Panginoon upang atin pong dalhin dito sa kanyang kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay, amen, amen. Ang sabi po ng banal na kasulatan, sa mga matatapat, hanggang kamatayan. Habang tayo may hininga, ang sabi rito, ay bibigyan kita ng putong ng buhay. Amen. May katiyakan ang kaligtasan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At sinabi ng 1 Corinthians chapter 4, verse 2, moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay masumpungang maging tapat. Amen. Amen. Kaya maminamahal, ito po'y paulit-ulit nating inire-remind sa ating lahat. Sabi nga ng mahal na Panginoon sa Lucas 18:8, pag bumalik ang mahal na Panginoon, mayroon pa kaya siyang masumpungan na may pananampalataya.
May pananampalataya, maminamahal, dahil laging ipinapaliwanag dito na ikaw ay nagbibigay ng ikasampung bahagi tandog dahil mayroon kang pananampalataya na ang Diyos na ibinabalik mo ang kanyang pag-aari, kaya kang pagpalain sa lahat ng bagay. Amen. Kaya kang pasaganain, palusugin ang iyong pisikal na pangatawan, iyong mga pagtatrabaho, pagdinegosyo, paghanap buhay, pasaganain. Dahil sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Amen. Amen. Tayo'y sasagana ng triple blessing. Palusugin, palakasin ating pisikal na pangatawan, laging puno ang bulsa ng masaganang pagpapalang material, pinansyal. Amen. Amen. At ang sabi roon, may katiyakan ang iyong kaligtasan, even as thy soul prospereth. Yung sinabi po ng ating binasang kanina sa Revelation chapter 2 verse 10. Amen. Amen. Kaya nga, natanyag ang Macedonian Church during Paul's time, minamahal. Sa kanyang ministeryo, ang sabi po ni Apostle Paul, nakikita ko ang pagiging tapat ng mga taga-Macedonia. Amen. Amen. Kung tayo ngayon, maminamahal, ay masumpungan ng mahal na Panginoon, hindi na si Paul. Naalala ninyo po yung babaeng balo na tinawag pa ng mahal na Panginoon yung kanyang mga apostol. Ang sabi niya, halika kayo, tingnan ninyo yung babaeng balo. Nagbibigay siya ng 2 mites lang, maminamahal, pero ang sabi niya, yung kanyang ibinibigay sa kanya ng ikinabubuhay. Wala na siyang iniwan para sa kanya. Alam niyo po, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, yung babaeng balo na yan na nagbibigay ng kanyang 2 mites, maaaring $2 yan o maaaring 2 pesos. Ang sabi ng mahal na Panginoon, siya ang nasumpungan kong naging tapat. Maraming mayayaman, maraming sobra-sobra lang ang kanilang binibigay, hindi sila nagtatapat. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, maminamahal, alalahanin natin na itong mga salitang iniwan sa atin, mapa ito. Ito po ay sinusundan natin na daan para masumpungan natin ang tamang landas patungo sa langit para magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Kung hindi po natin ito pahalagahan, lagi lang nating naririnig pero ipinalalagpas lang natin sa kabilang tainga, huwag mong sabihin, maminamahal, na choir member naman ako, ordained preacher naman ako, elder naman ako, instrumentalist naman ako, pero hindi ka naging matapat. Baka sabihin mo, maminamahal, bakit naiwan ako? Wala na dito mga kasama ko, katabi ko, wala na, ni-rapture na. Kasi may pangako sa atin, mayroong rapture of the church. Amen. Amen. Hindi ka nadala nung tumunog ang trumpeta, hindi mo nga narinig. Ang ibig sabihin, maminamahal, hallelujah, sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ikaw ay nakikinig ng kanyang mga salita, ngunit hindi mo ginagawa. Mas mainam ang Kristiyanong nakikinig na pagkatapos mapakinggan ang kanyang mga salita o mga salita ng malapainon, ginagawa natin. Tayo daw, siya daw, kayo daw na gumagawa ng mga bagay na ito ang gawing ganap. Gawing ganap, ibig sabihin, maminamahal, talagang may katiyakan ang iyong buhay espiritual. Magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Pero naririnig mo ito. Mayroon akong napapansin, maminamahal. Tumatanggap siya ng pagpapala. At mayroon siya talagang kabuhayan. Mayroon siya talagang kinikita, maminamahal. Dahil talagang kahit na papaano, kahit sa ating church ay siya'y tumatanggap ng pagpapala. Kahit minsan hindi ko nakikita na naghulog kahit piso. Ito, maminamahal, ipaalala lang. Paano natin masasabi na tayo'y Kristiyano at talagang tiyak tayo na magkaroon ng buhay na walang hanggan? Nakikita tayo. Ang sabi nga, maminamahal, yung ating nakikita, lalo na po mga nangangasiwa, ang ating mahal na pastor. Kami po kasi nung araw, maminamahal, mayroon akong natutunan, mayroon tayong ordained preacher na binibigyan ng mahal na pastor. Araw-araw, hindi lang once, hindi lang twice, hindi lang thrice, minsan 10 beses binibigyan ng pagpapala ng mahal na pastor. Nagtataka na ako dahil parang naiinis ako, bakit bigay ng bigay ang mahal na pastor?
Ngayon pa lang, kabibigay, mamaya-maya, after 2 hours, tawagin na naman ako, bibigyan ko na naman. Nagtaka na ako sa sarili ko, bakit bigay ito ng bigay ang mga pastor? Nung tinanong ko yung ordained preacher, Opi, ano bang sekreto mo? Bakit grabe ang pagpapalang dumadaloy sa'yo? Ang sabi niya, kapag nagbibigay ang mahal na pastor, ibinabalik ko ang 80%, 20% lang kinukuha ko. Yan niyo po, ha? 80% ibinabalik na. Kaya pala, pag inabot ko, maya, Brad, sandali lang. May papabigay ako sa mahal na pastor. Nakasobre naman yon, malay ko. Nakasobre, binibigay. Purya na lang kung halimbawa, cash talagang binibigay, cash din ang binabalik sa akin, ibinabalik ko sa mahal na pastor. Kapag nagbibigay ng 1,000, 200 lang ang kinukuha. Ang 800 ibinabalik. Sabi niya, yan ang sikreto, Brad. Kaya ang mahal na pastor, maya-maya tinatawag ka dahil ikaw ang nauutusan, ikaw ang napagsabihan. Yung pala, aral para sa akin, maminamahal na mula sa araw na yon, matuto akong magbigay. Isang araw, maminamahal. Sabi ng mahal na pastor sa akin, ito, pagpapala mo. Tinanggap ko. Pangalawa, wala pang mga 3 oras, binigyan na naman ako. Di pangalawa na. Hindi pa natapos, 12:00, hindi pa natapos ang puri namin. Binigyan na naman ako. Sabi ko, mahal na pastor, nagbigay na po kayo nung una eh. Ngayon, binigyan mo na naman ako ng pangalawa. Ito, pangatlo na po, mahal na pastor. Ang sabi ng mahal na pastor, ayaw mo ng pagpapala? Sabi ng mahal na pastor, sabi ko, gusto po, mahal na pastor, bakit ayaw mong tanggapin? Mula ngayon, hindi ka makatanggap sa akin 2 taon. Nangyari sa akin. Alam niyo, mami na mahal, tinuturuan tayo. May tinatanggap tayo kahit kapiraso, kapiranggot. Yung ating mga blessing, yung ating pong mga natatanggap na mga pagpapala. Doon tayo nire-rate ng ating mahal na Panginoon, gaano ka katapat sa Kanya. Kaya sabi na maminamahal dito sa 1 Corinthians chapter 4 verse 2, moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Taga-katiwala lamang tayo. Sabi nga ng mga tagapagpaliwanag dito, narinig ninyo, mayroon ba kayong narinig na pinagkatiwalaan na, let us say, magsasaka, na nalaman ng may-ari na hindi siya naging tapat? Abay, kunin po yung ipinagkatiwala sa kanya at ipagkatiwala sa iba. Di po ba? Dahil alam ng may-ari na dinadaya siya. Hindi siya naging tapat. Amen. Amen. Kaya yung ating mga kapatid na mga pinagpapala na, ang dami kong nalalaman nung ako po'y nandan pa sa Metro Manila, nagulat ako ngayon, maminamahal, balik sila sa uno. Dahil ipinagkatiwala lang kung anong mayroon tayo. Kung anong ipinagkatiwala sa atin, maging matapat tayo, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dahil kung hindi po natin gawin ito, maminamahal, tayo din po ang magsasuffer. Kaya nga may paalala ang mahal na Panginoon. Amen. Amen. Pinapalo tayo kapag hindi tayo naging matapat. Kapag hindi ka naging matapat mula nung ikay maging Kristiyano, tapos wala kang palo, tanungin mo na sarili mo, Kristiyano ba talaga ako o hindi? Amen? Dahil ang mga Kristiyanong tunay, pinaalalahanan, pinapalo ng mahal na Panginoon. Kapag hindi ka na maging matapat, sabi nga, maminamahal, hindi tayo anak-anakan, hindi tayo bastardo, tunay tayong anak, bagamat tayo ay inadapt lamang. Amen? Amen. Amen. Kaya upang tayo po ay tawaging tunay na anak ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng ating Diyos na buhay, if you love me, keep my commandments. Kung ako'y iyong iniibig, tuparin mo ang aking pinag-uutos. Anong sabi, maminamahal, ng 2 Corinthians chapter 8 verse 11? Nung ipinangaral ni Apostol Pablo, isinulat niya ang katapatan ng mga taga-Macedonia. Ang sabi niya, maminamahal, doon sa 11 ng 8 ng 2 Corinthians, perform the doing of it, that there was a readiness to wail, so that there may be a performance out of that which ye have. Nakita niya, maminamahal, ang halimbawa na ginawa ng mga taga-Macedonia, na nung ibinigay ng mga taga-Macedonia ang kanilang 10 bahagi tandog, sabi pa nga sa 1 at saka 2 sa 3, maminamahal, inuna muna nilang ibinigay ang kanilang mga sarili. Ibig sabihin, nagiging mga manggagawa sila.
pumasok sila sa pastoral, nagpapagamit sila, maminamahal, sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang sabi doon, maminamahal, hallelujah, sa kanilang karukhaan, sa kanilang kahirapan, nakita ni Apostol Pablo. Kaya ginawa ng mga Macedonian na ito, maminamahal, na kanilang piniperform ang kanila pong pananampalataya, pagbibigay ng kanilang kasapong bahagi, tandog. Ang sabi rito, para daw may performance, ibig sabihin 1 + 1 = 2. Kung hindi ka nagbibigay, tumatanggap ka ng 1,000, paano ka dagdagan kung hindi ka nagbibigay? Amen. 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 Anong narinig natin sa mga tagapagpaliwanag dito? Hindi lang nag-a-add ang mahal na Panginoon, multiplier pa ang mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Ang halimbawa nga, napakasimple lang. Nagbigay ka ng 1,000 sa tinanggap mong 5,000. Isip-isipin mo ang pangako ng mahal na Panginoon kung imumultiply sa iyo 1,000. Halimbawa, maminamahal, 1,000, 1,000 times 1,000. Di ang babalik sa iyo 10,000. Amen? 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 Kung nagbigay ka lang ng 10%, ibinalik mo lang para sa ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Tulad nung kami ay nanggaling doon sa isang sikta, isang religious group, mo minamahal, dahil ako po'y galing sa isang Trinitarian group o believers. Dati-rati, 10% lang po ang aming binibigay. Kaya nagtataka kami, maminamahal. Isang kahig, isang tuka. Nagulat ako, maminamahal, ang papat mama ko, talagang grabing pagsisikap. Ang gabi, gawin ng araw, ang araw, gawin ng gabi, para lamang makalagpas na makakain ng 3 beses isang araw, pero hindi nangyayari. Minsan talaga nalilipasan. Bakit? Dahil ibinalik lang namin yung 10% na pag-aari ng mahal na Panginoon. Wala pa kaming binibigay. Nakapagbibigay ka lamang kapag iyong tumbasan ng 10%, yung hiningi na 10% ng mahal na Panginoon. Kaya kapag nagbibigay ka lang ng 10%, para ka lang nagre-repeat o repeater ka lang, maminamahal doon sa utos ng mahal na Panginoon. Pero kung ikay nagbibigay ng 20%, yun ang sinabi ng propeta ng Diyos, amen, prosperity will follow. Talagang ikaw daw ay talagang pasaganain. Amen. Ito ngayon ang nangyayari sa mga kapatid natin na sumusunod. Amen. Ngayon, ang sabi nila nung araw, kahit bisikleta, hindi kami makabili. Hindi nga kami pautangin ng halo-halo. Pero ngayon, hindi na namin iniisip, bonus na lang dumarating sa amin. Sabi nila, bonus na dahil hindi na nila inaasahan. Ito'y sekreto na ibinubunyag na ng mga tunay na Kristiyano. So wala nang sekreto ang pagbibigay. Sinasabi na sa atin, gusto mong pagpapala, magbigay ka ng may katapatan. Tingnan mo yung mga kapatiran natin, maminamahal. Ngayon, malapit na naman tayo magsaka. Diyan sa dako ng Patling, Tarlac. Mayroon siyang 3 ektarya na sinasaka. Kapag yan, maminamalay, malapit ng mahinog, yung minsan dumating ang pagsasalanta, binaha, yung kanya lang 3 hectares, hindi dinaanan ng baha. Minsan, talagang nagpasabog ang kalaban doon ng yung pong daga, dinadaga. Yung kanyang 3 hektarya lang ang hindi dinadaga. Alam niyo po ang sekreto? Minsan, tatlong saraw na mga palay dinadala doon sa Pampanga. Doon pa kami nakasay noong araw. Purihin ang ating mahal na Panginoon at grabe ang Diyos pag nagpala. Mayroon pa siyang nasumpungang biyaya galing sa mahal na Panginoon. Yung kanyang likuran, mayroong yellow bamboo doon. Sabi ng bata, yung kanyang apo, yung lulo ko nakabungkal doon ng ginto. Nakabungkal, maminamahal ng ginto. Yung kanyang lulo daw nandun sa ilalim ng tawag nito, kawayan. Alam niyo po, hinuli yung kanyang lulo, yung ating kapatiran, dinala sa Camp Crame. Grabe, maminamahal ang pagpapahirap. Sabi nga, nung aking ikinukwento sa ating mahal na pastor, bakit? Hindi natin nalalaman. Pinagpala po yung kapatid natin, mahal na pastor, ang sabi ko, nabubungkal lang niya. Nagulat daw yung kanyang apo dahil ang kanyang lulo, kapag wala ng pera, may kinukuha daw parang puspuro, nilalagari, tapos pupunta daw sa bayan, pagbalik marami na daladalahan, pinagpala na daw. Yung kanyang apo ang nagsasabi,
Nalalaman pala ng ating mga kapulisan. Kaya dinala siya para ibibigay, maminamahal, o kukunin yung kanyang natagpuan. Isipin mo po yan, na masumpungan niya nang dahil sa kanyang pagtatapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nabalitaan po talaga siya ng gusto dahil yung kanyang mga anak, pinatayuan niya ng bahay, pinilhan ng mga lupa. Hindi ko alam na ang kasunod noon, maminamahal, dahil pinakausap yan, nakausap ng ating mahal na pastor, nakausap namin, maminamahal, pero ayaw naman magtapat sa akin. At talagang hindi ko na alam ano po ang kasunod noon. Pero ang aking pinupuntusan dito, kapag matapat ka, kahit sa sikrito mong pagbibigay ng may katapatan, sikrito din na malapay na magpala sa iyo. Palakpakan natin ang ating malapay. Kaya, maminamahal, magbigay tayo na may katapatan, isang tiyak na bagay. Ang Diyos na nangako, siya rin ang tutupad sa kanyang pangako. Narito po ang ating beloved Elder Brother Romy Binitis upang ipagkaloob po natin ang ating kasapong bahagi tandog na yan po basbasan ng ating mahal na Panginoon. Ipag-pray po muna natin. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong ating magkaisang manalangin. Opo, dakilang Diyos, ang maraming banalang mapagpalad, Diyos na magkapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po, O Diyos, sa iyong kabutihan sa aming buhay, Panginoong Hesus. Kami po ay sama-sama nagpapasalamat sa iyo na hanggang sa mga oras na ito, nataglay ang kalakasan, kalusugan na nanggagaling sa iyo, Panginoong Hesus. Salamat po, Panginoong Hesus, sa pagtanggap mo sa aming mga papuring awit, pagtanggap sa aming mga panalangin at nakarating dyan sa kalangitan aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. At narito, O Diyos, ang iyong mga anak na tinugon mo ang mga panalangin na iyong lubos na pinagpala, Panginoong Hesus, na ipagkaloob ang ikaputhandog, Panginoong Hesus, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang mga ipagkakaloob na ito, lalo na iyong mga anak na matatapat, magbigay ng ikaputhandog, pagpalain mo sila, O Diyos, palaguin ang kanilang mga negosyo, mga pinagkakakitaan, O Diyos, ibalik mo sa kanila ito ng siksik, diklig na umaapaw, Panginoong Hesus, at sa mga hindi pa nakaunawa, Panginoon, patuloy na ipaunawa ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikaputhandog, na ang pagbibigay ito ay banal sa iyong harapan, at higit sa lahat ito ay susi ng masaganang pagpapala at sa mga nais magkaloob, ngunit ulang maibigay, O Diyos, patuloy na sila ay pagpalain mo, O Diyos, na ayon sa iyong kagandahang loob at mapagpalang kamay, pagpalain mo sila upang sa mga susunod na pagbibigay, Panginoong Hesus, sila din po ay magkapagkaloob at upang masunod, matupad ang iyong mga ipinangako, Panginoong Hesus. Maraming salamat po, Panginoong Hesus. Ito pong aming samsamang panalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise